nagbabalik po ang tambalang Leng and Lin! sa RTV Tarlac Channel 26, FB, FB YouTube. Live. Opo, YouTube. Mm. Meron tayong YouTube. Ayan. So, good morning po. Welcome. Ayan. So, ano na pong balita? Yung mga estudyante natin, Ate Leng, nag-start na ulit sila ng kanilang mga module. Nag-distribute na po ulit kahapon, yung mga teachers, kinuha na ulit ng kanilang mga parents, yung kanilang mga modules, kaya busy na naman yung ating mga estudyante. Good morning sa mga learners natin na nakamonitor na ngayon, Ate Leng. Ang dami na naman nila. Yes, sa ating kumusta na FB kayo? Live. Miss na natin. Nakakamiss din tong mga estudyante na to, Ate Leng, kapag Pati na yung mga teacher broadcasters natin. Tama. At syempre po yung mga heads natin, headed by our province division superintendent, Dr. Ronaldo Poson. Yes. Ma'am Celine, Sir Arman, Sir Albert, Sir Depano, and everyone. Yes. Thank you po pala kay Ma'am Celine, Ate, Oo, di ba? salamat ha. Salamat po. Alam niyo Opo. na yung dapat naming pagpasalamat sa inyo. Thank you so much po. Opo. So caring, so loving yung mga DepEd family province natin. Yes. Yung mga learners natin, standby lang kayo. Meron pong klase. Meron tayong Aral TarlakHenyo mamaya. May mga teacher broadcasters tayo na ituturo pa rin sa inyo yung mga lessons ninyo. Malay nyo, makatulong sila dun sa pagsagot po ninyo ngayon ng inyong mga learning materials or yung mga modules ninyo na alam namin medyo nahihirapan kayo, pero sasagutin yan o tutulungan kayo ng ating mga teacher broadcasters. Kaya stick around, from 8:30 hanggang 12:30 para po sa mga grades 4 and 5 natin, ng mga pupils. And then, 12:30, babalik kami ni Ate Leng, 12:30 to 1 o'clock. Para naman po sa break natin ulit later, mamaya, Leng and Lin ulit. Yes. And then, from 1 o'clock till 5:30, para naman po sa ating mga junior students, junior high school students, yung grade 8 and 9 natin, Ate Leng. Yes, oo. At syempre sa ilang saglit makakasama na po natin si Angel Symbol. Staff po siya from the Provincial Disaster and Rescue Management Center. So, dyan lang po kayo. Kami magbabalik makalipas po ang ilang paalala. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Hi! Nagbabalik po ang Leng and Lin sa RTV Tarlac Channel 26. And syempre, Lin, Yes! Hello, hello! Welcome back po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Ito pa rin po ang Aral TarlakHenyo. Ayan, pero meron po tayong importanteng bisita, Ate Leng. Magkibalita tayo sa kanya, no? si-share niya kung ano yung Mm-mm. feeling ng naka-receive na siya ng first dose ng kanyang AstraZeneca vaccine. Ayan, marami siguro sa atin talaga, Ate Leng, ang curious, ano? Kanina nga po, Oo. pinag-uusapan naman ni Ate Leng, ano kaya yung pakiramdam, ano, kapag ikaw ay na-injection or na-inoculate na. At nito yan pong ang ibabahagi sa atin. anti-COVID. Oo Ni nga. Angel Symbol from the PDRRMC. Hello, Angel! Happy morning! On air na tayo Hello po, sa... happy morning po. Nasa RTV Tarlac Channel 26 na tayo sa YouTube and FB ng RTV Tarlac Channel 26. Bumati ka muna sa ating mga tagapakinig at saka tagapanood, Angel. Maraming salamat po at good morning sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa RTV Channel 26. Salamat po sa pag-invite nyo sa akin. Yes. Good morning. Meron ako naririnig ng mga staff dyan. Happy morning sa inyo. Sila din Happy siguro. morning. Yes. Nandito ako sa ngayon, Tileng, nandito ako sa Museo ng Tarlac. Kasama ko yung mga Wow! personnel ng tourism office ng province. Ay, sige, regards sa kanila. Ang galing naman, ang lakas ng signal natin dyan. Buti na lang, ano? Yes po. Oo. Thank you po kay Sir Baby Lugay at hinayaan niya akong mag-ano dito. Yes. Mag-conduct ng interview dito. Sir Babes, salamat. Angel, with me is Lina. At syempre, aalamin namin sa'yo kung kumusta yung first dose ng iyong AstraZeneca vaccine? Okay, siyempre hindi naman kailangan may mga doubts about being vaccinated kasi 'di ba nagkaroon ng mga circulation ng mga iba-ibang klase ng information, some of them true, some of them are false. And there was the Chinese vaccine, yung Sinovac, and also AstraZeneca from Europe na dumating for our frontline workers dito sa province. So nauna na po yung mga ibang hospital workers, including also our Tarlac Provincial Hospital high-ranking doctors. Kasama na po yung incident commander ng IATF ng province, si Dr. Lasatin, nagpa-vaccinate po sila ng Sinovac. And now for the DRRMO personnel at saka sa yung mga nagsaswab po natin from the Tarlac Police Provincial Office, AstraZeneca naman po yung yung nabigay sa amin na vaccine. Ira-run through ko lang po kayo dun sa nangyaring pag-vaccine sa amin kahapon. Yes, go ahead. So, ang ganda po ng system dun sa Tarlac Provincial Hospital Microbiology Lab, yung bagong building po natin sa likuran ng eye center. Na pull off naman po nila na maayos yung sistema because meron kang i-fill up muna na form. So, mga 3 form po ata yun o 4. Okay. Tapos, meron pong mga kwarto kung saan bago ka ma-iniksyon, ka muna, i-assess ka muna, titignan kung mataas yung BP mo, titignan yung oxygen ng katawan mo, titignan yung heart rate mo, check po lahat. Kapag mataas, pagpapahingahin ka muna, tapos uulitin na lang ulit yung pag-BP. And then kapag na-clear na po kayo doon, i-assess naman kayo ng doktor mismo ng TPH, i-interviewin nila kayo kung naging in contact ba kayo with a COVID positive patient, kung nagkaroon ba kayo ng sipon, ubo, lagnat during the previous 2 weeks or 14 days. So after po nun, pag na-clear na po kayo doon, may injectionan na kayo. And yung mismong pag-injection,
hindi naman siya gano'n ka ano eh, katagal. Mm. Parang tinusok lang, parang kasi ang feeling natin 'di ba uubusin niya na sa syringe. Oo. Pagtusok sa akin, hinugot na agad eh, parang gano'n kabilis. Oh, Parang oo. 1 second lang, parang gano'n, Okey. hanggang 2 seconds. And nagva-vary yung ano, yung mga naramdaman ng mga kasama ko. Oo. Personally, wala po akong naramdaman na side effects. Sabi nila marami daw side effects yung AstraZeneca, pero ako wala Mm. naman. Mm. Mabigat lang talaga, parang nagpabakuna ng para sa flu. Yes. Mabigat Mm. yung sa Mm. arm. Mm. Mm. Hanggang ngayon ramdam ko na parang yung natusok pa rin ako. Pero hindi ako nagkaroon ng fever, hindi ako nagkaroon ng flu-like symptoms. Mm. Mm. Um, ano pa ba? Wala eh. Nakatulog ako na maayos. Mm. Considering puyat po ako nung nabakunahan kami, kasi dapat hindi ka puyat, Mm. dapat hindi ka nakainom, hindi ka muna kakain ng marami kasi baka mag-shoot up yung blood pressure. So yun Oh. yung mga in-advise nila, pero yung day mismo nung vaccination namin kahapon, nakatulog yata ako mga 2 AM na. So nag-aalala ako na baka pero normal naman po yung BP ko nung time na yun. Mm. At least 'di ba, hindi ka nagdalawang isip na I mean na hindi ka magpapabakuna? Hindi pumasok sa Ah, isipan mo 'yan, Angel? Hindi po, kasi siyempre bilang emergency response worker for the PDRMO, siyempre may responsibility din kami to the public na mag-instill din ng confidence. Not only our leaders Mm. to instill confidence, but also the employees of the provincial government, kasi malaking challenge po ito for the vaccination team ng province. Mm. Malaking challenge na nga yung magbabakuna sila, tapos malaking challenge pa yung magko-convince na Mm. Tama ka. magpa-vaccinate lahat Mm. ng tao. Mm. Kasi wala din pong ganong silbi kung kami lang yung mabavaccinate tapos takot naman yung buong public. So mag-spread pa rin yung virus. So Mm. mas maganda kung lahat po tayo vaccinated. Tama. Lynn, may question ka kay Angel. Nanonood sila eh. Maririnig nila yung question mo. Opo. Hello, Sir Sige po. Angel. Hello po. Yes, sir. Tanong ko lang, kasi 'di ba first dose pa lang po 'yon, yung in-inject sa inyo kahapon? Yes, ma'am. Opo. Opo. First dose pa. Kailan po yung second dose ng inyong The second dose is scheduled for us May 17. Mhm. Okay. I see. So, May 17. So, ilang araw ba yun? Hindi ko na-compute eh. May Hindi ko nabilang. Mhm. Pero, May 17, opo. parang 26 Almost, days. oo. 28 days ba? I Parang, see. Less than 1 month, ano? Mm. Mhm. yes po. Ayun. So far naman, sir, sabi mo nga wala ka namang nararamdamang Mm. mga side effects or anything, ano. So at least wala kayong ganong mga experiences. And I think it's a good thing po na 'di ba? Kasi kasama sila sa mga priority, 'di ba, Ate Len? Yes, oo. Opo, yung mga healthcare From the workers provincial natin, opo, disaster, yung mga emergency PDRRMC. responders, yes. Mm. So, kasama sila dun sa mga dapat talaga mabakunahan na po. So, ano naman po yung masasabi ninyo para ma-encourage po natin yung mga kababayan natin who are mostly talagang nagkakaroon po sila ng Doubts. agam-agam or ng doubt, Oo. 'di ba? Parang natatakot sila yung ibang mga kababayan natin, parang bakit ako magpapa-inject? Wala naman akong sakit. So, how can you convince them? Yes. How can you try to convince dito pong mga kababayan natin na medyo may Opo. takot? Yes, ma'am. Una po, the internet is open. It's readily available. Wi-Fi signals open naman kahit saan, sa office natin, sa bahay natin, sa mga coffee shop, kung saan man nagtatambay or nagwo-work from home yung mga tao. I-research lang nila yung type of vaccine na gusto nila. Of course, most of us, we also want with the Western made vaccines, no, like Pfizer and Moderna. Pero
may challenges po kasi na para maidala yon dito kagaya sa bansa natin na tropical country. So what is readily available, kung ano po yung may o-offer ng local government natin, lalo na if it's going to be free, i-research po nila ng mabuti. Ako nagbasa rin ako and nanood din ako ng mga videos, syempre from reputable sources tungkol dun sa AstraZeneca. And I found na hindi naman siya ganun kasama kasi sabi nila may mga blood clotting incidents daw sa Europe kaya pinull out daw nila. Pero the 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 rewards far outweigh the risk, sabi nga nung isang official from the WHO. And maybe I'm not officially speaking for the for the provincial government because we have our leaders to do that. Pero personally sinasabihan ko po yung mga nagdududa dun sa na magpabakuna na gawin po ninyo hindi lang para sa inyo. Gawin po ninyo para dun sa mga nakakasama nyo sa bahay, mga asawa ninyo, mga anak nyo, mga grandparents, mga parents ninyo. Kung gusto ninyong mabalik yung dating paglalambingan natin sa family, 'di ba? Kasi lalo na ngayon, fist bump na lang. Mano minsan hindi pa magawa. Tapos minsan hindi natin mapanggigilan yung mga pamangkin natin, yung mga anak natin, yung mga baby natin. And also to our friends, tsaka yung mga nakakasalamuhan natin sa public pag nag-grocery kayo, pag pumunta kayo sa bangko, pag bumili kayo sa tindahan, syempre meron pa rin agam-agam kasi maaaring na-vaccinate yung nakasalamuhan nyo, pero pwede pa rin silang maging carrier, pwede pa rin kayong mahawa ng COVID. So sana po wag na kayong magduda. What is available, lahat naman po yan efficacy. 58%, 79%, 80%, 90%. Yung efficacy rate is that is better than not having or not taking any or not having any vaccination at all. Angel, tanong ko lang, ilang weeks ang monitoring ng mga doctor sa inyo once na kayo ay nabigyan ng first dose? Nung first dose po namin, meron kaming isang parang ang tawag dun sa kwarto na yon, pinagstay po kami mga 15 to 30 minutes. Okay, recovery room. Tinignan ko merong adverse effect. Most of us, parang kung hindi ako nagkakamali, wala naman pong nagkaroon ng adverse effect. So tatawagin naman kayo, sabihin sa inyo, let's say, kunwari, Symbol, Mr. Symbol, graduate na po kayo. So, yung ganda ng sarap ng feeling marinig yun. Na wala ka naramdaman. Yes. Yung holding area, meron namang parang may television. Tapos habang naghihintay kayo, manonood lang kayo dun. Papalipas lang ng ilang minuto. Tapos, syempre, meron pong mga bawal mo ng intake. Gaya ng After. So ang in-advise po sa amin nung vaccination staff is walang munang kakain ng malalansang pagkain for 2 weeks. Okay. No alcohol intake for at least 2 days. Yun lang naman po so far. Okay. So meron ka kasing binanggit doon sa post mo medyo napakaganda nun. Sabi mo nga if we have the means to purchase, procure the more potent ones. So ituloy mo nga. Good for you. Okay. Kung meron kayong means, let's say meron kayong panggastos. Pero right now kasi it's hard for the public and also for private companies to procure for their employees. So, kung meron kayong means, like sa family niyo, meron kayong kakilala, good for you. Kunin na po ninyo, i-take na ninyo yung opportunity. But also, if like us, government employees, meron kayong opportunity din na i-provide kayo ng local government niyo with free vaccines. I-take pa rin ninyo, good for you pa rin. So what the government needs now is for more people to be vaccinated, lalo na dumadami po yung cases natin ngayon, lalo na magsa-summer pa.
Okay, may konting oras pa tayo. Angel, travel pass, tuloy-tuloy pa rin sa pag-i-issue dyan sa province o more on sa iba't ibang mga towns na? Dito po sa Tarlac Province, meron po tayong website para sa ating travel pass. Yung pong pgtravelpass.com. That's pgtravelpass.com. So kung kailangan po nila ng travel pass, palabas tsaka papasok ng Tarlac Province, punta lang po sila dun sa website na yon para may provide sila ng travel pass. Mag-attach lang po sila ng mga required na mga documents doon. Pipicturean lang naman po nila and then i-attach lang nila doon, ma'am. So ano pa yung mga i-attach na mga documents for travel Usually pass? ang hinihingi po is medical certificate, your identification, barangay clearance, sometimes travel authority from the PNP, but right now I need to confirm first kung makaka-issue pa ng travel authority from the PNP. And aside from the pgtravelpass.com, we also have the wireless access for health's Mata ng Tarlac. Pumunta rin po sila dun sa website ng Mata para ma-generate po nila yung QR code nila. That is also being required when you enter government premises like the provincial capital. Kapag pumasok po sila doon, imbis na nag-fill up pa po sila ng forms for contact tracing, i-scan lang po yung QR code na yun from your phone or you can have it printed. Mas mabilis po siya. Ma-detect po na ikaw po mismo yung nandun sa system. Okay. Congratulations sa inyo sa lahat ng mga nakapagpabakuna na, ano? At Lynn, baka may gusto siyang pasalamatan, ano? Go ahead, Angel. Of course, thank you po sa Provincial Government of Tarlac through the leadership of our Governor Susan A. Yap, our IATF Provincial Commander, Dr. Jeanette Lasatin, and the leadership of the Tarlac Provincial Hospital, and also to our boss, Sir Marvin Giang. Yes, regards sa kanya, ha? Opo. Si Sir Marvin, he is due to be vaccinated today along with other of our colleagues in the PDRRMO. And mas maganda po yun kasi po yung boss na po namin yun. Hopefully baka may chance din na ma-interview ninyo siya. Okay, so sige. Also, sa susunod, ha? Angel, thank you so much. Maraming salamat. Thank you po. Sa Thank you oras so mo. much po. Okay. Sa mga nakikinig po at nanonood, maraming salamat po. Huwag po kayong matakot na magpa-vaccinate kasi ito na yung hinihintay natin mula last year pa. Yes. Pinapangarap natin, pinapanaginipan natin, and now it's here, it's within our reach. So wala na pong dahilan para magduda. Okay, stay safe pa rin. Angel, maraming salamat. Opo. Ganun pa rin po, mag-observe pa rin po ng minimum health protocols. Hand washing, wear face masks, bring alcohol with you, and social distancing pa rin po. Okay, mabuhay kayo dyan. Opo, salamat po. Thank you. Ayan, true lahat yung mga binanggit ni kasamang Angel, ano? So, ayan, yan yung mga frontliners kasi natin kasamang Lynn. So, again, Yes. pamaya-maya, Aral TarlakHenyo na po tayo dito sa ating Yes, po. opo. Thank you, Sir Angel. Alam nyo, napakaganda rin nung sinabi po niya. Kasi most of our kababayans talaga are scared na magpabakuna. Hindi lang dahil malaki yung hiringgilya na itutusok. Sabi nga niya, napakadali lang, ano? Wala man madali siya lang pala. naramdaman Wala. eh. Parang 1 second lang. So sige, pag merong available para sa media, tayo, ate lang, pipila tayo. Well, anyway, Yes, opo, oo. sa mga learners natin na nakamonitor pa rin sa ating FB page at sa ating YouTube, of course, thank you, sa pagsuporta ninyo. Diyan lang kayo. Susunod na po yung ating Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Stay tuned. Babalik kami mamaya ni Ate Leng ng 12:30. Maraming salamat po. Stay safe. God bless everyone. This has been Lynn Gabilan. Leng Lopez Chamson po. Stay safe. Stay tuned pa rin.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26. Simulcast over DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Today is Tuesday, March 2, 2021 at exactly 8:30 in the morning. It's a wonderful morning and a perfect time to learn new things. Are you ready for another day filled with fun and learning?
This is Teacher Judith Grace Meneses, broadcasting live from DZTZ RTV Tarlac, bringing you this lesson on air. Join me today and let us explore and learn new things. If you are ready, grab your learning activity sheets and listen carefully because we are about to begin. Make sure you are in your most comfortable place while listening attentively. Now, grab your pen and notebook. Take down the important details in our lesson. Today, we will learn about adverbs. Specifically, we will focus on adverb of manner used in poems, sentences. Are you ready? For you to understand an adverb, listen to this short selection about me and rainy days. Take note of the words that tell how, where, when, and how often. Me and rainy days. It is quite a gloomy day when I don't see the bright sun. Clouds stretch lazily across the sky. From here, I see white billowing clouds, gray ones and dark clouds that holds the rain up there. Today, the rain falls slowly. Sometimes, it falls in sheets, splashing the whole town and turning dirt roads into mud. And tonight, there will be a heavy rain again. It will last the whole night. It will soak into the ground and quickly fill the streams and creeks. I always wish the rain stops. Every day, I pray for the sun to come out and end this gloomy day. Based on the selection you've heard, let us answer the questions. What words tell how the clouds move? Lazily and quickly. What word tells where do the clouds hold the rain? There. What word tells where the speaker is? Here. What word tell when it rains? Tonight and today. What word tells how often the speaker prays and wishes for the rain to stop? Always and every day. The words lazily, quickly, there, here, tonight, today, always and every day are examples of adverbs. Adverb is a word that describes a verb, an adjective, or another adverb. There are different kinds of adverbs. We have adverb of manner, adverb of time, adverb of place, and adverb of frequency. It answers the question how, where, when, and how often an action is done. We will learn more about adverbs of manner. Let us look at this sentence. The mouse walks quietly towards the piece of cheese. What does the mouse do? It walks quietly towards the piece of cheese. The word walks is our verb or action word. How does the mouse walk? What word tells how does the mouse walk in the sentence?
quietly. Therefore, quietly is an adverb because it answers the questions how the action is done. This word is an adverb of manner. Adverb of manner tells how an action is done. Again, children, what is an adverb of manner? An adverb of manner tells how an action is done. Here's another example. The sales clerk carefully lifted the delicate vase. What word in the sentence tells an action? Lifted. So the word lifted is a verb. What word in the sentence tell how did the sales clerk lifted the vase? The word is carefully. Carefully describes how the action is done in the sentence. What do we call this word? We call it adverb of manner. For you to understand our lesson better, let us try these activities. Let us identify the verb and the adverb of manner in each sentence. We will box the verb and underline the word that tells how the action is done. Ready? Number 1. The turtle walks slowly towards the finish line. What is the verb in the sentence? Walks is the verb in the sentence. How does the turtle walk? Slowly. The turtle walks slowly. Therefore, the word slowly is an adverb of manner. The mother is gently holding her baby. What is the verb in the sentence? Hold or holding is our verb. What is the adverb of manner in the sentence? Gently. The word gently is the adverb of manner. Why is the word gently our adverb of manner? Because it tells how the mother holds her baby. Very good. Here's another sentence. Pedro slammed the door angrily last night. What is our verb in the sentence? The word slammed is our verb. What is our adverb in the sentence? Angrily is our adverb of manner in the sentence because it tells how Pedro slammed the door. John and Anna are excitedly walking to school. Box the verb and underline the adverb of manner. And let's see if you will get it right. So, our verb is walking. And our adverb of manner is excitedly. Did you get it right? Wonderful. Lito is happily celebrating his birthday today. Again, box the verb and underline our adverb of manner. Done? Now let's see your answer. Our verb is celebrating. Our adverb of manner is happily. Way to go, children. That's awesome. Most one-word adverbs of manner that ends in ly are derived from adjectives. We can change an adjective by adding ly to the end form to form an adverb of manner with the sound ly. But remember,
that we still have to follow the spelling rules since it is very important. Now here is an example. The adjective happy becomes happily. Y is changed into I and we add ly. Now let us use it in a sentence. The children are happily playing in the park. Another example is for this is the word angry. It becomes angrily. Now let's make a sentence using this adverb of manner, angrily. The dog is angrily barking at the thief. Alright, now think of another word and change it into adverb of manner. Very good. Clear? Clearly. Now use the word clearly in a sentence. The mountain was clearly visible in the distance. Awesome! Now here are some more examples. We have simple, simply, magical, magically, careful, carefully. And this time, let us use each adverb in a sentence. So you may type your sentences in our chat box if you are ready. Now let's use the adverb simply. Alright, now Laura wrote, she simply smiled when I greeted her. Very good, Laura. How about magically? Let's see. Will you make a sentence using the adverb magically? A flower magically appeared as I opened my bag. Very nice sentence you've got there, Erica. And the adverb carefully. Let's check again our chat box. So Carlot wrote, Jay chooses his friends carefully. That's a nice sentence you've got there, Carlo. Alright, now let's do some practice. Write the adverb form of the following adjectives. Remember to follow the rules you've learned. Okay, so let's check your answers. Quiet becomes quietly. Gentle becomes gently. Loud, loudly. Noise, noisily. Slow, slowly. Did you get a perfect score? Great! You are doing a good job, kids. Now use them in sentences. You may type your sentences in our chat box and I will read them for you. First word, quietly. We can say, the children are listening quietly to their teacher. So our adverb there is, again, quietly. Second word, we have the word gently. My mom gently touched my cheeks. Number 3, loudly. The crowd cheered loudly as the singer appeared. Now, adverb number 4, we have noisily. Ducks quacked noisily as they waddled around. And lastly, we have slowly. Slowly, the door opened and Anton came out from the door. Very good. Remember, an adverb of manner answers the questions how or tells how an action is done. Now that you know what an adverb of manner is, let us try this activity. Look for the adverbs of manner in the following sentences. Using your activity sheets,
You may box them or write your answers in your notebook. So let's check your answers. First, we will read each sentence. Then we say the correct answer, okay? Number 1. John won the race honestly. What is the adverb of manner in number 1? Honestly. Number 2. I opened the door hurriedly. How did I open the door? Hurriedly. Number 3. He plays the piano smoothly. How did he play the piano? Smoothly. Next sentence. Glenda danced gracefully on the stage. How did Glenda dance on the stage? Glenda danced gracefully. Number 5. Pam passed the English test easily. How did Pam pass the test? Easily. Next sentence. They are laughing loudly at a joke. How are they laughing at a joke? They are laughing loudly. I miss my mother terribly. How do I miss my mother? I miss my mother terribly. Generously, the lady gave the poor man some money. How did the lady give the man money? She generously gave him money. Father looked at me angrily. How did father look at me? Father looked at me angrily. Slowly, the group members left the room. How did the group members leave the room? They left the room slowly. So, how was your score? Did you get a perfect score? I hope you did. If you have wrong answers, don't worry. There is always room for improvement. All right. Now, we have here a short poem for you. So, I am going to read it, and then you are going to underline or you are going to pick up all the adverbs of manner you can find in this short poem. Are you ready? How do we do it? Ben gazed lazily. Lola giggled shyly. Louise fidgeted tiresomely. Jack sang beautifully. Fred groaned sleepily. Kieran scored skillfully. Mr. William shouted angrily. Now, let's see what are the adverbs of manner in the poem. On the first line, how did Ben gaze? He gazed lazily. How did Lola giggle? She giggled shyly. How did Louise fidget? Tiresomely. How did Jack sing? He sang beautifully. Fred groaned sleepily. Kieran scored skillfully. And how did Mr. William shout? Angrily. Wonderful kids, you rock! All right. Now this time we are going to arrange the jumbled letters to form the adverb of manner to complete the sentences. You may write your answers in your notebook, or if you want, you may join our live streaming through our chat
box. Ready? Anita prays blank before sleeping. What do you think is our adverb? Silently. Very good. Anita prays silently before sleeping. Number 2. June rides his bicycle to chase after the ball. June rides his bicycle carefully to chase after the ball. Number 3. The dog barked at the robber. So, what is our adverb in number 3? The dog barked angrily at the robber. And it is a sunny day. The sun is shining brightly. Very good. Last sentence. Joel plays the drum blank. Joel plays the drum noisily. Wow! Very good, children. All right, kids. Congratulations. I think you are now ready to unlock your new chapter. So don't forget to finish the other activities in your activity notebook. Once again, kids, congratulations. And this is Teacher Judith Grace D. Meneses, your teacher broadcaster for the day. So saying goodbye and thank you very much. So watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. So again, children, before we finally end our broadcast today, what is an adverb of manner? An adverb of manner is a word that tells how an action is done. Again, children, watch us live on our Facebook page. Like and share RTV Tarlac Channel 26. So, simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. Again, adverb of manner. Don't forget are words that answers the questions how or tell how an action is done. So get ready for the next adverb that you are going to learn on your next lesson. Thank you again. This is Teacher Judith Grace D. Meneses saying goodbye until our next lesson.
Muling sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan, ika-4 na baitang, binibining kay si May T. Basilio upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na ang kahulugan at kahalagahan ng pamahalaan. Bago natin simulan ang ating talakayan,
Siguraduhin ninyo na kayo ay komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learning activity sheet at learning material at buksan sa pahina 228 hanggang 236. Ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ninyo ang mga mahahalagang impormasyon na aking mababanggit. Tayo ay magsisimula na! Nakikilala niyo ba ang gusaling nasa larawan? Magaling! Ang gusali sa larawan ay ang Palasyo ng Malacanang. Ito ang opisyal na tirahan ng Pangulo ng Pilipinas. Dito nagaganap ang pagdedesisyon tungkol sa pamamahala ng ating bansa. Malaki ang ginagampanan ng papel ng pamahalaan sa buhay ng tao. Ano nga ba ang kahulugan ng pamahalaan? Alamin natin. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Inuulit ko, ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Ang pamahalaan ng Pilipinas na siya ring pambansang pamahalaan ay isang uri o sistemang presidensyal at demokratiko. Pinamumunuan at pinamamahalaan ito ng isang pangulo na siyang puno ng bansa, katuwang ang pangalawang pangulo. Matanong ko lang, kilala niyo ba kung sino ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas? Mahusay! Siya ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang pamahalaan ay may tatlong magkakaugnay na mga sangay. Ang sangay ng tagapagbatas, tagapagpaganap, at sangay ng tagapaghukom. Ulitin natin. Ang tatlong sangay ng pamahalaan ay ang sangay, tagapagbatas, tagapagpaganap, at tagapaghukom. Tinatawag din ang mga sangay na ito na lehislatibo, ehekutibo, at hudikatura. O tinatawag din sa Ingles na legislative, executive, at judiciary. Nakuha niyo ba? Magaling! Dumako naman tayo sa kahalagahan ng pamahalaan. Ano nga ba ang kahalagahan ng pamahalaan? Alamin natin. Mahalaga ang pambansang pamahalaan sa isang bansa sapagkat ito ang una, nangunguna sa pagbabalangkas ng pamamaraan, ng pamamalakad at pamamahala sa bansa. Ikalawa, ito ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto para sa mga nasasakupan nito. Ikatlo, bumubuo ang pamahalaan ng mga programa sa iba't ibang larangan na karaniwang nababatay sa mga pangunahing pangangailangan
ng mga mamamayan. Ika-4, ang pambansang pamahalaan ang tumitiyak na maunlad ang ekonomiya ng bansa, kung kaya ang pamahalaan din ang nangangasiwa sa bansang budget. Ika-5, tinitiyak ng pambansang pamahalaan na ang karapatan ng mga mamamayan ay napangangalagaan sa pamamagitan ng pagkakaloob ng mga serbisyong pangkabuhayan, pangkalusugan, pangkultura, pansibil, at pampolitika. Ika-6, kahit nasa labas ng bansa ang isang mamamayan Pilipino, may mga kaparaanan ang pamahalaan upang tiyakin ang kanilang kaligtasan laban sa pananamantala. Tandaan natin na ang Pilipinas ay may pambansang pamahalaan na pinamumunuan ng isang pangulo ng bansa. Ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Mahalaga ang pamahalaan dahil ito ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa para sa mga nasasakupan nito. Naunawaan niyo ba? Mahusay! Para sa ating unang gawain sa inyong learning activity sheet, buuin ang kahulugan ng pamahalaan gamit ang mga salitang nasa kahon. Ang mga salitang nasa kahon ay sibilisadong, tao, organisasyong politikal, pamahalaan, kaayusan. Ito ang inyong gawain. Ang patlang ay isang samahan o patlang na itinataguyod ng mga grupo ng patlang na naglalayong magtatag ng patlang at magpanatili ng isang patlang lipunan. Ulitin natin. Ang patlang ay isang samahan o patlang na itinataguyod ng mga grupo ng patlang na naglalayong magtatag ng patlang at magpanatili ng isang patlang lipunan. Tapos na ba kayo? Magaling! Ating sagutin ang inyong unang gawain. Para sa unang patlang, ang tamang sagot ay pamahalaan. Ang tamang sagot sa ikalawang patlang ay organisasyong politikal. Para sa ikatlong patlang, ang tamang sagot ay tao. Ang tamang sagot
sa ika-4 na patlang ay kaayusan. At sa ika-5 patlang, ang tamang sagot ay sibilisadong. Para sa ating ikalawang gawain, sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod na pangungusap. Unang pangungusap. Nasasakupan ng pambansang pamahalaan ang buong bansa. Tama o mali? Uulitin ko. Nasasakupan ng pambansang pamahalaan ang buong bansa. Tama o mali? Ikalawang pangungusap. May 2 sangay ang pambansang pamahalaan ng Pilipinas. Tama o mali? May 2 sangay ang pambansang pamahalaan ng Pilipinas. Tama o mali? Ikatlong pangungusap. Magkakaugnay ang lahat ng mga sangay ng pambansang pamahalaan. Tama o mali? Magkakaugnay ang lahat ng mga sangay ng pambansang pamahalaan. Tama o mali? Ika-4 na pangungusap. Ang pambansang pamahalaan ay nangunguna sa pagbabalangkas at pagpapatupad ng mga programa para sa mga mamamayan. Tama o mali? Ang pambansang pamahalaan ay nangunguna sa pagbabalangkas at pagpapatupad ng mga programa para sa mga mamamayan. Tama o mali? Ika-5 pangungusap. Tinitiyak ng pambansang pamahalaan ang kapakanan ng mga mamamayan nito maging yaong mga nasa ibang bansa man. Tama o mali? Tinitiyak ng pambansang pamahalaan ang kapakanan ng mga mamamayan nito maging yaong mga nasa ibang bansa man. Tama o mali? Tapos na ba mga bata? Naririto ang mga tamang kasagutan. Unang pangungusap. Ang sagot ay tama. Para sa ikalawang pangungusap, ang tamang sagot ay mali. At para sa ikatlong pangungusap, ang tamang sagot ay tama. Para sa ika-4 na pangungusap, ang tamang sagot ay tama. At para sa ika-5 pangungusap, ang tamang sagot ay tama. Para sa huling gawain, babasahin ko ng 2 ulit ang tanong, saka ninyo bibilugan ang titik ng tamang sagot sa inyong learning activity sheet. Unang tanong. Ano ang isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan? Ano ang isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao
na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. A. Tao. B. Teritoryo. C. Pamahalaan. D. Soberanya. Para sa ikalawang tanong, sa sistemang presidensyal, ano ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaan? Sa sistemang presidensyal, ano ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaan? A. Diktador. B. Hari. C. Punong ministro. D. Pangulo. Para sa ikatlong tanong, alin ang hindi layunin ng pamahalaan? Alin ang hindi layunin ng pamahalaan? A. Pagpapasakop sa ibang bansa. B. Kasaganaan sa ekonomiya para sa bansa. C. Pagbibigay ng mga benepisyo para sa mamamayan. D. Pangangalaga sa mga karapatan ng mga mamamayan. Para sa ikaapat na tanong, alin ang serbisyong ibinibigay ng pamahalaan? Alin ang serbisyong ibinibigay ng pamahalaan? A. Pangkabuhayan. B. Pangangalaga sa kalusugan. C. Pangkultura at edukasyon. D. Lahat ng nabanggit. Ikalimang tanong, sino ang kasalukuyang Pangulo ng bansang Pilipinas? Sino ang kasalukuyang Pangulo ng bansang Pilipinas? A. Ramon Magsaysay. B. Corazon Aquino. C. Ferdinand Marcos. D. Rodrigo Roa Duterte. Tapos na ba kayo? Ito ang mga tamang sagot. Para sa unang tanong, ang tamang sagot ay letrang C. Para sa ikalawang tanong, ang sagot ay letrang D. Para sa ikatlong tanong, ang sagot ay letrang D. Para sa ikaapat na tanong, ang sagot ay letrang A. At para sa ikalimang tanong, ang tamang sagot ay letrang D. Tama! Basta, lagi ninyong tatandaan na ang pamahalaan ay isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan o magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. At napag-aralan din natin na mahalaga ang pamahalaan dahil ang pamahalaan ang nangunguna sa pagbabalangkas at pamamaraan ng pamamalakad at pamamahala sa bansa. Ikalawa, mahalaga ang pamahalaan dahil ang pamahalaan rin ang namumuno sa pagpapatupad ng mga programa at proyekto para sa mga nasasakupan nito. Ikatlo, ang pamahalaan ang bumubuo ng iba't ibang programa na nababatay sa pangangailangan ng mga mamamayan. Ikaapat, ang pamahalaan rin ang tumitiyak
na maunlad ang ekonomiya ng bansa. Ikalima, tinitiyak rin ng pamahalaan na napangangalagaan ang karapatan ng bawat mamamayan sa pagbibigay ng iba't ibang serbisyo gaya ng mga pangkabuhayan, pangkalusugan, pangkultura, pansibil at pampolitika. Tinitiyak din ng pamahalaan na kahit nasa ang dako ka ng mundo ay naproprotektahan pa rin ang iyong karapatan at kaligtasan laban sa mga pananamantala. Nakuha niyo ba lahat? Magaling! Binabati ko kayo. Kayo ay handa na para sa inyong susunod na aralin. Meron bang katanungan? Kung meron ay i-comment nyo lamang sa ating chat box sa ating FB Live. At para sa inyong huling gawain pagkatapos ninyong makinig, tignan ang diagram, isulat sa loob ng maliliit na bilog ang kahalagahan ng pambansang pamahalaan. Tingnan muna natin sa ating FB Live kung mayroon bang mga katanungan. Ayan. Nakikinig ang ating mga estudyante sa Agus Elementary School. Ganon din ang ating mga kaguruan mula sa San Jose West District. So, magandang araw po sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan na tayo ay panoorin sa ating live on Facebook. I-like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. So yon, basta lagi niyong tatandaan na ang isang pamahalaan ay isang organisasyon o politikal na binubuo ng grupo ng tao na naglalayong magtatag at magpanatili ng kaayusan ng sibilisadong lipunan. So, inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan, ika-4 na baitang, binibining kay si May T. Basilio na nagsasabing, ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay isa sa mga daan upang maging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19
o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV26, and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw, Pilipinas! Magandang buhay sa mga mapipitagan naming mag-aral mula sa ika-4 na baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo, napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at napapakinggan sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac sa episode na Aral TarlakHenyo para sa School Home Integration and the New Normal Education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Ako'y lubos na nagagalak na makasama kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng teleradyo. Ako ang inyong guro sa panghimpapawid, Ginoong Leo S. Dacones, para sa aralin sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang na maghahatid ng bagong aralin sa umagang ito.
Ngayon ay kadalawa ng Marso, taong 2021, araw ng Martes, oras sa pag-aaral ng sining pang-industriya sa ika-4 na baitang. Kumusta kayo ngayon mga mag-aaral? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan at komportable kayong lugar para mapakinggan niyong mabuti at makilahok sa talakayan ng ating bagong aralin. May tanong ko lang, kayo ba'y kumain na? Ops! Isang paalala mga bata, kailangan na kumain kayo ng mga masustansyang pagkain para mapalakas ang inyong resistensya, magkaroon ng alertong pag-iisip at enerhiya para sa panahong ito na tayo'y may kinakaharap na pandemya. Siguraduhin lamang na nasa tabi nyo ang inyong compendium of notes ng sining pang-industriya. Maghanda ng papel at ballpen o kaya'y lapis para isulat ninyo ang mahalagang detalye na inyong mapapakinggan sa ating leksyon sa umagang ito. Kumusta kayo mga magulang na patuloy na gumagabay sa inyong mga anak sa kanilang mga aralin gaya ng Compendium of Notes ng sining pang-industriya sa ika-4 na baitang? Saludo kami sa inyo mga minamahal naming mga magulang. Meron tayong Compendium of Notes na magbibigay ng kaalaman ng mga mag-aral kung paano makikilala ang mga kagamitan sa pagsusukat at kung ano-ano ang mga paggagamitan nito. Makikita ninyo ito sa unang pahina. Nakita niyo ba mga bata? Ayos! Bago natin simulan ang bago nating leksyon, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inaral natin noong nakaraan. Maalala niyo pa ba ang salitang pagsusukat? Ano ang kahulugan ng pagsusukat? Tama! Ang pagsusukat ay isang paraan upang malaman ang tamang sukat ng isang bagay. Napakahusay ninyo at inyo pang naalala ang ating nakaraang aralin. Ngayon ay ating alamin kung ano-ano ang mga kagamitan sa pagsusukat at mauuri ang kagamitang panukat ayon sa wastong gamit nito. Handa na ba kayong lahat? Kung ganon ay umpisan na natin ang ating bagong aralin. Tiyaking nasa maayos kayong kalagayan upang malinaw ninyong mapakinggan ang ating aralin. Diyan ba sa bahay ay mayroong kayong ginagamit ng tatay nyo na panukat? Magaling! Nakakita na ba kayo ng kagamitan sa pagsusukat? Ayos! O sige, maglalaro muna tayo. Magpapakita ako ng larawan ng iba't ibang kagamitang panukat. Pagkatapos ay ibigay nyo ang pangalan ng kagamitan sa pamamagitan ng pagpili ng tamang titik. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang ma-type ang inyong sagot sa comment box o maaaring isulat sa inyong papel. Handa na ba kayo? Okay. Unang larawan. A. Iskwalang asero. B. Zigzag rule. C. T-square. D. Ruler. Ano ang sagot mga bata? Tama, ang sagot ay letrang A. Iskwalang asero. Pangalawang larawan. A. T-square. B. Protractor. C. Ruler. D. Meter stick. Ano ang wasong sagot mga bata? Magaling!
Ang sagot ay letrang B, protractor. Okay, punta na tayo sa ikatlong larawan. A, iskwalang asero. B, zigzag rule. C, T-square. D, ruler. Ano ang sagot? Okay, tumpak. Ang sagot ay letrang C, T-square. Okay, sa ikaapat na larawan, A, T-square. B, protractor. C, ruler. D, meter stick. Ano ang wastong sagot mga bata? Magaling! Ang sagot ay letrang D, meter stick. Okay, sa panglimang larawan, A, tape measure. B, triangle. C, T-square. D, pulpus rule. Anong wastong sagot mga bata? Ang galing nyo! Ang sagot ay letrang D, pulpus rule. Ika-anim na larawan, A, tape measure. B, triangle. C, T-square. D, ruler. Ano ang sagot? Tumpak! Ang tamang sagot ay letrang A, tape measure. Okay, sa panghuling larawan naman tayo, A, T-square. B, protractor. C, ruler. At triangle. D, meter stick. Ang ating sagot ay letter C, ruler at triangle. Bilangin na ang inyong tamang sagot. Ilan ba sa inyo ang nakakuha ng mataas na score? Magaling! Marami sa inyo ay nakakuha ng mataas na marka. Mahusay mga bata! Naipakita ninyo na handa na kayo sa ating pag-aaralan ngayon. Makinig kayong mabuti at itala ang mga sasabihin ko sa inyong mga kwaderno. Narito at isa-isahin natin ang mga kagamitang o kasangkapang panukat. Iskwalang asero. Ito ay ginagamit sa pagsusukat sa malalaki at malalapad na gilid ng isang bagay. Halimbawa, gilid ng kahoy, lapad ng tela, lapad ng mesa, at iba pa. Susunod ay zigzag rule. Ito ay kasangkapang yari sa kahoy na ang haba ay umaabot ng 6 na pie at panukat ng mahahabang bagay. Halimbawa, pagsusukat ng haba at lapad ng bintana, pintuan, at iba pa. Susunod ay meter stick. Ito ay karaniwang ginagamit ng mga mananahi sa pagsusukat para sa paggawa ng pattern at kapag nagpuputol ng tela. Pulpus rule o metro. Ito ay yari sa metal at automatiko na may haba na 25 pulgada o inches hanggang 100 talampakan o feet. Ang kasangkapang ito ay may gradasyon ng magkabilang tabi. Ang isa ay nasa pulgada at ang isa ay nasa metro. Ang kagamitan na ito ay kadalasang ginagamit ng mga karpentero sa paggawa ng bahay. Protractor. Ito ay ginagamit sa pagkuha ng mga degree kapag ikaw ay gumagawa ng mga anggulo o kaya'y pabilog na guhit o linya. Ruler at triangle. Ito ay ginagamit sa pagsusukat sa paggawa ng mga linya sa drawing at iba pang maliliit na gawain na nangangailangan ng sukat. T-square. Ito ay ginagamit sa pagsukat
ng mahahabang linya kapag nagdo-drawing. Ginagamit din ito na gabay sa pagguhit ng mga linya sa mga drawing na gagawin. At ang panghuli ay tape measure. Ito ay ginagamit sa pagsusukat ng mga mananahi sa iba't ibang bahagi ng katawan kapag tayo'y nagpapatahi ng damit, pantalon, palda, barong, gown, at iba pang kasuotan. O ayan mga bata, nasundan ba ninyo ang mga kagamitan o kasangkapan sa pagsusukat? Magaling! Kaya tandaang ng mga bata upang maging matagumpay sa pagsusukat, kailangang gumamit tayo ng iba't ibang kasangkapang panukat. Ang bawat kagamitan sa pagsusukat ay may mga angkop na bagay na paggagamitan. Ulitin ko, upang maging matagumpay sa pagsusukat, kailangan gumamit tayo ng iba't ibang kasangkapang panukat. Ang bawat kagamitan sa pagsusukat ay may mga angkop na bagay na paggagamitan. Ang galing! Natapos na natin ang pagkilala sa mga kagamitan sa pagsusukat at kung saan ito gagamitin. May katanungan pa ba kayo mga bata? Sana naunawaan at natandaan ninyo ang mga kagamitan o kasangkapan sa pagsusukat at kung saan ito gagamitin. Ngayon, tapos na ang ating aralin, ay oras na para tasahin ang ating kaalaman ukol sa ating napag-aralan. Kunin na ninyo ang inyong papel at panulat at tayo ay magkaroon ng maikling pagsusulit. Handa na ba kayo mga bata? O sige, itabi na ang inyong mga compendium of notes at makinig na ng mabuti sa mga sasabihin ko. Huwag kayong mag-alala at alam ko na kaya nyo ang mga tanong na ibibigay ko sa inyo dahil alam ko na nakinig kayo ng mabuti sa ating aralin. Game na ba kayo? Kayang-kaya nyo to. Madali lang. Okay, babasahin ko ang 2 beses ng mga tanong. Okay, ang ating panuto ay piliin ang titik ng wastong sagot. Okay, number 1, ito ay kasangkapang panukat na yari sa kahoy na ang haba ay umaabot ng 6 na pie at panukat ng mahahabang bagay. A. Iskwalang asero. B. Zigzag rule. C. Meter stick. D. Ruler. Ulitin ko. Ito ay kasangkapang panukat na yari sa kahoy na ang haba ay umaabot ng 6 na pie at panukat ng mahabang bagay. A. Iskwalang asero. B. Zigzag rule. C. Meter stick. D. Ruler. Pangalawang tanong, ito ay ginagamit sa pagsusukat na malalaki at malalapad na gilid ng isang bagay tulad ng gilid ng kahoy at lapad ng tela. A. Iskwalang asero. B. Meter stick. C. Ruler. D. Protractor. Ulitin ko, ito ay ginagamit sa pagsusukat na malalaki at malalapad na gilid ng isang bagay tulad ng gilid ng kahoy at lapad ng tela. A. Iskwalang asero. B. Meter stick. C. Ruler. D. Protractor. Number 3, ito ay kasangkapang panukat na karaniwang ginagamit ng mga mananahi sa pagsusukat para sa paggawa ng pattern at kapag nagpuputol ng tela. A. Iskwalang asero. B. Meter stick.
C. Ruler, D. Protractor. Ulitin ko, ito ay kasangkapang panukat na karaniwang ginagamit ng mga mananahi sa pagsusukat para sa paggawa ng pattern at kapag nagpuputol ng tela. A. Iskwalang asero, B. Meter stick, C. Ruler, D. Protractor. Number 4. Ang kasangkapang ito ay yari sa metal at automatiko na may haba na 25 pulgada hanggang 100 talampakan. A. Iskwalang asero, B. Meter stick, C. Ruler, D. Pulpos rule. Ulitin ko, ang kasangkapang ito ay yari sa metal at automatiko na may haba ng 25 pulgada hanggang 100 talampakan. A. Iskwalang asero, B. Meter stick, C. Ruler, D. Pulpos rule. Kalimang tanong, ang kasangkapang ito ay ginagamit sa pagkuha ng mga degree kapag ikaw ay gumagawa ng mga anggulo sa iginuguhit na mga linya. A. Protractor, B. Meter stick, C. Ruler, D. Pulpos rule. Okay, number 5, ang kasangkapang ito ay ginagamit sa pagkuha ng mga degree kapag ikaw ay gumagawa ng mga anggulo sa iginuguhit na mga linya. A. Protractor, B. Meter stick, C. Ruler, D. Pulpos rule. Number 6, ginagamit ito bilang gabay sa pagguhit ng mga linya sa mga drawing na gagawin. A. Meter stick, B. Ruler, C. T-square, D. Pulpos rule. Ulitin ko, ginagamit ito bilang gabay sa pagguhit ng mga linya sa mga drawing na gagawin. A. Meter stick, B. Ruler, C. T-square, D. Pulpos rule. Number 7, ito ay ginagamit sa pagsusukat sa paggawa ng mga linya sa drawing at iba pang maliliit na gawain na nangangailangan ng sukat. A. Ruler at triangle, B. Meter stick, C. Tape measure, D. Zigzag rule. Ulitin ko, ito ay ginagamit sa pagsusukat sa paggawa ng mga linya sa drawing at iba pang maliliit na gawain na nangangailangan ng sukat. A. Ruler at triangle, B. Meter stick, C. Tape measure, D. Zigzag rule. Number 8, ito ay ginagamit sa pagsukat sa gilid ng kahoy, lapad ng tela at lapad ng mesa. A. Protractor, B. Meter stick, C. Ruler, D. Iskwalang asero. Number 8, ito ay ginagamit sa pagsukat sa gilid ng kahoy, lapad ng tela at lapad ng mesa. A. Protractor, B. Meter stick, C. Ruler, D. Iskwalang asero. Number 9, ito ay ginagamit sa pagsukat ng mahabang linya kapag nagdo-drawing. A. Meter stick, B. T-square, C. Ruler, D. Pulpos rule. Okay, ulitin ko sa number 9, ito ay ginagamit sa pagsukat ng mahabang linya kapag nagdo-drawing. A. Meter stick, B. T-square, C. Ruler, D. Pulpos rule. Okay, number 10, ang uling tanong, ito ay ginagamit sa pagsusukat ng mga bahagi ng katawan kapag ito'y nagpapatahi ng damit, pantalon, palda, barong, gown, at iba pang uri ng kasuotan. A. Tape measure, B. Ruler, C. Pulpos rule, D. Protractor. Ulitin ko, ito ay ginagamit sa pagsusukat ng mga bahagi ng katawan kapag tayo'y nagpapatahi ng damit, pantalon, palda, barong, gown, at iba pang uri ng kasuotan. A. Tape measure, B. Ruler, C. Pulpos rule,
D. Protractor. Ayan, tapos na. Ating sagutin ang mga tanong ng ating pagsusulit. Tingnan ninyo ang inyong papel o kwaderno at narito ang mga sagot. Number 1, B. Number 2, A. Number 3, B. Number 4, D. Number 5, A. Number 6, C. Number 7, A. Number 8, D. 9, B. At number 10 ay A. Ulitin ko, 1, B. 2, ang sagot ay A. 3, B. 4, D. 5A. 6, C. 7A. 8, D. 9B. At ang number 10 ay letter A. Very good! Congratulations! Dahil marami kayong nakuhang tamang sagot, ito ay nagpapakita na naunawaan nyo ang ating leksyon sa araw na ito. Mga bata, isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang maunawaan ninyo ang mga kasangkapan sa pagsusukat, basahin ninyo ulit mula pahina 1 hanggang 3 ng inyong Compendium of Notes sa sining pang-industriya sa ika-4 na baitang. Kung may katanungan kayo, i-type lang sa comment box o kaya'y i-text sa number na ito 0918-56-53621. Ulitin ko, 0918-56-53621. Okay, may nagtanong dito, may nag-text. Ang tanong na ito ay mula kay Alexander Damaso ng Benguet. Wow naman, nanonood pa siya, ang layo niya. Ano ang kagagamitin na panukat kung susukatin ang taas ng pinto? Ang sagot ay, ang ating gamitin ay pulpos rule o kaya ay zigzag rule kung ang susukatin ay taas ng pinto. Okay, inaanyayahan ko kayo na muling manood sa ating istasyong RTV Tarlac Channel 26 o kaya sa Facebook Live at makinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Ako ang inyong teacher, broadcaster, Ginoong Leo S. Dacones na nag-iiwan sa inyo ng katagang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Muli, maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. God bless you all!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Magandang araw, lalong-lalo na sa mga bata na nasa ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC Radio Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Rhea Beth T. Pascua, ang inyong teacher broadcaster sa Musika 4. Tiyakin na kayo ay nasa komportable at maayos na lugar habang nakikinig sa ating aralin. Ngayon ang unang araw na tatalakayin natin ang mga leksyon sa inyong music subject sa ikatlong markahan. Ngunit bago tayo dumako sa ating leksyon ngayon, alalahanin muna natin ang inyong mga nakaraang aralin. Mahalaga na natatandaan ninyo ang mga ito upang matiyak na kayo ay makakasabay sa mga susunod pang aralin. Simulan na natin.
tukuyin kung ano ang mga simbolo na aking ilalarawan. Para sa unang bilang, ang simbolo ng musika na ito ay may 5 guhit at 4 na puwang. Ano ang tawag dito? Kung ang sagot ninyo ay staff o 5 guhit, kayo ay tama. Dumako naman tayo sa pangalawang bilang. Ano ang tawag sa simbolo na nakalagay sa unahan ng musical staff o 5 guhit na nagtatakda ng tone ng mga note sa itaas ng middle C? Ano ito? Kung ang sagot ninyo ay G clef, binabati ko kayo ng magaling. Dumako naman tayo sa isa pang simbolo. Ito ay makikita sa tabi ng G clef. Ito ay nagsasaad kung ilang beats mayroon sa isang measure. Anong musical symbol ito? Kung ang sagot ninyo ay time signature, kayo ay tama. Para naman sa panghuling bilang, ano naman ang tawag sa 2 bar lines na may 2 tuldok sa kanan o kaliwang bahagi? Ito ay sumisimbolo kung saan ang mga titik na nakapaloob dito ay uulitin. Kung ang sagot ninyo ay repeat sign o repeat mark, kayo ay binabati ko ng magaling. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang introduction at coda ng isang awitin. Ang mga ito ay nagpapaganda sa awit at nagbibigay ng tamang tono o pitch sa isang mang-aawit o manunugtog. Buklatin ang inyong mga learning activity sheet sa pahina 3. Makikita dito ang larawan ng piyesa ng ating lunsarang awit. Ito ay ang Paru-Parong Bukid. Ang awiting Paru-Parong Bukid ay isang Philippine folk song na naisulat noong panahon ng Kastila at sinasabi na ang awit na ito ay patungkol sa isang magandang paru-paro na maaaring ihalin tulad sa isang Pilipina. Siyasatin muna natin ang musical score o piyesa ng awit. Ano ang time signature ng ating lunsarang awit? Ang tamang sagot ay 3-4. Ano naman ang mga nota na makikita sa piyesa ng awit? Ang mga nota na ito ay 8th note, half note, 16th note, quarter note, dotted half note, dotted quarter note, at syempre ang 16th res. Basahin naman natin ang titik o liriko ng awit. Handa na ba? Paru-parong bukid, nalilipad-lipad. Sa gitna ng daan, papaga-pagaspas. Sambara ang tapis, sandangkalang manggas. Ang sayang dekola, sampyesa ang sayad. May paineta pa siya. May suklay pamanding. Nagwas de ojetes ang palalabasin. Haharap sa altar at mananalamin at palakad-lakad ng pakendeng-kendeng. Ngayon naman ay ating pakinggan ang tono ng awitin. Sabayan ninyo ang daloy nito habang pinapakinggan ng awit dahil may mga bahagi itong inuulit.
Sa pagkakataong ito, sasabayan natin ang awit. Ngunit bago yan, ituturo ko muna sa inyo kung paano sundin ang mga marka na nakasulat sa ating pyesa upang mas maawit natin ito ng tama. Pansinin ang unang bahagi ng ating lunsarang awit. Hindi ba walang nakasulat na titik o liriko dito? Ito ay nagsasaad ng paghahanda bago tuluyang simulan ang awit. Ang tawag dito ay introduction o intro. Ang introduction o intro ay maaaring isang maikling himig o tugtuging instrumental lamang. Mahalaga ang intro upang mabigyan ng buhay ang awit o tugtugin at mas madaling matandaan ang pitch o panimulang tono nito. Pagkatapos ng intro, awitin natin ang titik ng awit katulad nito. Paru-parong bukid, nalilipad-lipad sa gitna ng daan, papagapagaspas, sambara ang tapis, sandang kalang manggas, ang sayang dekola, sampiesa ang sayad. Saglit muna nating putulin ang awit dahil sa gitnang bahagi naman ng awit ay may repeat sign. Ito ay matatagpuan sa ikatlong staff. Ito ay may katagang paineta. Ang ibig sabihin nito ay kailangan nating ulitin ang bahagi ng awit mula sa begin repeat hanggang sa end repeat. Sabayan ninyo akong awitin nito ha. May paineta pa siya, uy! At suklay pa man din, uy! Nagwasteo hetes ang palalabasin, haharap sa altar, uy! At mananalamin at palakad-lakad ng pagkendeng-kendeng. Ulitin natin, may paineta pa siya, uy! At suklay pa man din, uy! Nagwasteo hetes ang palalabasin, haharap sa altar, uy! At mananalamin at palakad-lakad ng pagkendeng-kendeng. Bago naman matapos ang bahaging inulit natin, may makikita tayong hugis. Ito ay biluhaba na may krus sa gitna. Ang tawag dito ay koda. Ito ay makikita sa bahaging dulo ng awitin bilang pagtatapos. Ang koda ay ang karagdagang ideya ng kompositor na siyang gumawa ng awitin upang magkaroon ito ng isang magandang pagtatapos. Paalala, hindi na natin kailangang awitin ang bahaging walang simbolo ng koda. Aawitin natin ang titik sa bahaging may koda hanggang sa matapos ang kanta, katulad nito. Yung may koda na lang ha. At palakad-lakad ng pagkendeng-kendeng. Yon. Ngayon naman, kantahin na natin o sabayan ninyo ang kabuuan ng ating lunsarang awit na Paru-Parong Bukid. Awitin natin ito mula introduction hanggang sa koda. Huwag din nating kalimutang sundin ang mga repeat marks upang mas maging maganda ang pag-awit natin nito. Kayo naman ang aawit ha? Ulitin ang may paineta. At suklay pamangkin, nagwasteo hetes, ang palalabasin,
Koda! Sana ay nakasunod kayo mga bata ha. Tingnan natin kung alam na ninyong tukuyin ang introduction at koda ng awitin. Buklatin ang inyong learning activity sheet sa pahina 3. Tingnan ang awiting Ohoy Alibangbang. Sa puntong ito, tutukuyin muna natin ang introduction at koda. Sa susunod na natin pag-aralan ang awit ha. Okay, bibilugan ang introduction ng awiting Ohoy Alibangbang at ikahon naman ang koda nito. Tingnan natin kung tama ang inyong kasagutan. Ang bahagi ng awit na may la ay ang introduction ng awit. Samantala, ang mga titik na la hanggang sa Ohoy Alibangbang ay ang koda o panapos ng awitin. Okay mga bata ha, huwag kalimutan na ang intro ay panimula ng awit at ang koda naman ay ang pananapos nito. Okay, sa pagkakataong ito, darako tayo sa isa pang leksyon. Ukol naman sa musical phrase, particular sa antecedent at consequent phrase. Buklatin ninyo ang inyong learning activity sheet sa pahina 4. Ating pagmasdan ang mga larawan. Ang mga ito ay tinatawag nating phrase o musical phrase o parirala sa wikang Filipino. Ang isang awitin o tugtugin ay binubuo ng iba't ibang phrase. Ngunit, ano nga ba ang phrase o parirala sa music? Hindi ba sa English o Filipino language na ating napag-aralan, ang sentence o pangungusap ang may buong diwa? At ang phrase o parirala naman ay hindi buo ang diwa. Ngunit, pagdating sa musika, ang phrase o parirala ang tawag sa linya ng awitin na may buong diwa. Sa makatwid, ito ang pangungusap sa awitin. Okay. Ngayon ay talakayin natin ang antecedent phrase at consequent phrase. Ang antecedent phrase ay kadalasang pataas ang himig o melody. Ang consequent phrase naman ay pababa ang melody. Para malaman natin kung antecedent or consequent ang melody ng phrase ng awitin, tingnan na muna natin ang pinakaunang tono nito. Masdan ang pinakaunang tono ng ating unang phrase. Ano nga lang pantono ito? Ang tamang sagot ay A o La dahil ito ay nasa ikalawang ledger line mula taas pababa. Tingnan naman ang pinakahuling tono ng ating unang phrase. Ano nga lang pantono ito? Ayan, ang tamang sagot ay B or D. Ngayon ay pakinggan natin ang ating phrase mula unang tono hanggang huling tono. Anong napansin ninyo sa daloy ng himig o melody na tinugtog ko? Tukuyin nga ninyo kung ito ay antecedent, papataas na phrase, o consequent, pababang phrase. Ang tamang sagot ay antecedent dahil papataas ang melody ng phrase na tinugtog ko. Dumako naman tayo sa ikalawang larawan ng musical phrase na nasa inyong activity sheet. Ating pakinggan ang himig o melody nito. Ano ang napansin ninyo sa himig o melody na tinugtog ko? Antecedent ba to or consequent? Ang tamang sagot ay consequent dahil pababa ang melody na phrase na tinugtog ko. Ating namang talakayin ang isa pang leksyon, magkahawig at hindi magkatulad na musical phrase ng isang awitin o tugtugin.
Mayroon tayong dalawang uri ng musical phrase. Ito ay ang rhythmic phrase at melodic phrase. Melodic phrase ang tawag sa pangkat ng mga tono ng himig o melody na bahagi ng isang awit. Rhythmic phrase naman ang tawag sa mga pangkat ng mga note at rest sa awit. Tingnan ang lunsarang awit sa pahina 5 ng inyong activity sheet. Ito ay ang Atin Ko Pong Singsing, awitin ng mga Kapampangan. Ito ay tungkol sa nawawalang singsing na pamana ng isang ina. Ating pagmasdan ang bawat phrase o parirala ng awitin. Ilan kayang musical phrase ang matatagpuan sa ating lunsarang awit? Isasagawa natin ang melodic phrase at rhythmic phrase ng awit upang mas lalo nyo itong maintindihan. Okay, awitin natin ang iba't ibang melodic phrase ng Atin Ko Pong Singsing. Simulan na natin. Ito ang unang melodic phrase. Atin ko pong singsing, betong yang timpukan. Yan ang una. Ang ikalawa naman, amanake iti, kengindong ibatan. At ang pangatlo, sangkang keng sinino, keng metong akapan. At pang-apat, bewalaya iti, eko kamalayan. Ilan lahat ang musical phrase ng awit? Tama, ang awiting Atin Ko Pong Singsing ay may 4 na musical phrase. Ngayon naman ay alamin natin ang mga rhythmic phrase ng awit habang hinaham ang melody nito. Ham lang muna tayo. Tandaan, ang rhythmic phrase ay pangkat ng mga note at rest na nakapaloob sa awit. Ipalakpak natin ang value o halaga ng bawat note at rest ng bawat rhythmic phrase. Iham natin yung melody at ipapalakpak ang rhythmic phrase. Handa na? Yan, ang unang rhythmic phrase. Maaari nyo na akong sabayan kung nakuha na ang gagawin. Ikalawang rhythmic phrase naman tayo. At sa pangatlong rhythmic phrase, at ang panghuli at ikaapat, yan. Sa pagkakataong ito, paghahambingin natin ang mga phrases kung magkahawig o hindi magkatulad ang bawat phrase. Masasabi natin na ang phrase ay magkahawig kung halos pareho ang melody at rhythm nito. Tingnan natin ang una at ikalawang phrase ng Atin Ko Pong Singsing. Okay, tukuyin nga natin kung magkahawig o hindi magkatulad. Awitin natin ang unang phrase. Atin ko pong singsing, betong yang timpukan. At ang pangalawa, amanake iti, kingindong ibatan. Kung ating titingnan at pakikinggan, ang una at ikalawa, halos magkapareho ang melody. Kaya masasabi natin na magkahawig sila, magkahawig, kahit na may mas mataas at mababa. Sa rhythm naman ng awit, ipalakpak nga natin ito. At ang pangalawa, okay, kung titingnan natin at pakikinggan ng rhythm ng awit, may pagkakapareho din sa uri ng nota na ginamit. May konti lamang pagkakaiba, ngunit masasabi pa rin natin na sila ay magkahawig. Para sa konklusyon ng ating paghahambing, ang una at pangalawang musical phrase ng Atin Ko Pong Singsing ay magkahawig, base sa melodiya at rhythm ng mga ito. Sa pagkakataong ito, kayo naman ang sumubok sa paghahambing ng ikatlo at ikaapat na
phrase ng awit. Tukuyin kung ito'y magkahawig o hindi magkatulad. Okay, tingnan natin kung tama ang inyong kasagutan. Kung ating mamasdan at pakikinggan ang ikatlo at ikaapat na phrase, magkaiba ang melody nito. Dahil ang ikatlong phrase ay may papataas na tono katulad nito. Sangkangkeng sininop, king metong akaban. Ang ikaapat naman na phrase ay pababa ang melody katulad nito. Pewalaya hiti, eku kamalayan. Hindi ba sila ay magkaiba? Kung titingnan naman natin ang rhythm ng awit, pareho ang mga uri ng nota na nagamit. May konti lamang pagkakaiba sa dulo, ngunit masasabi pa rin natin na sila ay magkahawig. Para sa konklusyon ng inyong paghahambing, ang ikatlo at ikaapat na phrase ng ating kupong singsing ay hindi magkatulad na melodic phrase. Dahil magkaiba ang kanilang melody, ngunit sila ay magkahawig na rhythmic phrase. Dahil halos pareho ang kanilang rhythm o ritmo. Okay, para sa inyong takdang aralin mga bata, buklatin ang inyong activity sheet sa pahina 6 sa awiting Ode to Joy at Sit Sirit Sit. Paghahambingin nyo lang ang mga musical phrases. Lalagyan nyo ito ng check. Lagyan ang magkahawig na musical phrases. Okay, nawa ay marami kayong napulot ngayong araw na ito tungkol sa Musika 4. Okay? Ngayon mga bata, kailangan ko na magpaalam. Muli, ako si Ma'am Rhea Betty Pascua, ang inyong teacher broadcaster sa Musika 4. Paalam! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM Radyo Filipino Tarlac. Learn as you watch and listen with me, Leilani F. Tagama, your teacher broadcaster in English 5. I hope everyone is doing great as we are about to start our new lesson. Make sure that you are all in a comfortable place and have all the necessary things for our lesson, such as activity sheet, a paper, and a pen. We are now on the third quarter, Lesson 1 in English 5. Are you all ready, class? All right! Fun in learning English begins! Class, our new lesson for today is all about distinguishing text type according to purpose and features. There are 4 types of text according to purpose. We have time order, classification, enumeration, and explanation. But this time, we are going to study more about classification text type. Classification is a text type when a writer groups or categorizes people, places, things, animals, plants, or ideas according to similar qualities, characteristics, traits, or properties.
Class, if you want to know if the statement or a paragraph is in a classification text type, just always remember the following keywords like classified as, one kind, different types, several groups, group of, another kind, final type, and kinds of. So class, take note of these signal words. Class, let's see if you fully understood the lesson. Open your activity sheet and let's answer activity B. Let me read to you the instructions. Put a check mark on the blank if the expressions are used in introducing a paragraph that uses classification, and X if it is not. Again, put a check mark on the blank if the expressions are used in introducing a paragraph that uses classifications, and X if it is not. Let's go for number 1. There are different types. So what is your answer, class? All right. If your answer is check, then you are very good. Let's proceed to number 2. The word is because. What is your answer, class? You are right. The answer is X. How about number 3? Yes, it's an X. You are very good again. Let's proceed to number 4. What is your answer, class? Yes, you are right. The answer is check. Very good. Let's proceed to number 5. What is your answer? Yes, you are right. It is an X. How about number 6? The word is the several groups of. What is your answer, class? All right, the answer is check. Very good. How about number 7? Can be grouped as. What is your answer? Yes, you were right. The answer is check. Very good, class. Last but not the least, the different kinds of. What is your answer? Yes, the answer is check. Class, I am so happy if you got all the correct answer. It is more than just a 2 thumbs up. Very good. Class, I hope you are still with me because we still have a lot of fun of activities to learn. But this time, I will give you 5 seconds to answer your activity 2 in your activity sheet. Okay. Match the classification of the items in B with those in item A. Write the letter of the correct answer in your answer sheet. I'll repeat. Match the classification of the items in B with those in items A. Write the letter of the correct answer in your answer sheet.
All right, class? Let's check your work. If you got all the correct answer, and I am so proud of you. I hope you are still fine and enjoying our lesson because I prepared another activity for you to fully understand the classification text type. This time, we will read a paragraph and then we will answer the following questions. So, sit comfortably and let's begin. Angiosperm or flowering plants are classified as monocotyledons and dicotyledons. These two differ in 4 structural traits: roots, stem, leaves, and flowers. Cotyledon refers to the first seed leaf present in the embryo. It is a single seed leaf, then it is categorized as monocot, and if it is a pair of leaves, then it is categorized as dicot. These little distinctions at the beginning of the plant's life stages cause each plant to generate big differences about which we will further discuss in the article. Monocot have a fibrous root system, while dicots have a taproot system. In terms of leaf venation, monocots have parallel leaf, while dicots have reticulate or net venation. In monocot flowers, the counts of parts of the flower is multiple of 3 or equal to 3, while the count of parts in a dicot flower is a multiple of 4 or 5 or equal to 4 or 5. A few examples of monocotyledons are garlic, onions, wheat, corn, and grass. A few examples of dicots are beans, cauliflower, apples, and pear. Okay, class, let's answer the following questions. Encircle the letter of the correct answer. For number 1, what is the text all about? I'll repeat. What is the text all about? A. 2 kinds of angiosperm. B. Monocots. C. Flowering plants. D. Dicots. What is the correct answer? The correct answer is letter A. Next, number 2. What word or group of words is used to tell that the selection is a text type that uses classification? What word or group of words is used to tell that the selection is a text type that uses classification? A. While. B. Are classified. C. Refers. D. One. What is your answer, class? The correct answer is letter B. Very good. Number 3 questions. How many structural traits
do monocots and dicots differ? Again, how many structural traits do monocots and dicots differ? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. What is your answer, class? Yes, you are right. The correct answer is letter D. It's 4. Let's proceed to number 4. Which statement is true? Which statement is true? A. Monocots have 2 seed leaf. B. Dicots have reticulate or net leaf venation. Very good. The answer is letter B. Dicots have reticulate or net leaf venation. And for number 5, which of the following is a monocot? Which of the following is a monocot? A. Sugarcane, B. Gumamela, C. Star apple, or D. Peanuts. What is your answer, class? All right. The answer is letter A. It's sugarcane. Class, I am so happy if you got all the correct answer. Do you want another activity, class? Well, I guess you are enjoying our lesson today. So, let's proceed to our last activity in your activity sheet. I will give you 10 seconds to answer your activity. Directions: read the following text. Put a check mark in the blank if it is a classification text type, an X if it is not. Again, put a check mark in the blank if it is a classification text type, an X if it is not. I'll give you 10 seconds to answer your activity.
Well, I guess all of you get a perfect score. Congratulations, class! Before we end up our lesson, I will give you an activity that will help you learn more about classification text type. I want you to copy 2 examples of paragraphs that use classification as a way of presenting ideas. Then you may answer the following questions in each text. I'll repeat, class. I will give you an activity that will help you learn more about classification text type. I want you to copy 2 examples of paragraphs that use classification as a way of presenting ideas. Then, you may answer the following question in each text. Number 1 is, what is classified in the text? Take note of this, class. What is classified in the text? Number 2, what are the classifications given? Again, what are the classifications given? So take note of these 2 questions, class. Okay, class, before we end up our lesson, let me ask you again, what are the 4 types of text type? We have enumeration, classification, time order, and explanations. So, our lesson is all about classification text type. I hope you learned a lot from our lesson today. Again, class, let me ask you again, what are the signal words that are we going to recall and to identify if the paragraph or the text is in a classification text type? What are those? We have classified as. What else? We have. What else, class? We have, aside from classified as, we have several groups. Yes, very good. We have also different types. Very good. How about another kind? Is it a classification or a keyword? Yes. So class, don't forget to remember those signal words to identify if a paragraph or a text is in a classification text type. Class, please tune in Aral TarlakHenyo RTV Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino for the assistance of our lessons. And of course, I am your teacher broadcaster, Leilani F. Tagama, signing off. Thank you and God bless.
sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac, but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radyo Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Magandang araw! Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC 828 Radyo Pilipino. Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang, mga magulang, mga kapwa ko guro at sa lahat ng nanonood ng Facebook Live at nakikinig ng radyo, isang mapagpalang umaga sa lahat. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginang Rachel B. Sikat, kaagapay ninyo upang maghatid ng leksyon gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Sasamahan ko kayo mga bata sa loob ng 25 minuto na puno at siksik ng kaalaman. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, inaasahan ko na kayo ay nasa maayos at tahimik na lugar at maaari din kayong gumamit ng headset o earphone upang mas maayos ninyong mapapakinggan at mapapanood ang ating broadcast. Ngayon naman ay nais kong kunin ang inyong learning activity sheets, ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon o detalye sa ating aralin. Mga bata, handa na ba kayong makinig? Sige nga, pa-comment nga ng inyong thumbs up sa ating comment section kung kayo ay handa na. Wow! Handang-handa na ang mga ginigiliw kong mag-aral sa ikalimang baitang. Ang unang paksa para sa unang linggo ng ikatlong markahan ay patungkol sa tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ulitin ko, ang unang paksa para sa unang linggo ng ikatlong markahan ay patungkol sa tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Narito naman ang layunin sa ating pag-aaral. Sa katapusan ng aralin na ito, kayo ay inaasahan na natutukoy ang mga tugon ng mga katutubong Pilipino sa pamamagitan ng pagtanggap at pagyakap sa kolonyalismong Espanyol. Naalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin? Tama! Tungkol ito sa mga patakarang pampolitika sa ilalim ng Espanyol. Tara, ating alalahanin ang huling aralin natin. Naghanda ako ng isang laro mga bata at ang gagawin nyo ay aayusin ang mga letra upang mabuo ang tamang salita. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Maaari din kayong mag-type ng inyong sagot sa comment section ng ating Facebook Live. Handa na ba kayo mga bata? Ako'y handa na rin kaya't atin nang umpisahan sa unang katanungan. Ano ang uri ng pamahalaan ang itinatag ng Espanya sa Pilipinas? Ayan, ang sagot ng isa sa ating mga viewers ay pamahalaang sentral. Tingnan nga natin kung tama ang kanyang sagot. Ang tamang sagot ay pamahalaang sentral. Magaling mga bata. Ito naman ang pangalawang salita na inyong huhulaan. Ano ang tawag sa pinakamataas na pinuno ng pamahalaang sentral?
Mula ulit sa isang viewer, ang kanyang sagot ay Gobernador General. Kung ang sagot nyo ay Gobernador General, tama kayo ulit. Susunod na tanong, ano ang tawag sa pinakamataas na hukuman sa pamahalaang sentral? Ano ang inyong sagot, mga bata? Tingnan nga natin kung tama kayo. Ang tamang sagot ay Royal Audiencia. Mahusay, mga bata! Ang susunod na inyong huhulaan ay ano ang pinakamaliit na unit ng pamahalaang lokal? Napakadali, hindi pa? Alamin natin kung tama ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay barangay. Tama kayo ulit. Susunod, ano naman ang tawag sa lalawigan noong panahong kolonyal? Kung ang sagot nyo ay alkaldya, magaling! Ito na ang huling salitang inyong huhulaan. Sino ang namumuno sa isang alkaldya o lalawigan? Ang sagot nyo ba ay alkalde mayor? Mahusay, mga bata! Tunay ngang inyo pang natatandaan ang ating nakaraang aralin. Ngayon naman ay sabay-sabay nating basahin ang isang tula mula sa orihinal na komposisyon ni Ginang Nianita S. Pamintuan na may pamagat na Tagumpay sa Unang Laban. Tara, sabayan niyo ako, mga bata. Tagumpay sa Unang Laban. Bansang Pilipinas, perlas ng silanganan, pinagnanasaan dahil sa angking yaman. Madaling pasukin dahil paligid ay katubigan, kaya pagpasok ng mga dayuhay, hindi nahirapan. Sa kanilang pagdating, katutuboy na nga bigla. Sa tunay na pakay, hindi naging handa. Magalang na pananalita, sa mga katutubo ang sinalita. Kaya mga datot raha ay napaamo talaga. Magalang na pananalita, sa mga katutubo ang sinalita. Kaya mga datot raha ay napaamo talaga. Tinanggap ng lubos itong mga dayuhan at humantong pa sa sanduguan. Ito'y tanda ng kapatiran at samahan na magbibigkis sa kanila ng tuluyan. Kung may tumanggap, meron ding pumalag, tulad ni Lapu-Lapu na hari ng Mactan. Hindi napaamo ni Ferdinand Magellan, kaya't pakikipagkaibigan ay tinanggihan. Sa pagtalikod ni Lapu-Lapu sa mga dayuhan, animoy leon sa galit ay biglang sumalakay. Sa dalampasigan ng Mactan, naganap ang laban na humantong pa sa kamatayan ni Magellan. Mabuhay! Mabuhay ang tanging sigaw
ng mga katutubong Bisaya na matatapang, na di napaghandaan ng mga dayuhan at walang nagawa kundi lumisan ng tuluyan. Napakaganda ng tula, hindi ba? Naintindihan niyo ba ito, mga bata? Ngayon ay ating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Unang katanungan, bakit pinagnasahang pasukin ng mga dayuhan ang Pilipinas? Pinagnasahang pasukin ng mga dayuhan ang Pilipinas dahil sa angking yaman nito. Tama. Pangalawang tanong, bakit napaamo ng mga dayuhan ang mga datu at raha? Dahil gumamit ang mga dayuhan ng magalang na pananalita, kaya napaamo ang mga datu at raha. Pangatlong tanong, ano ang naging tanda ng pagkakaibigan ng mga dayuhang Espanyol at mga datu at raha? Ano ang inyong sagot, mga bata? Ang naging tanda ng pakikipagkaibigan ng mga dayuhang Espanyol at mga datu o raha ay ang sanduguan. Tama! Ano-ano ang naging reaksyon o tugon ng mga katutubong Pilipino sa pagdating ng mga dayuhan? Ayon sa tula, may mga tinanggap ng lubos ang mga dayuhan, ang iba naman ay pumalag at tumanggi sa kanilang pakikipagkaibigan. At panghuling katanungan, mga bata, ano ang naging damdamin ng mga dayuhan sa pagtanggi ni Lapu-Lapu sa alok nilang pakikipagkaibigan? Ano nga ba, mga bata? Hindi tinanggap ni Lapu-Lapu ang pakikipagkaibigan ng mga dayuhan, kaya sila ay nagalit at humantong pa ito sa labanan na naging sanhi ng kamatayan ni Magellan. tatlong nanatili ang mga Pilipino sa animoy hawla ng walang sapat na naaaninag na liwanag ng pag-asang makawala sa kamay ng mga dayuhang Espanyol. Iba't iba ang naging paraan ng pagtugon nila sa sitwasyong mailalarawan sa pagkakaroon ng tibay at lakas ng loob. Matira ang matibay. Sa ating aralin ngayon ay malalaman natin kung paano tinanggap at niyakap ng mga Pilipino ang kolonyalismong Espanyol. Halos karamihan sa mga katutubo ay nanatiling tahimik at sunod-sunuran sa mga dayuhan dahil sa takot na naramdaman. Tinanggap nila na ang mga Espanyol ang nasa kapangyarihan at walang magagawa kundi manahimik na lamang. Alam nila sa kanilang pananahimik ay katumbas ng kanilang buhay at ng pamilya. Ang iba naman ay yumakap o nagpasailalim ng tuluyan sa kapangyarihan ng mga dayuhan. Ang kanilang yaman o kabuhayan ang pinroteksyonan. Nagsawalang kibo at nagbingi-bingihan sa hiling na suportang salapi ng kapwa Pilipino para matustusan ang pangangailangan ng kanilang samahang nagsasagawa ng pag-aalsa. Sa paglipas ng panahon, hindi rin maikakaila
na mayroon ding magandang nangyari sa ating bansa, lalo na sa kabuhayan ng iilang mga Pilipino. Sa pagyakap ng kolonyalismong Espanyol, may mga naidulot na mabuting epekto sa pamumuhay at paniniwala ng mga katutubong Pilipino. Ilan sa mga ito ay ang una, paglaganap ng Kristyanismo. Ang mga Kastila ang nagpakilala sa mga Pilipino tungkol kay Jesus. Tinanggap ng karamihang katutubo ang Kristyanismo dahil gumawa ng paraan ang mga praile upang maging katanggap-tanggap sa mga katutubo ang Kristyanismo. Kung dati ang buhay ng mga katutubo ay umiinog sa pagsamba sa mga anito upang makuha ang mga biyaya at proteksyonan mula rito, sa pagiging Kristiyano ay may tiyak na batas ng Diyos na sinusunod upang maging karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Pangalawa ay ang pagganda ng sistema ng edukasyon. Naging formal ang sistema ng pag-aaral noong panahon ng mga Espanyol. Nagtayo rin ng mga paaralan ang iba't ibang misyonero na nagsilbing mga guro noong panahong iyon. Nagkaroon ng magandang pagkakataong makapag-aral ang mga kabataang nabibilang sa panggitnang uri o middle class. Mga kabataang nakapag-aral sa kolehiyo sa Pilipinas man o sa Espanya. Sila'y tinawag na mga ilustrado o mga naliwanagan ang isip. Ang taglay na dunong bunga ng edukasyon ang nagmulat sa kanila sa tunay na kalagayan at naggaganap sa bansa. Pangatlo ay ang pag-usbong ng agham. Naituro ng mga Espanyol sa mga Pilipino ang kaalaman tungkol sa mga halaman, hayop, at kalendaryong Gregorian. Natuto rin ang mga Pilipino ng mga bagong industriya tulad ng paggawa ng tisa, sabon, alak, pag-aalaga ng baka, paghahabi ng sombrero. Tinuruan din ang mga Pilipino ng makabagong paraan ng pagsasaka, pangingisda, pagmimina at mga gawaing metal. Pang-apat, paglaganap ng musika, sayaw at sining. Naturuan ng mga Espanyol ang mga Pilipino kung paano gumamit ng mga musikal na instrumento. Bukod dito, umusbong din ang pagsayaw at paglikha ng mga akdang sining. At panglima, pag-usbong ng panitikan. Dahil sa mga pangyayari noong panahon ng Kastila, naging daan ito upang sumulat ng mga akda ang mga Pilipino. Halimbawa nito ay ang Florante at Laura, Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Alam niyo ba kung sino ang sumulat sa mga ito, mga bata? Ang sumulat sa Florante at Laura ay si Francisco Balagtas, tama. At ang Noli Me Tangere naman at El Filibusterismo ay si Jose Rizal. Bukod dito, mga bata, marami pang mga pagbabago ang tinanggap at niyakap ng mga Pilipino, gaya ng pagkain na namanan natin sa kanila. Halimbawa ay ang paella, bistek, kaldereta at lechon. Malay nyo, ang isa sa mga paborito nyong ulam ay isa rin sa mga namana natin. Binigyan din ng mga apelyidong Espanyol ang mga Pilipino gaya ng De Los Santos, Villanueva, Santiago at iba pa. Nagbago din ng panahanan ang mga katutubong Pilipino kung saan pinalipat ang kanilang tirahan sa kabayanan. At ang istrukturang bahay kubo ay naging bahay na bato. Ilan lamang yan sa mga naging positibong tugon ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Ngayon naman mga bata, ay oras na para subukan ko ang inyong kaalaman sa naging talakayan natin. Gawin ang unang pagsasanay sa inyong learning activity sheet. Narito ang panuto.
Iguhit ang pulang puso kung ang pangungusap ay tama at itim na puso naman kung ito ay mali. Ulitin ko, iguhit ang pulang puso kung ang pangungusap ay tama at itim na puso naman kung ito ay mali. Sa mga nakatutok sa FB Live, maaari kayong mag-comment ng pulang puso kung tama at itim naman kung mali. Number 1, ang mga kabataang nakapag-aral sa Pilipinas man o sa Espanya ay gumawa ng paraan upang mamulat ang mga Pilipino sa kalupitan ng mga dayuhan. Number 2, tinanggap ng mga ibang Pilipino Number 1, ang buhay ng mga katutubong Pilipino ay hindi na impluwensyahan ng Kristyanismo noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ang tamang sagot ay itim na puso, dahil karamihan sa mga katutubo ay tinanggap ang pagiging Kristiyano, nalaman at nakilala natin si Jesus dahil sa mga Espanyol. Number 2, ang naging tanda ng pagkakaibigan ng mga dayuhang Espanyol at mga datu o raha ay sanduguan. Kung ang sagot nyo ay pulang puso, tama ulit kayo. Number 3, dahil sa mga Espanyol ay naging formal ang edukasyon ng mga Pilipino. Ito ay tama, kaya pulang puso. Number 4, tinanggap ng lubusan ng mga Pilipino ang pagsakop ng mga Espanyol. At ang tamang sagot ay itim na puso. At number 5, magpasa hanggang ngayon ay isinasabuhay pa rin. At ang tamang sagot ay pulang puso. Marami ba kayo nakuha sa ating pagsasanay, mga bata? Napakahuhusay naman ng aking mga mag-aaral. Upang mas lalong mahasa ang inyong isipan sa ating naging talakayan, may isa pa akong inihandang pagsasanay. Sa inyong learning activity sheet, isulat ang check kung ang pangungusap ay nagsasaad ng paraan ng pagtugon o pagyakap sa kolonyalismong Espanyol at X naman kung hindi. Number 1, ang mga kabataang nakapag-aral sa Pilipinas o sa Espanya ay gumawa ng paraan upang mamulat ang mga Pilipino sa kalupitan ng mga dayuhan. Number 2, tinanggap ng mga ibang Pilipino ang kapangyarihang pamahalaanan ng mga dayuhan, ang bansa. Number 3, nasakop ng mga Espanyol ang mga katutubo sa loob ng 333 taon. Number 4, may mga katutubong yumakap sa kapangyarihan ng mga dayuhan upang proteksyonan ang kanilang kabuhayan. At number 5, may mga katutubo na natakot na tumulong sa kapwa katutubo sa paglaban sa pamahalaang kolonyal. Ngayon ay tingnan natin kung marami kayo nakuha sa ating pagsasanay. Number 1, check. Number 2, check. Number 3, X. Number 4, check. At number 5, X. Ayan, tapos na ang ating pagsasanay. Tandaan, mga bata, ang pagtanggap o pagyakap sa kolonyalismong Espanyol ay nagdulot din ng magandang epekto sa buhay nating mga Pilipino. Gayunpaman, kahit tayo ay sinakop ng mga dayuhan, hindi natin nakalimutan ang ating pagiging Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Sana ay madami kayong natutunan sa ating naging talakayan ngayong araw. Inaasahan ko ang muli niyong pagtutok sa ika-4 ng Marso sa Huwebes sa ganap na 11:00 ng umaga dito sa Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTC
828 Radyo Pilipino. Ako muli ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 5, Ginang Rachel B. Sikat, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Isang mapagpalang araw po ng Martes sa lahat ng aming mga tagapakinig, lalong-lalo na ang aming mga mag-aaral sa ikalimang baitang.
Welcome sa Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng DZTZ 828 AM Radio at sa bayang napapanood sa RTV Channel 26 at sa Facebook live stream. Ako ang inyong guro sa Himpapawid, Ginang Daisy Duay de la Cruz, na maghahatid sa inyo ng kaalaman sa Industrial Arts 5. Tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan. Kumusta na mga bata? Inaasahan ko na kayo ay nasa maayos na lugar, komportable at masayang nakikinig sa ating aralin ngayon. Handa na ba kayo mga bata? Atin nang simulan. Sa puntong ito ay kunin na ninyo ang inyong mga compendium sa Industrial Arts 5. Maghanda ng ballpen at papel. Itala ang mga mahalagang bagay na ating tatalakayin. Maaari kayong magtanong gamit ang chat box kung mayroong hindi naiintindihan at ating sasagutin kapag may natitira pa tayong mga oras. Mga bata, mahilig ba kayong lumabas ng bahay kung walang ginagawa? Ngayon ay malilibang na kayo sa paggawa ng proyekto. Dahil pagkatapos ng ating aralin ay matututo kayong gagawa nito at tiyak na kagigiliwan at pakikinabangan. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang mga produktong gawa sa kahoy, metal, at kawayan. Balikan natin ang ating nakaraang leksyon. Sagutin ng tama kung tama ang pangungusap at mali kung hindi. Ulitin ko, sagutin ng tama kung tama ang pangungusap at mali kung hindi. Uulitin ko ng 2 beses ang tanong. Pagkatapos ay sasabihin ko na agad ang tamang sagot para malaman ninyo ang inyong mga score. Narito ang mga tanong. Una, ang paggamit ng wasto sa mga kasangkapan ay nagdudulot ng mahabang pakinabang sa mga tao. Ang paggamit ng wasto sa mga kasangkapan ay nagdudulot ng mahabang pakinabang sa mga tao. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawa, ilagay ang mga kasangkapan sa matibay na lalagyan upang madali itong madala sa lugar na paggagawaan. Ilagay ang mga kasangkapan sa matibay na lalagyan upang madali itong madala sa lugar na paggagawaan. Ang tamang sagot ay tama. Pangatlo, maaari nang itapon kahit saan ang mga kasangkapang hindi na gagamitin. Maaari nang itapon kahit saan ang mga kasangkapang hindi na gagamitin. Ang tamang sagot ay mali. Dahil ang mga kasangkapang hindi na ginagamit ay dapat ilagay sa tamang lugar. Pang-apat, balutin ng makapal na papel ang mga matatalim at matutulis na kasangkapan
upang malayo sa disgrasya. Balutin ng makapal na papel ang mga matatalim at matutulis na kasangkapan upang malayo sa disgrasya. Ang tamang sagot ay tama! Panglima, iwasang mabasa ang mga kasangkapan. Patuyuin at lagyan ng langis upang hindi ito kalawangin. Iwasang mabasa ang mga kasangkapan. Patuyuin at lagyan ng langis upang hindi ito kalawangin. Ang tamang sagot ay tama! Nakuha niyo ba lahat, mga bata? Magaling! Binabati ko kayong lahat. Handa na ba kayo sa ating aralin? Atin nang simulan. Ano-anong bagay ang nalilikha gamit ang iyong mga kamay? Naranasan mo na bang gumawa ng mga proyekto na gawa mula sa kahoy, metal, at kawayan? Pag-aaralan natin ngayon. Ano-anong punong kahoy ang nakikita mo sa inyong kapaligiran? Tatalakayin natin ngayon ang mga produktong mula rito. Ang mga kasangkapang gawa sa kahoy at tabla ay palaging tanyag. Ang mga materyales na ito ay matitibay at talagang tumatagal sa mahabang panahon. Maraming produkto ang maaaring gawin sa kahoy ng nara, mulabe, kamagong, jimilina, at iba pang punong kahoy. Ngayon, halos lahat ng mga bahay ay makikitang puro gawa sa kahoy o tabla ang mga kagamitan. Kayo, anong kagamitang gawa sa kahoy ang makikita sa loob ng inyong tahanan? Sa kahoy ay makagagawa tayo ng magagandang proyekto gaya ng upuan, bangkito, mesa, lamisita, kabinet, sandok, plato, chopping board, kama, at marami pang iba. Pag-usapan naman natin ang kawayan. Ito ay pinakamatayog na damo o tallest grass. Maraming uri ng kawayan at iba't iba ang gamit nito. Kawayang anos. Ang kawayang anos ay ginagamit sa paggawa ng sawali, pamingwit, at kasangkapang pangmusika. Kawayang bayog. Ito naman ay ginagamit sa paggawa ng bahay, kasangkapan o muebles. Ginagawa rin itong basket at panggatong. Kawayang botong. Ginagamit ito sa paggawa ng bahay, balsa, tubong tubig, pangingisda at papel. Ang dahon ay ginagamit sa paggawa ng sombrero at pambalot ng gamit. Kawayang buho. Ginagamit ito sa paggawa ng flute, handicrafts at pangdisenyo sa mga parke.
Kawayang kiling. Ang kawayang kiling ay nakakain ang labong nito na ginagawang atsara at iba pang ulam sa paggawa ng papel at sangkap sa mga gamit pampaganda. Ang tangkay nito ay ginagamit sa paggawa ng tulay at bahay. Kawayang bolo. Ang kawayang bolo ay ginagamit sa paggawa ng haligi at bubong ng bahay. Giant bamboo. Ang giant bamboo ay ginagamit sa paggawa ng bahay, tulay, instrumentong musikal, muebles, chopsticks at iba pa. Sa mga uri ng mga kawayang nabanggit, alin sa mga ito ang mainam gamitin sa paggawa ng sombrero? Tama! Yan ay ang kawayang botong. Alin naman sa mga kawayang ito ang mainam gawing basket para kay nanay? Tama! Yan ay ang kawayang bayog. Naririto ang iba pang produktong maaaring gawin sa kawayan. Upuan, mesa, basket, bilao, sombrero, lampshade, wind chimes, alkansyang kawayan, iba't ibang pandekorasyon, pencil holder, swing, at marami pang iba. Nakapunta na ba kayo sa isang talyer? Ano ang karaniwang makikita rito? Tama kayo mga bata. Mga metal o bakal na ginagamit sa paggawa ng iba't ibang mga proyekto. Sa panahon ngayon, maraming mga kalat-kalat na patapong metal ang makikita sa pamayanan. Ang mga kagamitang ito ay kadalasan ding nating ginagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Naririto ang mga produktong gawa sa metal. Mga kasirola, kutsilyo, almeres, mga kagamitang pambanyo, kubyertos, curtain rods. Ang lata na kabilang sa gawang metal ay marami ring kapakinabangang produktong dulot. Naririto ang maaaring gawin, gaya ng laroang aso, candle holder, laroang tren, mesa at upuan. Ang may kaalaman at kasanayan sa gawaing metal ay maaaring pakinabangan at pagkakitaan. Ituloy natin ang ating talakayan. Sa paggawa ng proyekto, ito ay nararapat na pag-isipang maigi upang maayos mong maisagawa ang mga ito. Narito ang mga dapat tandaan sa paggawa o pagbuo ng proyekto. Una, pangalan ng proyekto. Tiyakin ang pangalan ng napiling proyekto. Pangalawa, disenyo ng proyekto. Ang paggawa ng disenyo ay bahagi ng pagpaplano. Mahalaga na mailarawan ang kabuuang anyo nito. Inilalagay rin ang tiyak na sukat, mga materyales at detalyeng kailangan sa paggawa ng proyekto na magsisilbing batayan habang binubuo ito.
Pangatlo, materyales. Ang mga gagamitin sa proyekto ay dapat itala batay sa disenyo ng proyekto. Lalong mabuti kung ito ay katutubong materyales na matatagpuan sa pamayanan. Ang talaan ng mga materyales ay magbibigay ng tiyak na halagang gugugulin sa paggawa ng proyekto. Pang-apat, kagamitan. Ang mga kailangang kagamitan tulad ng plies, martilyo, lagari, katam, at iba pa ay ihanda kaagad upang hindi maantala sa pagsasagawa ng proyekto. Panglima, mga hakbang sa pagbuo ng proyekto. Sunod-sunod na hakbang sa paggawa ng proyekto. Narito ang isang mungkahing proyekto. Mga bata, maaari kayong magpatulong sa inyong magulang. Ito ay ang paggawa ng patungan ng aklat. Ang mga materyales na kakailanganin ay isang plywood. Maaari din kayong gumamit ng palotsina o iba pang uri ng kahoy. Gagamit din kayo ng 12 piraso ng angle bar, kalahating kilo ng pako, isang bote ng wood glue, 2 piraso ng papel de liha, 2 piraso ng 1-inch molding, at isang bote ng barnis. Paraan ng paggawa. Una, ihanda ang mga kasangkapan at materyales na gagamitin. Pangalawa, sukatin ang materyales na gagamitin ayon sa iyong plano. Pangatlo, putulin ang mga bahagi. Sundin ang tamang sukat. Pang-apat, gumamit ng katam sa paglilinis sa magagaspang na bahagi nito. Panglima, lagyan ito ng stickwell glue. Pang-anim, isa-isahing ipako ang mga bahagi ng patungan. Pang-pito, isaalang-alang ang tamang paraan sa pagbubuo ng proyekto. Pang-walo, lagyan ng tig-4 na angle bar ang mga ilalim ng bawat isang patungan. At panghuli, pakinisin gamit ang liha bago pahiran ng barnis ang buong patungan. Mga bata, ngayon ay handa na kayong gumawa ng isang proyekto na tiyak na kapaki-pakinabang. Sana'y naunawaan ninyo ang aking itinuro sa araw na ito. Maghanda kayo para sa isang maikling pagsusulit. Narito ang direksyon. Isulat ang titik ng wastong sagot. Isulat ang titik ng wastong sagot. Una, ito ang magsisilbing gabay sa paggawa ng proyekto upang matiyak na ito ay maayos at mahusay. Ito ang magsisilbing gabay sa paggawa ng proyekto upang matiyak na ito ay maayos at mahusay. A. Plano ng proyekto. B. Dami ng proyekto. C. Hugis ng proyekto. D. Materyales ng proyekto. A. Plano ng proyekto. B. Dami ng proyekto. C. Hugis ng proyekto. D. Materyales ng proyekto. Pangalawa, dito nakatala ang sunod-sunod na hakbang sa pagsasagawa ng proyekto.
Dito nakatala ang sunod-sunod na hakbang sa pagsasagawa ng proyekto. A. Pangalan ng proyekto. B. Kagamitan sa proyekto. C. Disenyo ng proyekto. D. Hakbang sa pagbuo ng proyekto. A. Pangalan ng proyekto. B. Kagamitan sa proyekto. C. Disenyo ng proyekto. D. Hakbang sa pagbuo ng proyekto. Pangatlo, ang mga proyektong gawa rito tulad ng muebles, pintuan, kama at mesa ay totoong napakatanyag at talagang napapakinabangan sa mahabang panahon. Ang mga proyektong gawa rito tulad ng muebles, pintuan, kama at mesa ay totoong napakatanyag at talagang napapakinabangan sa mahabang panahon. A. Kahoy at tabla. B. Kawayan. C. Abaka. D. Himaymay. A. Kahoy at tabla. B. Kawayan. C. Abaka. D. Himaymay. Pang-apat, sa mga puok na sagana sa kawayan ay ito ang maaaring gawing hanap buhay. Sa mga puok na sagana sa kawayan ay ito ang maaaring gawing hanap buhay. A. Pagwiwelding. B. Paglalatero. C. Paghahabi. D. Pagkakarpintero. A. Pagwiwelding. B. Paglalatero. C. Paghahabi. D. Pagkakarpintero. Panglima, si Mang Jaime ay may kasanayan sa paggawa ng bintanang bakal. Si Mang Jaime ay may kasanayan sa paggawa ng bintanang bakal. Anong akmang trabaho ang maaari sa kanya? A. Pagkakarpintero. B. Pagwiwelding. C. Pagsasaka. D. Pananahi. Oras na para malaman ang inyong score. Narito ang tamang sagot. Sa una, ang tamang sagot ay titik A. Sa pangalawa, titik D. Sa pangatlo, titik A. Pang-apat, titik C. At panglima, titik B. Binabati ko kayong lahat. Mapalad ka kung ikaw ay nakakuha ng 5 puntos. Kung ikaw naman ay naka-score ng 4, mabuhay ka. Kung ang score mo ay 3 pababa, magsaya ka pa rin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Daisy Duay de la Cruz, na nagsasabi, palaging tandaan, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa IPP matatagpuan. Paalam!
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radyo Filipino Tarlac. Ako ang inyong teacher broadcaster para sa MAPE, ikalimang baitang. Tiyakin na kayo ay nasa komportable at maayos na lugar habang nakikinig sa ating aralin. Ngayong araw na ito, ay babalikan na muna natin ang inyong mga nakaraang leksyon noong unang markahan na rhythm. Mahalaga na mas maunawaan ninyong mabuti dahil magagamit nyo ito para maintindihan ang mga aralin sa ikatlo at ikaapat na baitang. Ano-ano ang nakikita ninyo?
Tama, ito nga ay mga notes at rest at ang kanilang mga beats. Mga bata, ano-ano na nga ulit ang mga uri ng notes? Tama, ang una ay ang whole note o buong nota na may 4 na beats o kompas. Ilang beats meron ang whole note? Tama, ito ay may 4 na beats o kompas. Ang pangalawang uri ng note ay half note o kalahating nota at ito ay may 2 beats o kompas. Ang kasunod ay half note na may tuldok. Nakikita niyo ba ang tuldok sa tabi ng half note? Ang tawag natin dito ay dotted half note at ito ay may 3 kompas. Ang dot o tuldok sa musika ay nagdadagdag ng kalahating beat o kompas sa bawat isang beat sa mga notes at rest. Kaya kapag nakakita ka ng tuldok na may kasama ang mga notes, ibig sabihin may nadagdag na beats. Kasunod naman ang quarter note o apating nota na may 1 beat o kompas. Sa ibaba nito, makikita nyo rin ang quarter note na may tuldok. Ano ang tawag natin dito? Magaling! Ito ang dotted quarter note at ito ay may 1 kalahating beat. Pansinin ninyo ang quarter note sa taas na may 1 beat. Nung nagkaroon ng tuldok, nadagdagan ng kalahati ang kanyang beat o kompas kaya naging 1 kalahati. Ang 8th note o 8 nota naman, yung may stem ay may 1/2 beat o kalahating kompas. At ang huli ay 16th note o 16 nota na may 1/4 beat. Nakakasunod ba kayo mga anak? Magaling! Mapapansin ninyo na ang mga notes ay may katapat na rest. Kung ilang kompas ang tinatanggap ng mga notes, ganon ding beats o kompas ang tinatanggap ng mga rest. Kilalanin natin ang mga uri ng rest na nakikita sa gitnang bahagi ng screen. Ang una ay whole rest. Yung parang baliktad na sombrero, nakikita nyo ba mga anak? Gaya ng whole note, ito rin ay may 4 na beats o kompas. Half rest naman yung pangalawa na parang sombrero at ito ay tumatanggap ng 2 kompas kagaya ng half note. Nakikita ulit natin ang half rest na may tuldok. Ano ang tawag natin dito? Very good! Ito ay ang dotted half rest at gaya ng dotted half note, ito ay may 3 beats o kompas. Susunod naman ang quarter rest na may 1 beat o kompas at ang quarter rest na may tuldok o dotted quarter rest na may 1 kalahating kompas. Uulitin ko, ang tunog sa tabi ng rest ay nagdadagdag ng kalahating kompas, kaya ito ngayon ay may 1 kalahating kompas. Kasunod nito ay ang 8th rest na may kalahating kompas at ang huli ay 16th rest na may 1/4 beat. Dapat matatandaan ninyo ang mga simbolong ito dahil lagi nyo silang makikita sa mga awitin na pag-aaralan natin sa mga susunod na aralin ngayong 3rd and 4th quarter. Okay mga anak? Para maintindihan ninyo ang beats o kompas ng bawat notes, ipapalakpak o itatapik natin ito habang binibigkas ang mga rhythmic syllable. Pero bago ito, gusto kong umupo kayo ng tuwid at huwag sumandal sa upuan at i-relax lang ang mga sarili. Handa na ba kayo mga anak? Very good! Ang whole note na may 4 na beats
ay ipapalakpak o itatapik natin at bibigkasin ang rhythmic syllable na ta, a. Ulitin nga ninyo, ta, a. Ngayon, ipalakpak natin ng ganito. Ta, a. Sabayan ninyo ako. Ta, a. Ngayon, kayo lang. Ta, a. Very good. Subukan nating ipalakpak ang dalawang whole notes na nakalagay sa dalawang measure habang binibigkas ang rhythmic syllable nito. Ipalakpak nga natin ta, a, ta, a. Sasabayan ko kayo. Ta, a, ta, a. Ulitin nga natin. Ta, a, ta, a. Magaling! Dumako tayo sa half note. Ito naman ay may 2 beats at ano ang rhythmic syllable? Tama, taa ang rhythmic syllable. Ulitin nga ninyo. Taa. Isa pa, taa. Ipalakpak natin ang dalawang half note sa measure gamit ang rhythmic syllable na taa. Ta, Ipalakpak natin ulit. Ta, Kayo lang? Ta, Magaling mga anak. Nakikita ninyo ang dotted half note? Ilan ang beats nito? Tama, meron itong 3 beats o kumpas at ang rhythmic syllable ay ta, a. Ano ang rhythmic syllable nito mga anak? Tama, ta, a. Ipalakpak nga natin ang dotted half note. Ta, a. Ulitin natin. Ta, a. Kayo nga lang. Ta, a. Sabay tayong lahat. Ta, a. Ngayon naman, ipalakpak o itapik natin ang rhythmic pattern na nasa ibaba. Una nating ipalakpak ang 1 whole note, sabay bigkas ang ta, a, at 2 whole notes, sabay bigkas ng ta, a. Go! Ta, a, ta, a. Ulitin nga natin. Ta, a, ta. Kayo lang mga anak. Ta, a, ta. Makikita natin na ang 1 whole note ay katumbas ng ilang half note. Tama ang sagot mo anak. 2. May kahalong mat din ang musika, kaya dapat marunong tayong mag-add. Ipalakpak nga natin ulit. Ta, a, ta. Ulitin nga nating ipalakpak. Ta, a, ta. Very good. Ang gagaling naman ninyo. Nag-e-enjoy ba kayo sa pagpalakpak ng mga ritmo? Ako ay sobrang natutuwa at natututo kayo. Ang quarter note naman ay may 1 beat. Ano ang kanyang rhythmic syllable? Tama, ang rhythmic syllable niya ay ta. Makikita na naman natin ang dotted quarter note. Ilan nga ulit ang kumpas nito? Tama, ito ay may 1 kalahating beat o kumpas at ang rhythmic syllable niya ay tay. Mabilis lang ang ay dahil kalahati lang ang beat nito. Mamaya, ipapalakpak natin ang dotted quarter note kasama ng mga ibang notes. May nakikita kayong 4 na quarter notes sa measure na nasa screen?
ipalakpak nga natin. Ta, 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 ta. Ulitin natin. Ta, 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 ta. Kayo lang mga anak. Ta, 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 ta. Good job! Punta tayo sa susunod na rhythmic pattern. Nakikita nyo ba ang 2 half note at 4 na quarter note sa 2 measures? Paano kaya natin ito ipapalakpak? Alam ko, kayang-kaya na ninyong ipalakpak ang mga rhythmic patterns. Ipalakpak nga natin mga anak. Ta, a, ta, a, ta, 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 ta. Sabayan nga ninyo ako. Ta, a, ta, a, ta, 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 ta. Kayo nga lang ang pumalakpak. Go! Ta, a, ta, a, ta, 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 ta. Ito namang rhythmic pattern na ito. Ano-anong notes ang nakikita ninyo? Itong kasunod. Tama. 1 dotted half note at 1 quarter note sa unang measure at 1 quarter note, 1 dotted quarter note, 1/8 note at 1 quarter note ulit. Nakikita ninyo mga anak? Kayang-kaya na ba ninyong ipalakpak ito? Bigkasin muna natin ang kanilang mga rhythmic syllables. Ang dotted half note ay ta, a, kasunod ang 1 quarter note na ta. Bigkasin natin ang rhythmic syllable ng unang measure. Ta, a, ta. Ulitin ang unang measure. Ta, a, ta. Ipalakpak natin mga anak. Ta, a, ta. Ulitin natin. Ta, a, ta. Ngayon, isunod natin ang katabi nitong measure. Ano-anong mga notes ang nakikita dito? Tama. 1 quarter note, 1 dotted quarter note, 1/8 note, at isa pang quarter note. Ano na nga ulit ang rhythmic syllable ng quarter note? Tama, ito ay ta. Ang dotted quarter note naman ay tay. Ang 8th note ay T. Bigkasin muna natin ang rhythmic syllable ng huling measure. Ta, tay, tita. Ulitin natin. Ta, tay, tita. Ipalakpak natin ng ganito. Ta, tay, tita. Isa pa. Ta, tay, tita. Pagdugtungin na nating ipalakpak ang buong rhythmic pattern. Ta, a, ta, tay, tita. O sige, sabay-sabay nating ipalakpak o itapik ito. Ta, a, ta, tay, tita. Nagawa ba ninyo mga anak? Sige, ulitin pa natin ito ng 2 beses. Ta, a, ta, tay, tita. Ta, a, ta, tay, tita. Naramdaman nyo ba ang mga beats ng mga dotted notes, mga anak? Ano ang nangyayari kapag nakakita ka ng tuldok sa tabi ng notes? Tumpak na dadagdagan ang kumpas nito. Ngayon, dadako tayo sa 8th note na may 1/2 beat. Ang rhythmic syllable nito ay T, pero bibigkasin natin ito ng C para mas magandang pakinggan. Para maramdaman natin ang beat nito na kalahati, 8 8th note ang ipapalakpak natin gamit ang rhythmic syllable na C. Ipalakpak natin. C, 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 C. Sabayan nyo ako. C, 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 C. Ulitin natin. C, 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 C. Magaling. Ang 8th note na ating ipinalakpak
ay katumbas din ng isang whole note. Okay, subukan ko nga kung natututo kayo. Tignan ang rhythmic pattern sa pinakababa ng slide. Ipalakpak nga ninyo ang rhythmic pattern na ito. 8 eighth note at 4 na quarter note. Magaling! Sabayan ko kayo. Si, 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 ta, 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 ta. Kayo nga lang. Si, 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 ta, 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 ta. Ang gagaling. Dahil dyan, bibigyan ko kayo ng Aling Junisha clap. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good, very good. Ang 16th note na may 1/4 beat ay bihirang ginagamit na sa paglikha ng mga awitin sa grade 5. Ang rhythmic syllable ng dalawang 16th note ay tiri. Ulitin ko, dalawang 16th note ang tiri. Para maramdaman ninyo ang igsi ng beat nito, isasama natin ang 8th note sa iba't ibang notes. Makikita sa rhythmic pattern ang isang sukat lang. Ang mga notes ay 1/4 note, 8/16th note, at isa ulit na quarter note. May 8/16th note kaya 4 na tiri ang gagawin natin. Bigkasin ko muna ang rhythmic syllable. Ta, tiri, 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 ta. Ulitin ninyo. Ta, tiri, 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 ta. Isa pa. Ta, tiri, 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 ta. Sabay-sabay tayo. Ta, tiri, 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 ta. Ngayon, ipapalakpak ko muna. Ta, tiri, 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 ta. Sabayan nga ninyo ako. Ta, tiri, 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 ta. Ulitin natin. Ta, tiri, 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 ta. Ulitin natin mga anak. Ta, tiri, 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 ta. Naramdaman ba ninyo ang igsi ng kumpas ng note na ito? Sa igsi nito, 4 na 16th note ang katapat ng quarter note na may kumpas na isa. So, 4 na 16th note na tig 1/4 ang katumbas ng isang quarter note. Nag-addition tayo ng fraction. Maniwanag ba mga anak? Ang mga notes ay may katumbas na rest na ginagamit para sa pahinga at hindi tuloy-tuloy ang pag-awit o pagtugtog. Ganon din ang beats na gagamitin gaya ng mga notes, kaya lang wala tayong maririnig na tunog kasi nga ito ay pahinga, kaya ibubuka natin ang ating mga kamay at walang maririnig na tunog. Ang whole rest na parang baliktad na sombrero ay may 4 na beats o kompas. Ang half rest na parang sombrero ay may 2 beats, samantalang ang dotted half rest ay may 3 kompas. Ang quarter rest naman ay may 1 beat. Ang dotted quarter rest ay may 1.5 beat. Ang 8th rest ay nagtataglay ng 1/2 beat at ang 16th rest ay may 1/4 beat. Subukan nga nating gawin ang ritmong ipapakita ko sa inyo, mga pinagsamang notes at rest sa 2/4 time signature. Ano ang ibig sabihin ng 2/4? Ang ibig sabihin nito ay may 2 kumpas sa bawat measure o sukat at ang quarter note ang tumatanggap ng 1 kumpas. Ang ating pambasang awit ay nasa 2/4 time signature. Ano ang nakikita nyo na rhythmic pattern? 1 half note, 1 half rest, 1 half note ulit at 1 half rest. Ipalakpak nga natin mga anak. Ta, a, rest, rest, ta, a, rest, rest. Ulitin natin. Ta, a, rest, rest, ta, a, rest, rest. Sinabi ko kanina na ang rest ay walang tunog, di ba? Kaya natin binigkas ang rest ay para maramdaman ninyo, lalo na yung mga nakikinig lang sa radyo, na may half rest o pahinga na kasama sa rhythmic pattern at may katumbas na 2 kumpas. Ulitin natin, but this time, hindi natin bibigkasin ang rest, bagkus ibubuka natin ang ating mga kamay para walang tunog at talagang maramdaman ang pahinga. Sabay-sabay tayo. Ta, a, ta, a. Magaling. Ulitin nga natin. Ta, a, ta, a. Isa pa. Ta, a,
ta-a, ta-a, ta-a. Wow, excellent! Sino naman ang makakapalakpak ng rhythmic pattern na ito na nasa 3-4 time signature? Ano na nga ang ibig sabihin ng 3-4? Magaling, may 3 kumpas sa bawat measure o sukat at ang quarter note pa rin ang tumatanggap ng isang kumpas. Ang awiting Pilipinas Kong Mahal at Bahay Kubo ay ilan lang sa mga awiting nasa 3-4 time signature o palakumpasan. Nakikita ba ninyo ang simbolo sa itaas ng unang nota sa bawat sukat? Accent o diin ang tawag natin dito. Ibig sabihin, ipalakpak natin ng mas malakas at may diin ang mga unang nota. Anong simbolo sa math ang kahawig nito, mga anak? Tama, kahawig siya ng greater than. Sabay-sabay nating ipalakpak ang 2 beats, ang rhythmic pattern. Bigyan natin ng diin o accent ang mga unang nota sa bawat sukat. Sa unang pagpalakpak, bigkasin muna natin ang mga rest para sa mga nakikinig sa radyo at sa pangalawang pagpapalakpak, wala nang tunog ang mga rest o pahinga. Ready na kayo? Go! Ta, ta, rest, ta, ta, rest, ta, rest, ta, rest. Ta, ta, rest, ta, rest, ta, rest, ta, rest. 2 beses pa na walang tunog ang rest. Ta, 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 ta. Wow, ang galing! Natutuwa ako at natututo kayo. Ngayon, gusto kong ipalakpak ninyo ang rhythmic pattern na ipapakita ko at sabihin kung ano ang time signature. Ano ang time signature o palakumpasan nito? Tumpak, ito ay nasa palakumpasang 4-4. May 4 na kumpas sa bawat measure o sukat at quarter note ang tumatanggap ng isang kumpas. So, ang bawat measure ay may 4 na beats o kumpas. Sabay-sabay nating ipalakpak. Ta, ta, si, rest. Ta, rest, rest. Ta, rest, rest. Isa pa. Ta, si, rest. Ta, rest, rest. Ta, rest, rest. Ngayon, ulitin natin at walang tunog ang mga rest. Ta, si. Ta, ta, ulit. Ta, rest. Ta, ta. Very good, mga anak, mga madam, at mga magulang. Pati sila napapasabay na rin. Ngayon, subukan naman natin itong kasunod na rhythmic pattern. Ipalakpak at sabihin kung ano ang palakumpasan nito. So, naipalakpak natin ang mga ritmo, kaya sa susunod, alam ko, kayang-kaya na ninyong gawin ang mga gawain. Tignan ang ibinigay na last ni teacher at gawin ninyo mga yon. Nawa ay nag-enjoy kayo at naunawaan ng mas mabuti ang ritmo dahil napakahalaga ito sa mga susunod na aralin. Muli, ako ang inyong lingkod, Teacher Mirani Kapinpindias, guro nyo sa Musika 5 at ipinagmamalaking sa lahat ng aspeto, nangunguna ang Tarlakhenyo. Mag-ingat po lagi tayo.
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hi! Happy afternoon! Magandang tanghali, maya pa ugto, kaya kayo ngan. Siyempre po, andito pa rin tayo, Leng and Lin, dito sa ating RTV Tarlac Channel 26. Simulcast na tayo over DCTC 828 AM, Radyo Pilipino, Tarlac and Lin. Yes, Ate Leng. Hello po, magandang tanghali sa inyong lahat. Welcome sa aming Leng and Lin sa RTV Tarlac Channel 26. And of course, Ate Leng, live din tayo sa ating Facebook page at sa ating YouTube. Ayan, sa ating YouTube channel. So, magandang tanghali. Saan mang panig kayo ng Pilipinas naroon or anumang panig ng mundo kayo naroon ngayon, we're hoping na sana po kayo ay nasa maayos na kalagayan. Ayan, dasal-dasal lang at saka matindi yung mga kinakaharap po nating mga challenges ngayon, Ate Leng. Kaya, yun. At saka, let's pray for each other para makamove on tayo dito ng sabay-sabay. Yes, tama ka, kasamang Lin. Siguro, i-connect ko na rin yun. Ano yung sabi mo nga, matindi ang mga pangyayari nitong mga nakalipas na mga araw, GCQ, NCR, Laguna, Bulacan, Cavite, Rizal, ano? At yun po ang medyo pagbabago, nagkaroon ng spike o increase din ng COVID positive cases at ganun din dito sa atin, ano? Pero so far ngayon mukhang 1 digit na lang siya ngayon kasamang Lin. So siguro i-share din natin, ano? At alam mo, Pampanga din, so strict sila sa kanilang mga guidelines din, ano? Opo. So dito sa atin po, ano, sa lalawigan po ng Tarlac, ito yung inilabas na mga ordinances, ano, from the Sangguniang Panlalawigan. So, banggitin ko lang po, ito yung Provincial Ordinance number 02-2021 when it comes to funeral wake o yung mga lamay, ano? At yung sa curfew naman, ay ayon naman po ito sa Provincial Ordinance number 02-2021 as amended. Inamyendahan po yan ng ating mga nasa sangguniang panlalawigan, of course headed by our presiding officer and the
Vice Governor of our province, si Attorney Carlito Santos David. Siguro, eto po, strict observance of minimum health standards such as wearing of face mask, washing of hands, wearing of face shield, and social distancing. Ayan, Lynn, Opo. New normal na natin yan. Pero ang dami pa rin kasi mga pasaway na hindi po nag-face mask, baka mahuli kayo. Ay nako, may multa na. 500 yata yan, Ate Leng. Naku, 1,000 nga eh. Nakababa yung kanyang face mask, yung ating isang nagtitinda ng bulaklak dito sa atin, Opo. Kinuwento niya, 1,000 daw. Naku. Dahil nga nakababa yung kanyang face mask. So, Ay. yan po. Sayang, at nagsawa na kasi yung ating mga, di ba, mga nasa poso natin, mga force multipliers natin, Yes. sa kaka-remind at mga PNP. So, kailangan lang po ito na gawin po natin para, di ba, protektado tayo, protektado po yung ating mga nakakausap. At hindi lang yan, may iwasan natin yung pagkalat po ng COVID-19 o yung iba pang mga variants. Di ba, kasamang Lynn? Yes, opo. Tama po yan, Ate Leng. And the second one, kasamang Lynn, pakibigyan daan mo lang. Saan na tayo? Yung ating curfew. mga curfew. Opo, Okay. yung curfew po natin, hindi po totoo yung sinasabi po nilang lockdown, Ayan, kasi po, oo, kasi sabi nila naka-lockdown daw yung Tarlac province. Yes. Pero tayo po ay may curfew na tinatawag, pinaigting po yung curfew. Nag-adjust sila. So from 10 p.m. po yan hanggang 4 a.m. the following day. Yes, So, tama yan, yung mga lumalabas pa po ng mga ganyang oras, make sure nasa mga bahay na kayo. Kaya in-adjust yan para na rin po dun sa mga APOR na tinatawag natin, Ate Leng, yung mga authorized na lumabas dahil nagtatrabaho sila. Ayan, so hanggang 10 o'clock, from 10 o'clock ng gabi hanggang 4 o'clock the following day. Tama po yan. At yung lamay po natin, under the Provincial Ordinance Number 02-2021. Dati umaabot ng 9 na araw, kasamang Lynn, yung lamay ng aking brother, umabot po kami ng 9 na araw. And after that, eto na, 2 digits na yung increase ng ating mga COVID positive natin. So, eto po, base doon sa guidelines na yon, ay 3 to 4 days na lang po ang ating pong lamay. Hindi po yan mag-i-exceed ng 4 na araw. And 3 nights lang po para sa non-COVID related deaths. Yes. Kasi mga positive COVID natin na deaths, kinikremate na po yun. So, at bukod po dyan, ay yung travel pass natin, kasamang Lynn, bigyan daan mo din. Yes, opo. Meron lang po kayong bibisitahing website. Ayan po ngayon naka-flash sa inyong screen, Tingnan niyo po 'yan, yung pgtravelpass.com, and then meron lang po kayong fill upan dyan na form. I-attach nyo po yung mga medical certificate or kung ano pa po yung hinihingi sa inyong attachment, Kasi nire-require na po ng ating provincial government na kayo po ay magkaroon ng travel pass. Ayan, kasi naghihigpit na nga po tayo ngayon. This will be until Ate Leng, April 4. Yes, Nagsimula tama po yan. ito nung Sabado hanggang sa April 4. Ayan, kasi next week Holy Week na, Ate Leng, at naiintindihan natin na marami pong mga kababayan natin from other or from nearby provinces or even siguro galing ng Metro Manila, pauwi po sila ng probinsya, So ngayon medyo maghihigpit po. Make sure, i-advise niyo po yung mga relatives ninyo na pauwi po dito sa Tarlac na mas mainam siguro, Ate Leng, doon na lang muna sila, Huwag na po munang bibiyahe at Yes. bawal po, Opo. bawal ang pagbiyahe muna. So, ilang araw lang naman until April 4 lang naman po, dahil nga dito sa pag-spike ng ating mga cases of COVID-19. Opo. And aside from that, sabi naman po kasi ng simbahan, sinabi po ng CBCP, nag-announce po sila, pwede po tayong manood online ng mga practices kasi during the Holy Week, so pwede po natin yung panoorin. Even yung palaspas, Ate Leng, so pwede na po yan. So para hindi na po kayo pumunta muna, kasi dinidiscourage na po muna yung mga mass gatherings. Wala mo ng religious activities po, Opo. Pwede naman tayong
makinig. Kasi every Yes. Friday, yung ating 7 last words, taon-taon na kasamang Lin, ini-air natin ito sa ating pong DCTC 828 AM station. Ayun. Hindi po kami talagang wala pang pagkakataon na hindi po namin in-air ito. Parang panata na po ng ating himpilang DCTC Radyo Pilipino o yung ating AM station na every Friday meron po tayong 7 last words. So abangan lang po, ano? Bagamat yung ating April 1, yung Thursday, and only Friday, ayan, yun yung mga wala tayong mga broadcast, and Saturday, yung Black Saturday natin ay off-air po kami, pero bumabalik po kami ng Friday for the airing of our 7 last words. So nag-uumpisa po kami ng 12 ng tanghali hanggang sa matapos po yung ating 7 last words. Yun na yung panata po ng ating AM station, ng ating himpilang DCTC 828 kilohertz. Tama po yan. Para at least dyan na lang po kayo sa inyong mga tahanan. Hindi niyo na kailangang pumunta pa doon po sa mga churches. Lalo na sa mga kasamahan po nating mga Catholics. Anyway, Ate Leng, siguro bigyang daan muna natin. Yes, yung go ahead, kasamang Lin. Opo, yung ilang mga viewers natin sa FB, ayan, yung mga regular na pong nanonood sa atin sa ating Facebook Live, yung mga estudyante natin na nag-aabang ng Aral TarlakHenyo, mamayang 1:00 po hanggang 5:30, mga junior high school. Ito po yung grades 8 and 9 naman. So I'm sure nandyan na sila at nakaantabay, nagla-lunch break lang yung ating mga learners. So hello and good afternoon, good noon sa inyo. Maya-maya babanggitin ko yung mga pangalan nyo. But before that, hello muna sa dalawang Michael namin. Ayan, yung si Michael Learns to Rock at saka si Michael Bublé. Yan yung mga tawag namin sa kanila. Parehas kasing Michael yung mga pangalan nila. So si Michael Wicoco, ayan, magandang tanghali sa'yo. Tsaka sa kapatid mo, kay Miss Mariel Estabilio. Ayan, I understand, nandito si Mariel Estabilio dito sa Tarlac City. So ingat po kayo lagi, lalo na yung mga kasamahan natin dyan sa NCR Plus. Meron ng NCR Plus. Parang ASEAN Plus 10, plus 3 lang. So, ingat po, doble ingat sa panahon pong ito ng COVID-19. Nag-spike yung mga cases, ang dami nating mga variants na lumalabas at inamin po mismo ng Department of Health na nagkalat na raw po yung iba-ibang variants. At ilang meron ngang UK, 'di ba? Merong mga galing ng South Africa, may galing ng Brazil, na mas mabilis yung transmission nila kumpara po dun sa China allegedly, variant. meron tayong Philippine Opo. variant, Meron na ring Philippine variant, kaya anak ko po, hindi na natin alam kung anong variant din yung dumadapo sa ilang mga kababayan natin. Tsaka ang nakakaano din ate, may mga taong nagsasabi na hindi na raw siya totoo. Pero alam niyo, kami ni Ate Leng, si Ate Leng may kakilala po, at ako may mga kilala din ako na talagang tinatamaan po nitong COVID. Yung isa nga pong dating kasamahan natin sa ngayon po ay nasa Nakakalungkot JBL naman, siya. Opo. Nasa JBL po ngayon, so hinihingi po yung dasal, dasal po sa mga kasamahan natin, sa mga kaibigan natin, mga kakilala natin na sa ngayon po ay nagsasuffer nito pong COVID na ito. Sana malagpasan po nila dahil talagang matindi itong especially tinatamaan nito yung grabing incidents po sa mga senior citizens natin, Kaya't pinapayuhan po yung mga senior citizens, lalong-lalo na yung above 65 years old, Alam nyo, yung mga yan talagang meron ng mini-maintain na mga sakit. So, doble, triple, ingat ang gawin po natin, May mga senior citizens na edad 60 or over 60, pero yung 65 hanggang 80 plus, 'di ba? Consider natin talaga na ingat-ingat, pag-ingatan po natin sila at kung pwede lang wag na muna silang palalabasin. Pero take note of this, may mga senior citizens tayo na umaabot na po ng 80, pero grabe ang lalakas pa rin nila, Opo. Talagang so blessed, itong mga ganitong hindi pa sila nagmi-maintain ng gamot, So yan nasa sabi nga sa tamang pag-iingat sa kalusugan, at 'di ba? Yun yung sinasabi nating yung may mga exercise din. Kahit na senior ka, hindi ibig sabihin na hindi ka pwedeng mag-exercise. Galaw-galaw. Bigyan natin ng panahon. Hindi lang paminsan-minsan. Diba, kasamang Lin? Opo, Ate Leng. So, yun, yung mga
Ako, yung mother ko, 80 plus na siya, pero Yun na nga eh. oo, buti nga, ganun Gusto po. ko nga sana sabihin sa'yo, no? 80 plus na si nanay. Opo. Pero so active pa rin, ano? Mm-mm. Meron din tayong kakilala, si kasamang Banjo. Medyo Aha. parang ganun na rin yata ang edad ng kanyang mother-in-law. Pero grabe. Parang ano daw, parang edad 60 plus lang siya, no? Dahil wala rin siya minimaintain na gamot. So, yun yung mga sinasabi nating malinis po at nakikita natin yung tamang pag-aalaga sa kanilang kalusugan. Di ba? Galing, opo. Kaya ako rito kailangan exercise, kailangan masustansyang mga pagkain talaga. Oo nga, Tiling, hindi na tayo nakakapag-exercise. Para maiwasan po natin, yung sakit, hindi lang COVID, yung iba pang mga sakit, ay yan, masustansyang pagkain, enough rest, ayan, at yung mga food supplement, consider din natin po yung mga yan, lalo na sa mga senior citizens natin. Tama Okay. po yun. Yes. Ako, medyo hirap akong makaload yata. Parehas tayo. Para sana mabigyan daan natin itong ating mga viewers natin sa ating Kanina FB. ko pa din Oo. kinakalkal Pareho yung pala cellphone tayo, ko. no? Ayaw na, Oo, parang gusto ko na pareho pala tayo. Oo. Gusto ko na itawan, hindi tuloy ako makabasa. Pero may mga nakita tayo kanina, yung mga learners natin na nakaantabay pa rin sila ngayon, sabi nga natin kanina nung umaga, binanggit natin na nagsimula na po ulit sila sa kanilang mga bagong learning materials. Kaya may mga modules na naman na tinatapos ngayon yung ating mga So, busy mothers. na naman. Busy na naman po sila. Kasi 2 weeks lang yung naging bakasyon po ng DEPED, di ba nga? Oo. Nagkaroon po sila ng, yung may binanggit si Dr. Depano, yung remediation na tinatawag. So, 2-week break yon, babalik na sila ulit. And, Babalik na sila bukas kasamang Opo, Lien. no? Dito na yung Nakakamiss ating mga din. teacher broadcasters natin. Nakakamiss din sila, pero yun na nga po, kailangan yung remediation nga, na sinasabi po, opo. Chine-check siguro nila yung mga lessons nila, ano ba yung mga dapat unahin po. Opo. So, huwag kayong mag-alala at makakasama na po natin yung ating mga teacher broadcasters tomorrow. So, grade 4, 5, grade 8, and grade 9. Pero, banggitin din natin, ito yung mga nanonood sa TV ngayon, and TV Plus, si Teacher Babes. Wow, hello Ayan, po. sabi niya talagang catch up daw siya sa panonood sa atin. Salamat, Teacher Babes, kay Teng, kay Lisa, and everyone na nakaantabay dyan sa bahay ninyo. Kagawad Nera Kapikes, yun yung nagsabi sa atin, maliwanag daw, maliwanag yung dating ng kanilang TV. So, ibig sabihin, maganda yung pagkakatayo ng kanilang antena. Di ba? Pag maliwanag po, meron kasi medyo pinipihit-pihit pa rin natin. Wala na pag mahangin. Pero sabi ni Kagawad Nera and Kapikes, maganda raw po, maliwanag yung ating dating, sa kanilang mga TV. Sa TV Plus, si Teacher Babes yun. Ayan, walang problema pag TV Plus po tayo. Talagang napakaliwanag din kasamang Lina, Okay. Ang bilis ng oras, pero Lina, ibahagi ko lang ito dito sa ating mga so interested na maging regular candidate soldier po. Ito ay para sa ating Team Armor. Ayan, dyan sa may Kapas, yung sa may O'Donnell Kapas po, Opo. Until March 26 po, nag-a-accept pa rin sila ng mga applicants. So, ulitin ko lang po, yung needed skills, dapat may karanasan sa Infotech Computer Electronics. Ang quota po nila dito mataas kasamang Lin, 60%. Doon sa mechanic-related skills naman, 30% ang quota po nila. Yung automotive electrical specialist, diesel, gasoline mechanic, yung car tinsman 3 o yung mga latero. At iba pang mga skills, kailangan nila ng pharmacology, medical technology, stenography, at yung benepisyo kasamang Lin. Wow, grabe. I-share mo nga yung benefits, para sa ating mga so interested na maging member ng Team Armor, itong mga regular natin,
regular candidate soldier natin. Opo, no? Hanggang March 26, hanggang nitong Friday na lang po kayo. Yung pong pay and allowances nila o yung monthly gross, yung candidate soldier po ay makakatanggap ng 33,327. And then yung private naman po, 37,038. Maliban po dyan, meron silang billeting and house privileges. And of course, merong tinatawag tayong job security. Kabilang din po sa kanilang mga benepisyo, yung insurance and healthcare benefits, leadership and other skills training. Of course, meron din pong opportunity for career advancement based on performance. And lastly, yung opportunities po for baccalaureate and postgraduate studies. Kasi tumatanggap sila ng mga, of course, mga high school, Ate Leng? 18 to 25 years old, ayan, natural-born Filipino citizen, 18 to 25 years old. So, may opportunity for baccalaureate, makapagtapos kayo ng inyong college education kapag kayo pumasok dito. Ayan, at least 5 feet or 60 inches daw po in height. Similar height, hindi na daw, similarly, height waiver is no longer accepted. Anyway, at kailangan po single at walang anak. Yun. At kailangan po maipasa nyo yung AFP SAT na tinatawag, Ate Leng, At syempre, meron po silang pre-qualifying physical fitness test. Importante po yan, syempre. At yung physical medical examination. Yun. So, yung mga interesado po maging miyembro nitong Team Armor, punta na po kayo. Dito sa may po yan Dinadaanan mo lang yan kasama Lynn. Opo, Tradok ba yun, ate? Basta yung sa may transmitter area, kung kayo po ay pumupunta halimbawa ng Magkatabi lang sila, Tradok and tsaka po Armor. Ito, Armor. Team Opo. Armor. Mauuna yata yung Armor, Or Tradok yata. Tradok. Taga doon, pero hindi kabisado. Anyway, magtanong na lang kayo doon. Hanggang Dalawa Friday po yun. Oo. Meron pong Tradok at meron pong Team Armor. Ayun. Papasok kasi yung sa Team Armor, kasamang Lynn, yung Armor yung ba Division. merong AARM something. Ayun. O yung dalawang dalawang areas. Ayun. So, ayun po, you have until Friday para po sayang Kaya naman. lagi namin binibigyan ni kasamang Lynn yan kasi until Friday na lang, di ba? Baka marami po ang so interested na maging candidate soldier. Ayun, Philippine Army. Ayan yung mga gusto po, kung kayo ay pasok naman yung qualification ninyo dito, i-grab nyo na po itong opportunity na to. Okay. Bati-bati muna daw tayo. Sabi niya, alam mo, ito yung regular din natin from Hirona. Actually, marami tayong mga, maya isa-isahin natin. No? At ito yung share ko na rin dito, yung Bible message ni Ma'am Tin, magandang tanghali, and Sir Enrico. Efeso 4:29, huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyong sikapin na ang pag-uusap ninyo ay makakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga makakarinig. Thank you so much po. God bless. Ayan. Sir Frank, Tita Hermie, happy morning. Mami V, happy morning. Happy afternoon. Nasanay tayo nag-greet ng morning kasi doon sa TC Patrol natin. Nasanay na tayo ng morning. Opo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta kayo? Yung mga nanananghalian po ngayon, ano po yung inyong tanghalian? Buti pa kayo, nanananghali na. Sabi, mamaya na lang. Konting kembot na lang. Konti na lang. Busog pa kasi kami ni Ate Leng. Heavy breakfast kasi kami pagka umaga Oo, tama yan. Kay Leonor, dyan sa Sitio Mabagliw, Tibagan, mga pamangking ko to. Ayan, nakikinig na sila habang kumakain. Wow. Si Leonor, at Chingdela, yung ate ko. Then, alam mo itong ate kong to yung edad niya kasamang linis, siguro mag-18 na rin to, pero nakakalakad pa rin. Wow. Yes, nakapunta pa rin siya dun sa lamay ng aking brother. Ayan, regards na lang kay Aching Maring, ayan, kay Linda, ayan, kay Baby. Talaga daw nakatutok sila dito sa atin. Kasi kami po ay naririnig din sa DCTC, Yes, of course. Kahit hindi maganda yung kanilang, di ba? Yung kanilang antena, medyo hindi pa naayos, dinig naman po kami
dito sa ating DCTC AM station. Wala silang excuse, Ate Leng, kasi kung wala kayong TV, Tama. Di ba? Kung Oo. medyo malabo yung TV nyo, meron kayong radio. Pag medyo sinasabi nyo wala kayong radyo, meron naman po tayong Facebook. Oo, Ayan. wala kayong lusot. Maraming platforms. Ayan. Wala kayong lusot. Ganun din yung mga estudyante na nanonood ngayon, na nandyan, nakaantabay sila ngayon sa ating Facebook Live. Diba? Yung mga students na lagi naming binabate. Pasensya na, hindi lang ako makakonect ngayon pasensya sa na, ha? net. Medyo ano lang siya. Pero alam namin na kayo po ay palaging nakaantabay, mga estudyante natin ngayon. Alam nyo, matindi yung pinagdadaanan ninyo at naiintindihan namin yan. Kung 'di ba? Ang hirap kasi mag-aral ngayon eh. Buti na lang Ate Leng, kumbaga hindi natin dinanas yung ganitong sitwasyon no walang pandemic nung tayo ay nag-aaral. Pero iba rin naman yung mga challenges na dinaanan namin. Like for instance, sa batch namin noon, pinatubo naman yung hinarap namin noon. Grabe, Pampanga pa ako noon pumapasok. Tapos everyday, halos yung buhok ko po ay naninigas So everyday ka nagko-commute noon, Lynn? Nung time na yon, opo, nagko-commute kami. Nagko-commute ako noon araw-araw papuntang Pampanga kasi sa Kapas kami tapos papunta ng Angeles. Putol pa po yung tulay na dadaanan mo. So ang gagawin mo is bababa ka lang Yung sa may tulay na Abacan. binabanggit mo, ito ba yung tulay ng Santa Lucia? Iba pa po yun, iba pa sa may yun. Okay. Abacan pa po. So, ibig sabihin, bababa ka doon, tapos magkukross ka, tatawid ka ng ilog para lang makapasok. Ang tindi ng mga dinaanan ng mga pinatubo babies. Siguro, dahil sa tindi po ng mga hinarap namin. That time na sinasabi ni Lynn, kapapanganak ng aking pangalawang son. Kaya ang tawag sa kanya is pinatubo. Pero nawala na nga ngayon. Nag-erap na ang pinatubo noon. So, days lang. Tapos, ayun, nakabakasyon tayo that time. Pero, grabe. Grabe po yung naranasan natin yun. Pero, ganun pa man, mas grabe ito kasi hindi natin nakikita po yung ating kalaban. No? So, dapat huwag natin kakaligtaan yung ating health protocols po. Hugas ng kamay, face mask, face shield, yung ating alcohol, dadalhin natin lagi. Social distancing. Social distancing, yes, of course. So, yan yung ating laging iniiwan po sa inyo. Thank you so much. Aral TarlakHenyo na po. Susunod na. Yes, thank you po. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province
meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radio Filipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9. Nasasamahan ka At gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good afternoon, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Sir Edward P. Cruz, your teacher broadcaster for Grade 8 English, and for this 25 minutes episode. A great afternoon to all our listeners and viewers out there, especially to our grade 8 learners. Today is March 2, 2021, Tuesday. How have you been doing lately, students? I know you really miss going to school, chatting with your friends and classmates, greeting your teachers personally, and of course, learning in your best way. Don't worry, my dear students, for this hour, we will make your time a fruitful one. So please stay tuned and be with me all throughout these 25 minutes episodes. Before we start to unfold our lesson, I want you to prepare your materials, your pen and paper along with your learning modules so that you can take down important notes. To begin with, try to accomplish this initial activity that I am about to give.
Don't worry, students. This is just a guessing activity. If you get the right answer, very good. If not, it's still very good. Why? Because this activity's purpose is just to help you link to the concepts and give ideas that you need to understand to our discussion later on. Are you ready? Okay, let's do this. For activities directions, choose devices that match the subject. To our listeners, write your answer in your answer sheet, and to our viewers via Facebook, you can comment your answer in our chat box. Number 1. Kapampangans are known to be the most religious people in the country. Here are the choices. A. Most religious. B. Kapampangans. C. People. D. Country. I repeat, Kapampangans are known to be the most religious people in the country. A. Most religious. B. Kapampangans. C. People. D. Country. What is your answer, students? Very good. The answer is letter A. Most religious. You can see that on our screen. Next, number 2. A prepaid card is definitely better than a postpaid SIM card. Here are the choices. A. Prepaid. B. Better. C. Than. D. SIM. Again, for number 2, a prepaid card is definitely better than a postpaid SIM card. A. Prepaid. B. Better. C. Than. D. SIM. What is the answer? Good job. The answer is letter B. Better. Now let's proceed to number 3. Modular learning is the most appropriate learning modality in the new normal education. Here are the choices. Letter A, delivery. B, modular learning. C, most appropriate. D, new normal. Again, modular learning is the most appropriate learning modality in the new normal education. Letter A, delivery. B, modular learning. C, most appropriate. D, new normal. What is your answer? That's right. The answer is letter C, most appropriate. Moving on to number 4. Eating fruits is the only way to live healthy. Here are the choices. Letter A, only way. B, fruits. C, healthy. D, eating. Again, eating fruits is the only way to live healthy. Letter A, only way. B, fruits. C, healthy. D, eating. What is the answer? The answer is letter A, only way. That's great. And now, the last but not the least, number 5. Online teaching is more effective than face-to-face teaching. Here are the choices. Letter A, face-to-face. Letter B, teaching. Letter C, online teaching. Letter D, more effective. I repeat, online teaching is more effective than face-to-face teaching. Letter A, face-to-face. Letter B, teaching. C, online teaching. D, more effective. What is the answer? Very good. The answer is
Letter D, more effective. If you got all the correct answers, students, good job. And for those who did not, it's okay. You can still make up for our next activities. Did you understand? Now, what have you noticed on your initial activity? Aren't the correct answers showing biases to the subject of statement? They are actually what we call the author's biases. So our lesson for this hour is all about examining biases for or against made by the author. This time, let's discuss examining biases for or against made by the author. And here are the lesson's objectives. First objective, identify example of bias. And the second objective, examine bias in various texts. We have only 2 objectives for this lesson. Now let's proceed to the definition of bias. What is bias? Bias in writing can be defined as a prejudice against something an author is writing about. What does prejudice mean? It is a preconceived opinion that is not based on reason or actual experience. Next, favoritism for something an author is writing about. What does it mean? An author gives unfair, preferential treatment to a person or something at the expense of another. Next, an author's feelings or emotions cloud his or her objectivity with regards to something he or she is writing about. This will fall to an emotional bias. An emotional bias is a distortion in cognition and decision-making due to emotional factors. And last, an important skill of critical reading is the ability to detect an author's bias. The reason for this is to avoid invalidation of an author's claim. There you have it, students. Now let's proceed to the several ways to detect an author's possible biases. And here are the ways to detect an author's possible bias. Number 1, the author uses inflammatory language in the most extreme cases, racial epithets, slurs, etc. We have here an example. A prepaid card is definitely better than a postpaid SIM card. Do you still remember this example? This example is from your initial activity earlier. Am I right? And the word better in our example is considered bias. Why? Because using the word better is an insult to a postpaid SIM card. So it is an example of an inflammatory language. Next, number 2. The author consistently makes claims whose larger purpose is to elevate or demean one social, ethnic, national, religious, or gender group as compared to another or all others. Example, Kapampangans are known to be the most religious people in the country. In this example, the terms most religious are considered biased by other religious people because we have many religious people in the country, not only the Kapampangans. Am I right? Very good. Now, for number 3.
The author consciously presents evidence that serves to tell only one side of an event or issue, purposefully withholding or ignoring information that may shed the opposing view in a more positive light. Example, online teaching is more effective than face-to-face teaching. In this example, bias occurs when the author used the terms more effective. It only shows one side of a story that led to inaccurate information. So that is for number 3. Now, the last but not the least, the number 4. The author's manufactures, falsifies, or dishonestly cites evidence in order to present his or her case in a more positive light. Example, eating fruits is the only way to live healthy. In this example, using only way is a biased word against other healthy food because we have many healthy foods. Am I right? Not only the fruits. So those are several ways to detect an author's possible biases. Students, always remember that bias is a subjective way of thinking that tells only one side of story, sometimes leading to inaccurate information or a false impression. When you research, it is crucial that you identify the level of bias in potential sources. Now let's move on to some possible sources of bias. Are you ready? These are some possible sources of bias. The writer relies on incomplete information. Next, the writer tries to deceive the reader. Next, the writer wants to believe what he or she is saying. Next, the writer's past experience influences his or her thinking. Next, the writer tries to persuade the reader. So those are some possible sources of bias. Now, take note, students. The authors show bias when they leave out information or alter facts to force the reader to have a certain opinion about a subject or to convince the reader to take a certain action. To identify bias in a passage or article, the reader must read through the material and ask, what does the writer want me to think or to do? Bias is often present in editorials, advertisements, religious publications, and political materials. So we're done with the discussion, students. If you have questions regarding today's lessons, feel free to message me directly to my messenger or you can comment via Facebook. I am more than happy to answer your questions and concerns. Now, is everything clear? Can you now examine biases made by the author? It's now time for you to prove yourself how good you are this afternoon. I will give you 2 types of activity that will test your understanding and if you can apply what you have learned from our discussion. Before we start, I want you to take down notes these main points of our discussion. Bias is any opinion that influences a person's thoughts, feelings, or actions. A person can be biased against something or have a bias for something. An author's bias is any opinion or prejudice
that affects the author's writing and prevents the author from being completely neutral about the topic or issue about which she or he is writing. Always remember that, okay? Now, shall we start with your activities? I know you are ready, and I know you listened well to me earlier. Let's start. Okay, here is the first type of your activity. The directions: examine the given sentence and write B if the statement shows bias and NB if not. Again, examine the given sentence and write B if the statement shows bias and NB if not. I will repeat the sentence twice, so listen attentively. Number 1. Manny Pacquiao is the best Filipino philanthropist. What is the answer? Is it B or NB? Yes, very good. The answer is B, bias. Next, number 2. Henry C. Sr. was the only Chinese-Filipino business magnate who offered justifiable salary to Filipino workers. Again, Henry C. Sr. was the only Chinese-Filipino business magnate who offered justifiable salary to Filipino workers. What is the answer? That's great. The answer is B, bias. Next, number 3. All Asians look the same. I repeat, all Asians look the same. What is the answer? Good job. The answer is NB. Next, for number 4, women should only stay inside their homes and do all household chores. Again, women should only stay inside their homes and do all household chores. What is the answer? You got it. The answer is B. Number 5. The imposition of death penalty will help curb crimes and violence in the country. Again, the imposition of death penalty will help curb crimes and violence in the country. What is the answer? Very good. The answer is B. Now, you are done with your first type of your activity. Let's now proceed to the second type of your activity. Are you ready again? Okay, let's continue. Here it is. Here is the directions. Examine each of the following sentences, then draw a sad face if it shows bias and a smiling face if not. Do this in your answer sheet. Number 1, fruits and vegetables are both healthy, but eating fruits is healthier than eating vegetables. What is the answer? Very good. The answer is sad face. Number 2, the Philippines fails to handle COVID-19 cases effectively. That is why many people get infected by the virus. What is the answer? Excellent. The answer is also sad face. Number 3, all countries around the world are doing their best to stop the spread of the deadly virus. What is the answer? Good job. This time the answer is smiling face or happy face. Number 4, schooling is not a priority during this pandemic.
So the government must consider the academic freeze immediately. I repeat, schooling is not a priority during this pandemic. So the government must consider the academic freeze immediately. What is the answer? That's great. The answer is sad face again. And last but not the least is number 5. Everyone is responsible for his or her own health. We should do our responsibilities for us to survive the pandemic. Again, everyone is responsible for his or her own health. We should do our responsibilities for us to survive the pandemic. What is the answer? Very good. The answer is a smiling face. If you answered all correctly, students, congratulations. Give yourselves 5 claps. 1, 2, 3, 4, 5. If not, you can read your module for additional information and more understanding. Now that you know how to examine biases for or against made by the author, I guess you are ready for your final activity. Yes, you have your final activity. For your final activity, answer the 5-item exercise on the last page of your activity sheet. Be careful in applying what you've learned today. All right, I hope you have learned a lot from me today. This has been your teacher broadcaster, Edward P. Cruz, your English anchor, teacher saying, keep safe and may the good Lord bless and keep you all. Thank you for listening and watching. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at DZTZ Radio Pilipino Tarlac. Naririto na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi upang tayo ay maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Alam ko na excited na kayong matuto sa araw na ito. At ako'y humahanga sa inyo dahilan sa inyong pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral. At kayo'y patuloy pa rin nag-aaral sa kabila ng hamon ng pagkakataon ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8, Ginang Christy L. Castillo, at maaari niyo akong tawaging Teacher Tay. At naririto ako upang samahan at gabayan kayo para sa nilalaman ng ating talakayan sa araw na ito, ang tungkol sa mga mahalagang pagbabagong politikal, ekonomiko at sosyo-kultural ng panahong Renaissance. At bago tayo dumako sa ating panibagong aralin sa araw na ito, tayo ay magkakaroon muna ng balik-aral. Mga giliw kong mag-aaral sa ikawalong baitang, naaalala pa ba ninyo ang inyong nakaraang talakayan sa Module 6 at ito ay bahagi pa rin ng ikalawang markahan. At natalakay ninyo ang tungkol sa mga kaisipang lumaganap sa gitnang panahon. At ang mga kaisipang ito at ang mga impluwensyang ito ay may kinalaman sa lipunang feudalismo, manorialismo at paglakas ng simbahang Katoliko. Ito din ay may kinalaman sa politika, ekonomiya at sosyo-kultural. At tatalakay naman natin ngayon ang tungkol sa mga mahalagang pagbabagong politikal, ekonomiko at sosyo-kultural sa panahong Renaissance. Inaasahan natin na sa pagtatapos ng leksyong ito ay kaya na ninyong masuri ang mahahalagang pagbabagong politikal, ekonomiko at sosyo-kultural sa panahong Renaissance. Ang tanong mga giliw kong mag-aaral, ano nga ba ang Renaissance? Ano ang naging epekto ng Renaissance sa pagkakaroon ng panibagong pagtingin sa larangan ng politika, relihiyon at pag-aaral? Bago natin simulan ang talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng kasunduan. Una, kailangan kayo ay nasa pinakakomportableng posisyon ng inyong pagupo. Ikalawa, kailangan ay hawak na ninyo ang inyong LM or learning module at buksan ito sa pahina 280. At ikatlo, wala kayong ibang gagawin kundi makinig sa ating talakayang panghimpapawid dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZDC Radio Pilipino Tarlac. Batid ko na handang-handa na kayong matuto para sa araw na ito. Kaya atin nang sisimulan. Alam ba ninyo kung ano ang kahulugan ng Renaissance? Ito ay nangangahulugang muling pagsilang o rebirth. Sa pagtatapos ng Middle Ages, sa huling bahagi ng ika-14 na siglo, isinilang ang Renaissance.
Maaari itong ilarawan sa dalawang paraan. Una, bilang kilusang intelektual na nagtangkang ibalik ang kagandahan ng sinaunang Griego at Romano sa pamamagitan ng pag-aaral sa panitikan at kultura ng mga nasabing sibilisasyon. Ikalawa, bilang panahon ng transition mula sa Middle Ages patungo sa Modern Period o makabagong panahon. Ang mga mahalagang gawain ng mga citizen ng mga panahon na yon kagaya ng politika, ekonomiya at sosyo-kultural ay nakasentro sa ilang makapangyarihang lungsod. Bakit nga ba sa Italy sumibol ang Renaissance? Ano-ano ang mga naging salik sa pagusbong ng Renaissance? Sa mga giliw kong mag-aaral, ipapaliwanag ko ang mga sagot sa mga katanungang ito dito lamang sa Aral TarlakHenyo. Sa pagpapatuloy ng ating aralin sa mga oras na ito, Italy ang pinagmulan ng kadakilaan ng sinaunang Roma at higit na may kaugnayan ang Italiano kaysa sa mga Romano o alinmang bansa sa Europa. Itinuturing na isa sa maraming dahilan kung bakit naging tunay na sinilangan ng Renaissance ang Italy ay ang magandang lokasyon nito. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ng mga lungsod dito na makipagkalakalan sa kanlurang Asya at Europa. Mahalagang papel ang ginampanan ng mga universidad sa Italia. Naitaguyod at napanatiling buhay ang kulturang klasikal at ang mga teknolohiya at pilosopiyang kaalaman ng kabihas ng Griego at Romano. Ngayon naman ay aalamin natin kung ano nga ba ang humanismo na isa sa mga naging bunga ng Renaissance. Ito ay ang kilusang intelektual na naniniwalang dapat pagtuunan ng pansin ang klasikal na sibilisasyon ng Gresya at Roma sa pag-aaral dahil naglalaman ito ng lahat ng aral na dapat matutunan upang magkaroon ng isang moral at epektibong buhay. Bilang bahagi pa din ng pagtatalakay natin sa Renaissance, ngayon naman ay aalamin natin ang mga ambag ng Renaissance sa iba't ibang larangan. Una dito ay ang larangan ng sining at panitikan. Si Francesco Petrarch ang ama ng humanismo. Pinakamahalagang sinulat niya sa Italyano ang Songbook, isang koleksyon ng mga sonata ng pag-ibig sa pinakamamahal niyang si Laura. Muli, yan ay si Francesco Petrarch. Susunod ay si Giovanni Boccaccio. Si Giovanni Boccaccio naman ang matalik na kaibigan ni Petrarch. Ang kanyang pinakamahusay na panitikang piyesa ay ang Decameron, isang tanyag na koleksyon na nagtataglay ng 100 nakakatuwang salaysay. Iyan muli ay si Giovanni Boccaccio. Susunod naman ay si William Shakespeare. Si William Shakespeare ay tinaguriang makata ng mga makata. Naging tanyag na manunulat sa ginintuang panahon ng England sa pamumuno ni Reyna Elizabeth I. Ilan sa mga sinulat niya ang mga walang kamatayang dula gaya ng Julius Caesar,
Romeo at Juliet, Hamlet, Antony at Cleopatra, at Scarlett. Muli, iyon ay si William Shakespeare. Susunod ay si Desiderius Erasmus. Siya naman ang tinaguriang prinsipe ng mga humanista. Siya ang mayakda ng In Praise of Folly, kung saan tinuligsa niya ang hindi magandang gawa ng mga pari at mga karaniwang tao noong mga panahon na iyon. Muli, iyon ay si Desiderius Erasmus. Susunod ay si Niccolo Machiavelli. Si Niccolo Machiavelli ay isang diplomatikong manunulat na taga Florence, Italia. Siya ang mayakda ng The Prince at napapaloob sa aklat na ito ang dalawang prinsipyo. Ang layunin ay nagbibigay matuwid sa pamamaraan. At ang ikalawang prinsipyong pinaniniwalaan niya ay wasto ang nilikha ng lakas. Iyan muli ay si Niccolo Machiavelli. Ang susunod naman na pakikilala ko ay si Miguel de Cervantes. Sa larangan ng panitikan, isinulat niya ang nobelang Don Quixote de la Mancha. Aklat na kumukutya at ginagawang katawa-tawa sa kasaysayan ang kabayanihan ng mga kabalyero noong medieval period. Yan muli ay si Miguel de Cervantes. Ngayon naman ay dumako tayo sa larangan ng pagpipinta. At ang pinakauna diyan ay si Michael Buonarroti. O mas kilala na Michelangelo Buonarroti, ang pinakasikat na iskultor ng Renaissance. Ang una niyang obra maestra ay ang estatwa ni David. Sa paanyaya ni Papa Julius II, ipininta niya sa Sistine Chapel ng Katedral ng Batikano ang kwento sa banal na kasulatan tungkol sa pinagmulan ng sandaigdigan hanggang sa pagbaha. Pinakamaganda at pinakabantog niyang likha ang La Pieta, isang estatwa ni Kristo pagkatapos ng kanyang krusipiksyon. Yan muli ay si Michelangelo Buonarroti. Dumako naman tayo sa pinakasikat na si Leonardo da Vinci. Ang hindi makakalimutang obra maestra niyang Huling Hapunan, o mas kilala na The Last Supper, na nagpakita ng huling hapunan ni Kristo kasama ang kanyang 12 disipulo. Isang henyong maraming nalalaman sa iba't ibang larangan, hindi lang siya isang pintor, kundi isa ring arkitekto, iskultor, inhinyero, imbentor, siyentista, musikero, at pilosoper. Muli, yon ay si Leonardo da Vinci. Kilalanin naman natin si Raphael Santi. Si Raphael Santi ang tinaguriang ganap na pintor. Perpektong pintor at pinakamahusay na pintor ng Renaissance. Kilala sa pagkakatugma at balance o proposition ng kanyang mga likha. Ilan sa kanyang tanyag na gawa ang obrang maestrang Sistine Madonna, Madonna and the Child, at Alba Madonna. Ngayon ay napag-alaman na ninyo ang mga ambag ng Renaissance sa iba't ibang larangan. Tunay ngang Renaissance ang naging daan sa pagyaman ng kabihasnan ng daigdig dulot ng malawak na pag-aaral. Dumako naman tayo ngayon sa ambag ng Renaissance sa larangan ng agham. Isa na rito ang naging pag-aaral ni Nicholas Copernicus. Inilahad niya ang teoryang heliocentric, ang pag-ikot ng daigdig sa axis nito, kasabay ng ibang planeta
at umiikot din ito sa paligid ng araw. Pinasinulingan niya ang teoryang ito ang tradisyonal na pag-iisip na ang mundo ang sentro ng sansinukob, na matagal ding tinangkilik ng simbahan ng mga panahon na yon. Muli, yon ay si Nicholas Copernicus. Susunod naman ay si Galileo Galilei, isang astronomo at matematiko noong 1610. Malaki ang naitulong ng kanyang naimbentong teleskopyo para mapatotohanan ang teoryang tinatawag nating Copernican. Tingnan naman natin ang tinaguriang higante ng siyentipikong Renaissance na si Sir Isaac Newton. Muli siya ang tinaguriang higante ng siyentipikong Renaissance. Sang-ayon sa kanyang batas ng universal gravitation, ang bawat planeta ay may kanya-kanyang lakas ng grabitasyon at siyang dahilan kung bakit nasa wastong lugar ang kanyang pag-inog. Ipiniliwanag niya na ang gravitasyong ito ang dahilan kung bakit bumabalik sa lupa ang isang bagay na inihagis pataas. Muli yan ang paliwanag ni Sir Isaac Newton. Ngayon, nalaman na natin ang iba't ibang ambag ng Renaissance sa larangan ng sining at panitikan, sa larangan ng pagpipinta at sa larangan ng agham. Tinatayang ang pag-usbong ng Renaissance ay hindi natatapos kung saan nakilala ang mga nabanggit na siyentipiko, bagkus ito ay nagpapatuloy magpakailanman hanggat ang tao ay naghahanap at naghahangad ng kasagutan sa kanyang mga katanungan. Sa aking giliw na mga mag-aaral, mayroon akong isang katanungan sa inyo. Handa niyo na ba itong sagutin? Ang tanong ay, paano binago ng mga ambag ng Renaissance ang pananaw at kultura ng Europe noon at maging sa kasalukuyan? Handa na ba kayong malaman ang sagot para sa katanungang ito? Makinig na mabuti. Ang 14 hanggang 16 na siglo, ang sinasabing panahon kung saan kakikitaan ng pagbabago mula sa mga madilim na anino ng kalagitnaang panahon patungo sa modernong panahon. Ang mga pangyayaring naganap sa panahon ng Renaissance ay nagbibigay daan sa pagyaman ng kabiasnan ng daigdig, dulot ng malawak at maunlad na pananaliksik, pagmamasid at pag-aaral. Ang transisyong ito ay nagbibigay daan sa pag-usbong ng revolusyong intelektual at malawak na kaalaman sa daigdig, bunsod ng malayang pag-iisip at pagpapahayag ng bawat individual. Ang pagbabagong dulot ng yugtong ito ay nakatulong sa pagsulong at pagbubuklod-buklod ng mga bansa sa katotohanang ang pagpapahalaga sa kalayaan at kabutihan ay nauukol sa sangkatauhan. Muli ang nabanggit kong sagot ay sa katanungang paano binago ng Renaissance ang pananaw at kultura ng Europe. Sa puntong ito, tignan naman natin ang mga kababaihan sa Renaissance. Sa panahon ng Renaissance, ilang kababaihan lamang ang nabigyan ng pagkakataon na makapag-aral at magkaroon ng propesyon sa mga universidad at nagkaroon ng pagkakataon na magsanay para sa isang propesyon sa Italia. Ilan sa kanila ay ang mga sumusunod. Nandiyan sina Laura Serreta, Isota Nogarola, Veronica Franco, at Vittoria Colonna. Muli, iyan ay ang mga kababaihan sa Renaissance. At ngayon naman alamin natin kung natatandaan pa ninyo ang mga tinalakay nating paksa sa araw na ito. Pero bago tayo dumako para sa ating maikling pagsusulit, gusto kong kayo ay humanda at kailangan buong husay ninyong sagutin ang bawat tanong.
Pakihanda ang mga sumusunod katulad ng inyong ballpen, papel, o kwaderno para sa Araling Panlipunan 8. Handa na ba kayong sagutin ang mga sumusunod na tanong? Kung handa na kayo, eto na ang mga tanong. Magkakaroon ng 10 tanong para sa araw na ito. Unang tanong, ano ang tinatawag na rebirth o muling pagsilang? At kayo ay bibigyan ng 3 segundo para sagutin ang bawat tanong. Inuulit ko para sa unang tanong, ano ang tinatawag na rebirth o muling pagsilang? Ikalawang tanong, saang bansa umusbong ang Renaissance? Ikatlong tanong, ano ang tawag sa kilusang intelektual noong panahong Renaissance? Ika-4 na tanong, sino ang tinaguriang ama ng humanismo? Ika-5 tanong, sino ang tinaguriang makata ng mga makata? Ika-6 na tanong, sino naman ang tinaguriang prinsipe ng mga humanista? Ika-7 tanong, sino ang lumikha ng La Pieta? Ika-8 tanong, sino ang lumikha ng huling hapunan o tinatawag nating Last Supper? Ika-9 na tanong, sino ang naglahad ng teoryang heliocentric? At para sa ikahuling katanungan mga giliw kong mag-aaral, sino ang tinaguriang higante ng siyentipikong Renaissance? Ako'y naniniwala na nasagutan ninyo ng buong husay ang mga 10 katanungang naka-flash sa ating screen. At para naman sa inyong mga kasagutan, handa na ba kayong malaman kung tama ang inyong mga sagot? Alam kong excited na kayong malaman ang inyong score. Heto na ang mga tamang sagot. Ang unang sagot ay Renaissance. Ikalawa ay Italy or Italia. Ikatlo ay humanismo. Ika-4 ay Francesco Petrarch. Ika-5 ay William Shakespeare. Ika-6 ay Desiderius Erasmus. Ika-7 ay Michelangelo Buonarroti. Ika-8 ay si Leonardo da Vinci. Ika-9 ay Nicholas Copernicus. At para sa pinakahuling sagot, diyan ay si Sir Isaac Newton. Kung nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot, kayo ay binabati ko at napakahusay ninyo sa pagkuha ng mga tamang sagot. Kung hindi naman, ay mayroon pa tayong mga gagawing mga gawain sa mga susunod nating talakayan. Kaya atin ang abangan niyon mga anak, okay? Sa paksang ating tinalakay, nalaman natin kung ano ang kahulugan ng Renaissance. Bansang pinag-usbungan ng Renaissance, ang humanismo na isa sa naging bunga ng Renaissance, ambag ng Renaissance sa iba't ibang larangan, at ang mga kababaihan sa Renaissance. Tunay ngang maraming pagbabagong naidulot sa atin ang pagbabago ng Renaissance o pag-usbong ng Renaissance.
Tandaan na ang Renaissance ay panahon ng muling pagbangon o rebirth. Matatandaan na unti-unting nakabangon ang Europe sa mga dagok noong medieval ages at isa sa mga nakatulong sa pagbangon nito ay ang pagusbong ng Renaissance. At sa aking giliw ng mga mag-aaral, sa ating buhay hindi maiiwasan na nakakaranas tayo ng dagok o suliranin sa ating buhay. Ang mahalaga, tayo ay nakakahanap ng solusyon sa ating mga problema at nang tayo ay magtagumpay. Inasahan kong kayo natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 8 na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Muli, maraming salamat sa inyo. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow.
Good afternoon, learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. This is Elpidio Y. Valdos Jr., your teacher broadcaster for the TLE Grade 8, serving you with the different skills to learn in TLE 8. I would like to invite you to join us in a magical learning experience at home. At this point, I want you to prepare your self-learning module in ICT Computer System Servicing NC2, as well as your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening to this program. Today, we are going to learn about computer system servicing. Moving on, I am going to ask questions for you to answer as a sort of review. Have you ever tried to enter a computer shop? Or you already have a computer inside your house? If your answer is yes, I want you to identify the following pictures and try to give their functions. The first picture is if your answer is monitor, you are correct. And what is the function of a monitor? Very good. Monitor displays information coming from your system unit. Next picture, we have some of you may answer system unit, and the others may answer CPU or Central Processing Unit. And the function of system unit or CPU is? Good job! It is the brain or heart of a computer system. Before we proceed, let us first differentiate the system unit and the CPU. If we say system unit, it is a chassis that contains electronics components of the computer used to process data. System units are available in a variety of shapes and sizes. While CPU or Central Processing Unit is a chip found inside the system unit that interprets and carries out the basic instructions that operate a computer. The processor significantly impacts overall computing power and manages most of a computer's operation. What is the name of the next image? Very good. This is a keyboard. And what is the function of a keyboard? Great! Keyboard is an output device used to enter characters and functions into the computer system by pressing buttons or keys. How about the next image? You are correct. This is a mouse. And the function of a mouse is? Good job! Mouse serves as your pointing device. Let us think of a mouse as an extension of your hand inside your computer. You are very familiar with the main parts of a computer. I am pretty sure that you already know how to take care of it. But, what if there will be a time that your computer will look like this?
Have you encountered this kind of problems? There are times that you need to dismantle your laptop or desktop to fix a certain problem like this. Of course, you need the right set of tools. So for today's lesson, we will be discussing hardware tools and equipment in computer system servicing NC2. You can build your own computer repair toolkit with this recommended tool to easily perform any hardware troubleshooting, upgrade, and maintenance of your computer. Let us first define what is hardware tool in computer system servicing. A hardware tool is a handheld device that aids in accomplishing a task, and it has 4 categories. The first one is the ESD, or Electronic Static Discharge Tools. The second one is the hand tools. The next category is the cleaning tools. And the last one is diagnostic tools. And now, we will be going to discuss the function of these tools one by one. Are you all ready? Are you ready to learn a new thing? Are you all excited? And we will begin with the electrostatic discharge tools. Under electrostatic discharge tools, we have first the anti-static wrist strap. The anti-static wrist strap looks like this. It is used to prevent electrostatic discharge damage to your computer equipment. The anti-static wrist strap is a conductor that connects your body to the equipment that you are working on. When static electricity builds up in your body, the connection made by the wrist strap to the equipment or ground channels the electricity through the wire that connects the strap. The wrist strap has 2 parts and is easy to wear. First, wrap the strap around your wrist and secure it using the snap. The metal on the back of the wrist strap must always remain in contact with your skin. Second, snap the connector at the end of the wire to the wrist strap and connect the other end either to the equipment or to the same grounding point that the anti-static mat is connected. Next, for the electrostatic discharge category, we have the anti-static mat. The anti-static mat is used to stand or place hardware to prevent static electricity from building up. An anti-static mat is slightly conductive. It works by drawing static electricity away from a component and transferring it safely from equipment to a grounding point. To use an anti-static mat, lay on the workspace next to or under the computer case. Clip the mat to the case to provide a grounded surface on which you can place parts as you remove them from the system. For our next category, we have the hand tools. Under the hand tools category, we have flathead screwdriver. Flathead screwdriver is used to loosen or tighten slotted screws. Do not use a flathead screwdriver to remove the Phillips head screw.
If you cannot remove a component, check if there is a clip or latch that is securing the component in place. The slotted screws looks like this. The second one is the Phillips head screwdriver. It is used to loosen or tighten crosshead screws. Do not use this type of screwdriver to puncture anything because this will damage the head of the screwdriver. Always remember that Phillips head screwdriver is used only for crosshead screws. The third one is the Torx screwdriver. It is very unique because it is used to loosen or tighten screws that have a star-like depression on the top, a feature that is mainly found on a laptop. Next, we have the hex driver. A hex driver looks like this. It is used to tighten and loosen bolts with a hexagonal or six-sided head. Hex bolts should not be over-tightened because the threads of the bolts can be stripped. Do not use a hex driver that is too large for the bolt that you are using. Next tool, we have the needle nose plier. The needle nose plier looks like this. And it is used to hold the small parts. That's why the tip of the needle nose plier is very small. Next, we have the wire cutter. By the name itself, a wire cutter is used to strip and cut wires. The next one is the tweezer. The use of the tweezer is to manipulate small parts of your computer or laptop. Next, we have the part retriever. The use of the part retriever is to retrieve small parts from a location that are too small for a hand to fit. The part retriever, the needle nose pliers, and the tweezers can be used to place and retrieve parts that may be hard to reach with your finger. Do not scratch or hit any components when using these tools. Always remember that pencil should not be used inside the computer to change the setting of switches or to pry off jumpers. The pencil lead can act as a conductor of electricity and may damage the computer components. Next in hand tools is the flashlight. I am very sure that most of you are familiar with flashlight. A flashlight is not just a hand tool used in computer. You should also have this in your home because a flashlight can be used in emergency. A flashlight is used to light up dark areas. Keeping computers clean inside and out is a vital part of a maintenance program. Dirt can cause problems with the physical operation of LANs, buttons, and other mechanical components. On electrical components, an excessive buildup of dust will act as an insulator and trap the heat. This insulation will impair the ability of heatsinks and cooling fans to keep components cool, causing chips and circuit to overheat and fail. Our next category is the cleaning tool. Under the cleaning tool, we have lint-free cloth. It is not just an ordinary rag because it is used to clean different computer components without scratching or leaving debris.
Our next tool is compressed air. The purpose of the compressed air is to blow away dust and keep debris from different computer parts without touching the component. When compressed air is used to clean inside the computer, the air should be blown around the components with a minimum distance of 4 inches from the nozzle. The power supply and the fan should be cleaned from the back of the case. Before cleaning any device, turn it off and unplug the device from the power source. Our next category for the cleaning tool is the cable tie. By the name itself, it ties all the cable and bundles it neatly inside and outside of a computer. Our next tool, we have also part organizer. A part organizer looks like this. A part organizer is very familiar because it looks like a drawer inside your house. It is used to hold screws, jumpers, fasteners, and other small parts to prevent them from getting mixed together. A computer is easier to use and more dependable with its new generation of hardware and operating system updates. But that doesn't mean they're problem-free. Here are the most popular tools for diagnosing your computer problems. Our next category is the diagnostic tools. For our first tool under diagnostic tool category, we have multimeter. The purpose of the multimeter is to test the integrity of circuits and the quality of electricity in computer components. And the last tool is the loopback adapter. This tool is used to test the functionality of computer ports. Okay, my dear students, are you still with me? So let's have a recap of our topic. Can you define hardware tools? Yes, great job. A hardware tool is a handheld device that aids in accomplishing a task. Now, can you enumerate the 4 categories of a hardware tools? Good job. The 4 categories of a hardware tools are: number 1, we have electrostatic discharge tools. Number 2, we have hand tools. Next, we have cleaning tools. And the last, we have the diagnostic tools. We also have discussed the hardware tools under the ESD category. Now, can you enumerate these tools? Very good. These are anti-static wrist strap and anti-static mat. Can you enumerate the tools under the hand tools category? You are correct. These are flathead screwdriver, Phillips head screwdriver, Torx screwdriver, hex driver, needle nose plier, wire cutter, tweezer, part retriever, and the flashlight. How about the cleaning tool category? Yes, great job. These are lint-free cloth, compressed air, cable ties, and part organizer. And under diagnostic tools are, you are correct. These are multimeter and loopback adapter. Hopefully, you learned a lot
with our topic for today. Let us have a simple quiz. Write the letter of the correct answer. I will read the question twice. For our number 1 question, a handheld device that aids in accomplishing a task. Letter A, hand tools. Letter B, hardware tools. Letter C, cleaning tools. Letter D, diagnostic tools. Number 1 question, a handheld device that aids in accomplishing a task. Letter A, hand tools. Letter B, hardware tools. Letter C, cleaning tools. Letter D, diagnostic tools. For our number 2 question, it is used to stand or place hardware to prevent static electricity from building up. Letter A, anti-static mat. Letter B, anti-static wrist strap. Letter C, anti-static discharge tool. Letter D, diagnostic tools. For our number 2 question, it is used to stand or place hardware to prevent static electricity from building up. Letter A, anti-static mat. Letter B, anti-static wrist strap. Letter C, anti-static discharge tools. Letter D, diagnostic tools. Number 3, it is used to loosen or tighten slotted screws. Phillips head screwdriver for letter A. And letter B, Torx screwdriver. Letter C, hex driver. Letter D, flathead screwdriver. It is used to loosen or tighten slotted screws. Letter A, Phillips head screwdriver. Letter B, Torx screwdriver. Letter C, hex driver. Letter D, flathead screwdriver. For our number 4, the purpose of this tool is to blow away dust and debris from different computer parts without touching the component. Letter A, compressed air. Letter B, lint-free cloth. Letter C, cable tie. Letter D, part retriever. For our number 4 question, the purpose of this tool is to blow away dust and debris from different computer parts without touching the component. Letter A, compressed air. Letter B, lint-free cloth. Letter C, cable tie. And letter D, part retriever. Number 5, the purpose of this tool is to test the integrity of circuits and the quality of electricity in computer components. A, multimeter. B, diagnostic tool. C, cable tie. And D, loopback adapter. The purpose of this tool is to test the integrity of circuits and the quality of electricity in computer components. A, multimeter. B, diagnostic tool. C, cable tie. D, loopback adapter. Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Here are the correct answers. Number 1, letter B, hardware tools. Number 2, letter A, anti-static mat. Number 3, letter D, flathead screwdriver. Number 4, letter A, compressed air. And number 5, letter A, multimeter. Okay, count the number of correct items. For those who get a perfect score, congratulations, you did a great job. For those who got 4 to 3, very good. And for those who got 2 and below, is still okay. Don't lose hope and keep trying. Please get your module and review your answers. That was a great learning experience with you. Hopefully, you enjoyed our lesson for today. I would like to end up by saying, we become what we behold, we shape our tools, and then our tools shape us. And let us all remember, in TLE, there are skills, knowledge, and progress. Thank you very much and keep safe everyone. This is Teacher Joy signing off.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hello everyone! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Pilipino, Tarlac. This is your MAPE teacher, Ma'am Pearly, your teacher broadcaster for Music 8. Narinig nyo na ba ang Angat Tarlac? Kung hindi pa, samahan nyo ko. Sabay nating pakinggan ang ipinagmamalaki ng Tarlac Province, ang Angat Tarlac. Sa
Nagustuhan ba ninyo ang awit? Ano ang masasabi ninyo sa awit na inyong napakinggan? Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot sa papel at ipasa sa inyong mga MAPE teachers. Pag-usapan natin ang awit batay sa mga elements of music na ginamit. Ano-ano ang mga elements of music na inyong napansin sa inyong pakikinig? Tama. Ang mga elements of music na ginamit ay ang ritmo, melodiya, harmonya, texture, at form. Ang ritmo ay ang element sa musika na tumutukoy sa pagkakaayos o pagkakasunod-sunod ng mga tunog at pahinga. Ano ang pagkakaiba ng ritmo sa beat o kumpas? Kung ang ritmo ay ang pagkakaayos o pagkakasunod-sunod ng mga tunog at pahinga, ang beat o kumpas ay ang daloy o pulso ng musika. Ang ikalawang element ay ang melodiya. Ito ang pagkakaayos o pagkakasunod-sunod ng mga tunog na may tiyak na tono o pitch at note value. Ang tono ay tumutukoy sa kung gaano kataas o kababa ang isang tunog. Ang ikatlong element ay ang harmonya. Ito ang pag-awit o pagtugtog ng dalawa o higit na nota ng sabay at may kahaya-ayang kombinasyon. Ang ikaapat na element ay ang texture. Ito ay tumutukoy sa kapal o nipis ng musika. At sa napakinggan nating rendition ng Tarlac Division Choral Ensemble sa Angat Tarlac, masasabi nating makapal ang texture dahil sa pag-awit ng SATB. Soprano, alto, tenor, at bass. At sinaliwan sa keyboard ni Sir Marlon Takdol. At ang huli ay form. Ang form ay ang pangkalahatang istruktura ng awit. Ang pag-awit sa Angat Tarlac ay stanza, refrain, refrain, at coda. Ang mga titik ng Angat Tarlac ay isinulat ni Madam Dalen I. Roy, ang masipag at very supportive na Education Program Supervisor ng MAPE sa Tarlac Province. At ang musika ay likha ni Madam Mirani C. Diaz, isang music specialist at principal mula sa Victoria District. Isinaayos naman ito ni Sir Noven Perez Kadyang at inawit ng Tarlac Division Choral Ensemble. Ang awit ay nasa tunugang G Mayor at nasa palakumpasang 4/4. At ngayon ay pag-aaralan natin ang tono ng awit. At dahil sa limitado ang ating oras, sisikapin kong maituro sa inyo ito sa mabilis at mabisang paraan. Aawitin ko ang bawat phrase at pagkatapos ko ay kayo naman. Gagamit ako ng transposition sa pagtuturo ng awit. Ibig sabihin nito, sa halip na G major, ay kukunin ko ang tono sa tunugang C mayor. Handa na ba kayo? Pakinggan ninyo ang unang phrase. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin. Okay, ngayon, sabayan niyo ako. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin. Sa pagkakataong ito, ay kayo na lang ang kakanta. Magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Magaling!
Pakinggan natin ang ikalawang phrase. Tapat masisipag na mga tao, bumubuo sa dibisyong ito. Sabayan niyo ko. Tapat masisipag na mga tao, bumubuo sa dibisyong ito. At ngayon, ay kayo na lang ang aawit. Magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Ngayon, awitin natin ang una at ikalawang phrase. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin, tapat masisipag na mga tao, bumubuo sa dibisyong ito. Ngayon, ay kayo naman ang umawit. Humanda at magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Very good! Nasundan ba ninyo ang awit? Ituloy pa natin sa ikatlong phrase. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso. Sabayan niyo ko. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inaasikaso. Kayo naman. Magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Ngayon, aawitin natin ang una, ikalawa, at ikatlong phrase. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin, tapat masisipag na mga tao, bumubuo sa dibisyong ito. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso. Ngayon, kayo naman. Magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Magaling! Pakinggan pa ninyo ang huling phrase ng stanza. Upang mga mag-aral dito, tagumpayang matatamo. Sabayan niyo ako. Upang mga mag-aral dito, tagumpayang matatamo. Kayo naman, ready? Ayan, magaling. Ngayon, awitin natin ang awit mula sa umpisa. Sabayan ninyo ako. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin, tapat masisipag na mga tao, bumubuo sa dibisyong ito. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso.
Nasundan ba ninyo? Ngayon ay kayo naman. Manda kayo. Ayan. So ngayon, aawitin naman natin ang refrain. Pakinggan ninyo ang unang phrase ng refrain. Angat tarlak, ipakita ang angking talino. Ngayon, sabayan niyo ako. Angat tarlak, ipakita ang angking talino. Ayan. Kayo naman. Magsimula kayo pagkatapos ng 3 bilang. 1, 2, 3. Magaling. At ngayon, ang huling phrase ng refrain. Sa lahat ng aspeto, nangunguna ang TARLAKHENYO. Sabayan niyo ko. Sa lahat ng aspeto, nangunguna ang TARLAKHENYO. Kayo naman? Ngayon, awitin natin ang buong refrain. Angat tarlak, ipakita ang angking talino. Sa lahat ng aspeto, nangunguna ang TARLAKHENYO. Ngayon, kayo naman. Magaling! Hindi lang istansa ang inyong natutunan, kundi maging ang refrain ng awit. Maaari na nating awitin ang istansa hanggang sa refrain. Handa na ba kayo? Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin. Dapat masisipag na mga tao bumubuo sa dibisyong ito. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso upang mga mag-aral dito tagumpayang matatamo. Angat tarlak, ipakita ang angking talino. Sa lahat ng aspeto, nangunguna ang TARLAKHENYO. Nasundan ba ninyo? Ngayon ay kayo naman.
Ngayon ay pakinggan ninyo ang koda. Sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Sabayan niyo ko. Sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Ngayon, kayo naman. Magaling. Ngayon, awitin natin ng isang beses ang refrain at tumuloy tayo sa koda. Angat tarlak, ipakita ang angking talino sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Kayo naman. Magaling. Ngayon ay aawitin natin ang himig ayon sa kanyang istruktura. Stanza, refrain, stanza, refrain, refrain, at koda. Sabayan niyo ako. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin. Dapat masipag na mga tao bumubuo sa dibisyong ito. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso upang mga mag-aaral dito tagumpay ang matatamo. Angat tarlak, ipakita ang angking talino sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Ang DEPED Tarlac Province may magandang mithiin. Dapat masipag na mga tao bumubuo sa dibisyong ito. Kapakanan ng bawat empleyado, laging una at inasikaso upang mga mag-aral dito tagumpay ang matatamo. Angat tarlak, ipakita ang angking talino sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Angat tarlak, ipakita ang angking talino sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Sa lahat ng aspeto, nangungunang TARLAKHENYO. Ngayon, ay kayo naman ang umawit sa himig.
magaling. Mabilis ninyong natutunan ang awit. Sana ay nagustuhan ninyo ito. Pagbati nga pala sa mga teachers, puppet teachers ng mga schools gaya ng Estipona High School, Guevara High School, at ng Victoria High School. Kasi lagi silang nakikinig sa ating mga episodes. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Ma'am Pearly, hanggang sa susunod na episode sa musika. God bless! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
afternoon to our dearest grade 9 students and to our karubas, gayems, and kabalens. Right now, you are tuned in to our radio station committed to serving our beloved students in their homes in the province of Tarlac. Welcome to DZTC 828 AM, Aral TarlakHenyo. Hello everyone, I am Teacher Luigi and I am honored to be your teacher broadcaster today. Our episode for today is for grade 9 English. So I am asking our dear grade 9 students to search for a spot where you can answer your your learning sheets, safely and comfortably while listening to our discussion. Get ready, grade 9 students. Get your pen, lecture notebook, and activity sheets, and let's start our session. Our discussion for today is for grade 9 English, which will focus on MELC 1, differentiate biases from prejudices. After you have tuned in and listened thoroughly in the radio-based instruction, you are expected to understand the definition of prejudices, differentiate the types of prejudices, and determine what type of prejudices are exhibited in certain texts or images. Since this is the first topic in English 9 for third quarter, it is only a must for us to review our past discussion. Last week, you have learned about analyzing literature as the means of understanding the unchanging values in the volatile, uncertain, complex, and ambiguous world. For our review today, let's play a game. This is called True or False. I will be reading you different statements which are all about our previous lesson on sonnet. Your task is to identify whether the statements are true or false. Please get your lecture notebook and your pen for you to write your answers, or you may also type your answers in our comment section below. I think everyone is ready, so let's begin with the first statement. A sonnet is a poem which has 14 lines. Again, a sonnet is a poem which has 14 rhyming lines. Is it true or false? What is your answer? That's correct. That statement is true. A sonnet is a poem that has 14 lines which have rhyme. Let me read the second statement. William Shakespeare is the father of sonnet. Again, William Shakespeare is the father of sonnet. Is it true or false? What do you think is the correct answer? That's commendable. Our second statement is false. It is not William Shakespeare, but it is the Italian poet Petrarch, who is considered to be the father of sonnet because it was him who has written the very first sonnet during the early Italian Renaissance. For our third and last statement, in a story, vantage point is the conflict or dilemma. Again, in a story, vantage point is the conflict or dilemma. Is it true or false? What is your answer? Wow, very good. The answer for the third statement is false. Remember that in a story, vantage point does not talk about the conflict or the problem, but instead, it talks about the point of view. Now, did you get the three statements correctly? Wow, that's amazing. Great job, everyone. Even though our game is that short and simple, I am still hopeful that you have refreshed your minds about our past discussion. So, buckle up, everyone, and let's start today's session. We will talk about MELC 1 today, which is about differentiating biases from prejudices. But our focus is on Lesson 1, prejudices. My dear grade 9 students,
Please prepare your activity sheets and listen attentively to our discussion. On the first page of your activity sheets, you will see an image of a blindfolded man. And on both of his sides, you will see two statements. Let us all read the statements together. First, Miss Ellis cannot serve on a jury because she is a woman. Second, Carlo hates K-pop groups because they are not Filipinos. Now, after reading the two statements, what do you think do they illustrate? That's right. Both statements illustrate bad judgment or negative opinions. And the blindfold represents our justice system, being blind or being unfair to what the truth really is. Those sentences gave you a little bit of taste of the definition of prejudice. But to give you a deeper understanding, let me explain to you more about prejudices and its common types. Let's proceed to the highlight of our discussion. Let me share to you a conversation of a woman and a man which was transcribed from the video clip courtesy of Darman Studios posted on Facebook last August 11, 2020. If you are watching live, please read each line with me. But if you are listening on the radio, please feel the emotions and let's observe the conversation attentively and carefully. Fire all cops! Fire all cops! Hey, hey, hey! Sign this petition so we can finally get rid of the police. The woman aggressively shouted. The man replied, Get rid of the police? So who are you gonna call when you need help? The woman insisted. They are not going to help you. They are all bad. The man calmly said, Listen, I understand, okay? And trust me, I've had my own bad experiences with the police. But you cannot judge all cops because of some bad ones. The woman carelessly responded, Whatever. Fire all cops. Fire all cops. Fire all cops. You are exactly what is wrong with this country. All you cops are bad. She shouted as she points out one policeman. The policeman answered back, No, actually, ma'am, that is not true. You see, Before the policeman even finished his statement, the woman said, I don't want to hear it. You just get out of here. Okay, you have a nice day, ma'am. The policeman replied sadly, All you cops need to be fired. Fire all cops. Fire all cops. The woman continued to shout against the police while she does not notice that there is a man who is persistently looking at her purse. Then, all of a sudden, the man snatched the woman's purse. Give me your purse! The snatcher grabbed the purse forcefully. Get off me! Hey, help! Hey, please, somebody help me! The woman cried, but the snatcher is already gone with the purse. The policeman heard the scream, then hurriedly went to the woman to help. Ma'am, what happened? That guy stole my purse, the woman exclaimed. Without even thinking twice, the police said, I'm on it! Stop! You are under arrest! Ma'am, here is your purse. Oh my gosh, thank you so much. I'm really so sorry for what I've said earlier. The woman is very apologetic. The policeman said, No, ma'am, don't worry about it. Believe me, I understand. But all I ask you is that before you judge me, you get to know me. You see, I am not just a cop. I am also a family man. Each morning, I say goodbye to my wife and my little girl, not knowing if I'll ever see them again. My job is not easy. Every day, I put my life on the line, ready to take a bullet for a complete stranger. But in the end, it's all worth it, because I believe in God and in helping others. I know there are some bad cops out there, but please know,
I am just upset about the injustices that exist. I try my best every day to fight against them. But no matter how much I do the right thing, people still hate me. They judge me without even knowing me. So, you see, before you judge me, you get to know me. The woman was so surprised. Wow, I had no idea you had to go through that every day. I'm really so sorry, and you're right. I shouldn't judge all cops based on a few bad ones. Thank you, the policeman said. You're welcome, ma'am. You have a good day. That's the end of the conversation. My dear grade 9 students, how would you describe the statements of the woman? Is she fairly expressing her opinions about the cops? Or the better question is, does she have any proof about her accusations that all of the police are bad? We have the same observation, isn't it? The woman in the conversation completely hated all the cops without knowing the characters and the attitudes of these people. The bad judgment of the woman against the police is considered prejudice. So, what's a prejudice? Prejudice came from the Latin word pre, which means before, and judge, and that's according to Wikipedia 2020. It is prejudgment or forming an opinion before becoming aware of the relevant facts of a case. The word is often used to refer to preconceived, usually unfavorable judgments toward a person or people because of gender, beliefs, values, class status, age, disability, sexuality, race or ethnicity, language, nationality, occupation, education, or personal characteristics. That is according to Wikicode 2021. Take a closer look at these examples. All Mexicans are illegal aliens and thieves. All black people are unemployed criminals. Now, both sentences are showing strong, insulting, and negative judgment and opinion toward the Mexican people and the black people. As a result, both sentences are obviously considered prejudice. There are 5 common types of prejudices. I will show you statements illustrating different prejudices, and let's discover what type of prejudice do the sentences illustrate. Let's take a look at the first example. All males possess the tendency to be womanizers. All males possess the tendency to be womanizers. This sentence clearly shows prejudice. But do you notice to whom does this sentence show prejudice? That's right, it shows a prejudice against males or boys or men. In short, gender. So the type of prejudice that is being illustrated in this statement is called gender prejudice. Gender prejudice refers to the attitude that all members of a particular gender, like all women, all girls, all men, and all boys, are a certain type of person. Let's take a look at the second statement. All Mexican people are illegal aliens and thieves. Again, all Mexican people are illegal aliens and thieves. This is an insulting judgment, and we know that this is again a prejudice. But to whom does this sentence show prejudice? That's right, it shows a prejudice against Mexican people.
And the Mexican people are an ethnic group from Mexico, a country in the south portion of North America. And the type of prejudice that is being shown in this statement is called ethnic or racial prejudice. This happens when negative opinions, beliefs, or attitude are held about people for the simple reason that they belong to a specific ethnic group. Let's take a look at the third statement. Lesbians and homosexuals are all bad. My goodness, this is a very alarming opinion and judgment against lesbians and homosexuals. This prejudice is clearly against LGBTQ community. So, this statement is illustrating what we call sexual orientation prejudice. This is called homophobia. It is often based on the stereotype that all gay men or lesbians are immoral and thus inferior. These may include transgender or transsexual individuals. Let's take a look at the fourth example. Leo is 50 years old. He is not qualified for a managerial position in the company because he is too old. That's according to his boss. What do you notice? This sentence shows prejudice because of Leo's age and he is already old. So, can you guess what type of prejudice does this sentence illustrate? That's right, age prejudice. Age prejudice reflects a prejudice against younger or older adults. It is defined as any attitude, action, or institutional structure which subordinates a person or group of people based off age. Now let's take a look at the last statement. Poor people have to work as house helpers. This is a very insulting opinion against the poor, isn't it? That is actually what we refer to as class prejudice. Why does it call class prejudice? Because this is the attitude or opinion that those in a certain economic class are inferior to another class. It is discriminatory attitude or a distinction made between social and economic classes. So, those are the 5 common types of prejudices: gender prejudice, ethnic or racial prejudice, sexual orientation prejudice, age prejudice, and class prejudice. For you to better understand the concept of prejudice and its common types, let's enjoy doing this series of activities found on your activity sheets. So, get your activity sheets and pen and let's answer. Let's begin with activity 1. You will see a box and inside are the 5 common types of prejudices. After listening to our discussion earlier, please define each type of prejudice by writing the letter of the correct type of prejudice on the space provided before each number. Let's start with the first. It refers to the attitude that all members of a particular gender, like all women, all girls, all men, and all boys, are a certain type of person. Please choose inside the box. What do you think is the correct letter? What's the answer? The answer is D. Very good. How about the second one? It happens when negative opinions, beliefs, or attitudes
are held about people for the simple reason that they belong to a specific ethnic group. What's the answer? The answer is? Very good. It's E. Wow, that's nice. How about the third one? It is often based on the stereotype that all gay men or lesbians are immoral and thus inferior. What's the correct answer? The correct answer is B. Very good. You're doing great. How about the fourth one? It reflects a prejudice against older adults. It is defined as any attitude, action, or institutional structure which subordinates a person or group because of age. What's the answer? The answer is? Very good. It's A. Now, how about the last one? It is the attitude or opinion that those in a certain economic class are inferior to another class. What's the correct answer? The answer is? Very good. It's C. You're doing perfectly fine. And please count the number of the correct answer. Grade 9 students, did you get all correct answers? Wow, that's very remarkable. You are really paying attention to our discussion. Activity 1 is just our warm-up activity though. Let us now see if you can apply the learnings about the 5 common types of prejudices. Let's proceed to activity number 2. Can you tell the prejudice? Read the statements and underline the type of prejudice that is exhibited in each statement. If the statement does not exhibit prejudice, underline none. Let's answer items 1 and 2. Number 1. That young child is very unlucky because her parents are beggars. My goodness. What do you think is the correct answer? Please underline. The correct answer is? Very good. It's class. You know, it's having a discrimination against the beggars, so it's class. How about the second one? Your father and my father are both gentlemen, so we are equal. What do you think is the correct answer? The correct answer is? Very good. It's none. Both gentlemen are equal, so there's no prejudice at all. Very well. I think items 3, 4, 5 are just piece of cake for you. So, please answer them on your own, and let's check them on the next session. Analyzing the types of prejudice in certain texts is very important skill. And since I see that you are developing the skill little by little, I am amazed. Now, let's try to answer activity 3. All you have to do is to encircle the correct prejudice that is exhibited in the image. Let's try image number 1. Let me show you the image. Take a closer look at the image. Now, encircle the type of prejudice that is illustrated. What is the answer? Very good. It's none. There is no actually prejudice. I commend everyone for answering our activities that well. So to add more spice, please answer the post-listening activities 1 and 2. If you have any questions, take a look at my phone number. You can contact me or send me a text message and I will address your concerns right away. Today's session was fun. Today's discussion only gives us the most important life lesson. We should never write or say any prejudices against other people because we are all created equal by God. So we must respect everyone regardless of everything. I hope you enjoy and understood today's lesson. Always remember to enjoy while learning. This has been your teacher broadcaster for today. By the way, again, I'm Luigi S. Carmen. I wish everyone to have a wonderful day and see you soon. Be safe always. God bless us all. Goodbye. Tuwing
Muling sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province.
Hatid sa inyo ng RTV Tarlac, Channel 26 at ng DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Isang masigla at ligtas na hapon mga ka-TarlakHenyo. Narito na naman tayo nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigilo kong mag-aaral sa ikasyam na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Binibining Rachel Ann P. Chaos, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin sa araw na ito. Ang konsepto ng macroeconomics at paikot na daloy ng ekonomiya. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang iilan sa mga paalala. Siguraduhin ninyong nasa lugar kayo ngayon na komportable na napapanood at naririnig ang ating broadcast. Matanong ko lang, nagmerienda na ba kayo? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang inyong mga tiyan upang mas maging alerto ang inyong mga isip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learner's material sa Araling Panlipunan 9 para sa unang linggo ng ikatlong markahan. Ito ay ang Module 1 na may pamagat na paikot na daloy ng ekonomiya. Ihanda rin ang inyong learning activity sheet, ballpen at sulatang papel upang maisulat o maitala ninyo ang mga mahahalagang konsepto o impormasyon na aking mababanggit. Ang ating paksang aralin ay patungkol sa konsepto ng macroeconomics at paikot na daloy ng ekonomiya. Bago tayo magsimula sa ating paksa ngayong araw, ay alalahanin muna natin ang ating naging aralin noong nakaraang episode. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling! Sa nakaraang episode, ating tinalakay ang ugnayan ng pamilihan sa pamahalaan. Isang batayan sa pag-aaral ng economics ang pamilihan bilang isang mabisang mekanismo kung saan natutugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao. At ang presyo bilang tanging salik na pokus ng pakikialam ng pamahalaan sa pamilihan. Ang pamahalaan bilang isang mahalagang institusyon ng ating bansa ay kinakailangang makialam o manghimasok sa takbo ng pamilihan upang magkaroon ng price stabilization at maiwasan ang mataas na inflation. Ang pagkontrol ng pamahalaan sa presyo ng pamilihan ay nahahati sa dalawang uri. Una ay ang price ceiling o kilala din bilang maximum price policy. Ito ay may layuning matulungan ang mga consumer. Ikalawa ay ang price floor na kilala bilang minimum price policy. Ito naman ay may layuning matulungan ang mga producer, lalo na sa sektor ng agrikultura at ng mga manggagawa.
Binabati ko kayo dahil napagtagumpayan ninyo na matapos ang mga gawain sa ikalawang markahan mula sa ugnayan at interaksyon ng demand at supply, pamilihan at iba't ibang istruktura nito at ang ugnayan ng pamilihan at pamahalaan. Naway ang inyong mga natamong kaalaman at kasanayan ay inyong magamit upang maging mapanagutang mamamayan kasabay ng inyong pagtugon sa inyong mga pangangailangan. At ngayon, sa palagay ko ay handa na kayo sa ating bagong paksa sa araw na ito. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito ay inyo nang naipaliliwanag ang bahaging ginagampanan ng mga bumubuo sa paikot na daloy ng ekonomiya. Sa ikatlong markahan ay inaasahan na malinang ang inyong kakayahan sa pagko-compute gamit ang kaalaman sa matematika. Kritikal na makapagsusuri at makapagbigay interpretasyon ng mga aktwal na datos ukol sa Gross National Product at Gross Domestic Product, pagpapahalaga sa kita, pagkonsumo at pamumuhunan, maipaliwanag ang epekto ng inflasyon at masuri ang mga pamamaraan upang maiwasan ang epektong dulot nito sa pambansang ekonomiya. Sa lahat po ng mga magulang at mag-aaral sa ikasyam na baitang na nakikinig o nanonood sa ating broadcast, kung kayo po ay may mga katanungan o nais linawin ukol sa ating paksa ngayong araw, maaari kayong magbigay ng mensahe sa aking messenger. I-type lamang po ang facebook.com/rehelia.ana o tumawag o mag-text sa numerong 0977-425-0552. Uulitin ko po ang numerong maaari ninyong tawagan, 0977-425-0552. Bago natin simulan ang ating talakayan, ay atin munang sukatin ang inyong paunang kaalaman sa ating magiging paksa. Tatawagin natin itong hula-letra. Tignan sa loob ng lobo ang tamang letra upang mabuo ang salita. Ang ilang letra ay ibinigay na bilang iyong gabay. Handa ka na ba? Para sa unang bilang, ito ay dibisyon ng economics na nakatuon sa kabuuang ekonomiya. Ang mga letrang iyong gabay ay M, K, at S. Nahulaan mo ba ang tinutukoy? Kung ang iyong sagot ay macroeconomics, tama ka. Ikalawang bilang. Ito ay salaping kinokolekta ng pamahalaan upang makalikom ng pondo. Ang letrang iyong gabay ay W. Kung ang sagot mo ay buwis, tama ka ulit. Ikatlong bilang. Ang pinagmumulan ng mga salik ng produksyon. Ang ating bonus letters ay B at Y. Ang sagot mo ba ay sambahayan? Napakahusay mo! Ikaapat na bilang. Ito ang bumubuo ng mga produkto at serbisyong panlipunan. Ang mga letrang iyong gabay ay P at A. Kung ang iyong hula ay pamahalaan, tama ka. At para sa ikalimang bilang, ito ay tawag sa pagbebenta ng produkto sa ibang bansa. Ang mga bonus letters ay X at T. Kung ang iyong sagot ay export, very good! Nakuha mo bang lahat ang tamang sagot? Magaling!
Ngayon ay magsisimula na tayo sa ating paksang aralin. Kung babalikan natin ang kahulugan ng economics, ito ay mayroong dalawang sangay, ang microeconomics at ang macroeconomics. Ang microeconomics ay sumusuri o tumatalakay sa maliit na unit ng ekonomiya o nakatuon sa desisyon ng bawat pamilya at bahay kalakal. Ito ay ang saklaw ng ating aralin sa ikalawang markahan. Sa ikatlong markahan ay ating susuriin ang ikalawang sangay ng economics, ang macroeconomics. Ito ay nakatuon sa pag-aaral ng buong ekonomiya. Ito ay nakasentro sa komposisyon at galaw ng pambansang ekonomiya at sinusuri ng macroeconomics ang malawakang pangyayaring pang-ekonomiya tulad ng pagbabago sa kawalan ng trabaho, pambansang kita, gross domestic product, inflasyon, at antas ng presyo. May apat na pangunahing pinagtutuunan ng pansin ang macroeconomics. Una, binibigyang pansin ng macroeconomics ang kabuuang antas ng presyo. Ang pagtaas ng kabuuang presyo ay pangunahing pinagtutuunan ng pansin ng mga gumagawa ng batas o patakaran na nakakaapekto sa mga mamamayan sa kabuuan. Ikalawa ay binibigyang pansin ang kabuuang produksyon o ang bilang ng kalakal at paglilingkod na nagawa sa ekonomiya. Ito rin ay nagiging batayan sa pagsukat ng kakayahan ng ekonomiya kung papaano matutugunan ang pangangailangan ng lipunan at ng buong bansa sa kabuuan. Ikatlo ay binibigyang pansin ng macroeconomics ang kabuuang empleyo. Mahalaga ito para sa nagpaplano ng ekonomiya at bumubuo ng mga patakarang pangkabuhayan upang matiyak na may mapagkukunan ng ikabubuhay ang bawat pamilya sa lipunan. At ang ikaapat at panghuli ay tinitingnan din ang ibang bahagi ng mundo at relasyon nito sa panloob na ekonomiya. Hindi maihihiwalay ang mga pangyayaring pandaigdigan sa kalagayan ng ekonomiya sa loob ng bansa. May malaking epekto ang kalagayang pang-ekonomiya ng ibang bansa sa ekonomiya ng iba't ibang bansa sa buong daigdig. Maliban sa apat na ating nabanggit, saklaw din ng macroeconomics ang tamang pagpapairal ng mga patakarang pang-ekonomiko at pinag-aaralang mabuti ang mga prinsipyo ng pagbagsak ng mga pamilihan at nakatuon ang atensyon sa kilos ng mga tao, sambahayan at industriya. Sa ating unang paksa ay ating tatalakayin ang paikot na daloy ng ekonomiya. Naitanong nyo ba sa inyong mga sarili kung papaanong gumagalaw ang ekonomiya ng isang bansa? Sa unang aralin na ito ay kikilalanin natin ang mga aktor na kumikilos sa ekonomiya at ang bahaging ginagampanan sa palitan ng salapi, produkto at serbisyo, gamit ang mga modelo ng pambansang ekonomiya. Ang pagsusuri sa buong gawi ng ekonomiya ay isang napakalawak na gawain. Mailalarawan ang galaw ng buong ekonomiya sa isang payak na kalagayan sa pamamagitan ng paikot na daloy ng mga produkto at serbisyo. Sa pag-aaral ng paikot na daloy ng ekonomiya, laging tandaan ang dalawang pangunahing aktor, ang sambahayan at bahay kalakal. Ang sambahayan ay ang kalipunan ng mga mamimili sa isang ekonomiya. Dito ay nagkakaroon ng demand sa mga produkto at serbisyo, ngunit walang kakayahan na gawin ang mga ito.
Nasa kanila ang mga salik ng produksyon at ang bahay kalakal naman ay ang tagalikha ng mga produkto. May 5 modelo ang pambansang ekonomiya. Gumagamit ng modelo sa pagsusuri ang macroeconomics. Ang modelo ay representasyon ng isang ipinaliliwanag na konsepto o kaganapan. Ang mga ito ay naglalarawan ng interdependence ng lahat ng sektor ng isang ekonomiya. Sa pamamagitan nito na ipapakita ng simple ang realidad. Maaaring isa rin itong abstract generalization kung papaano nagkakaugnay-ugnay ang mga datos. Ang unang modelo ng pambansang ekonomiya ay nagpapakita ng payak na ekonomiya kung saan ang sambahayan at bahay kalakal ay iisa. Ang lumilikha ng produkto ay siya ring consumer. Ang supply ng bahay kalakal ay demand nito kapag kabilang na ito sa sambahayan. Halimbawang ikaw ay bibisita sa iyong kamag-anak sa Visayas. Habang nasa laot, inabutan kayo ng bagyo at nasira ang inyong sinasakyang barko. Dinala ka ng alon sa Pampang at napagtanto mong mag-isa kang nakaligtas. Walang kasama at hindi ka agad makakaalis sa lugar. Ano ang gagawin mo upang makuha ang iyong pangangailangan? Hindi ba't gagawa ka ng paraan upang makuha ang iyong pangangailangan? Hahanap ka ng paraan upang matugunan mo ang iyong mga pangangailangan dahil wala namang gagawa nito para sa iyo. Ikaw ang maghahanap ng pagkain, gagawa ng sariling bahay at bubuo ng sariling damit. Sa madaling salita, ang sambahayan at bahay kalakal ay ikaw lamang. Ang kita sa simpleng ekonomiya ay ang halaga ng produksyon sa isang takdang panahon. Inaasahan na ang halaga ng produksyon ay siya ring halaga ng pagkonsumo sa produkto. Upang lumago ang ekonomiya, kinakailangang maitaas ng kaukulang sektor ang kanyang produksyon at pagkonsumo. Ang pag-iral ng sistema ng pamilihan sa pambansang ekonomiya ang tuon naman sa ikalawang modelo. Ang sambahayan at bahay kalakal ang siyang pangunahing sektor pa rin dito. Sa puntong ito, masasabing magkaiba ang sambahayan at bahay kalakal. Matutunghayan ang ikalawang modelo ng pambansang ekonomiya sa ating figura na makikita sa inyong mga screens at sa inyong learner's material na nasa pahina 233. May 2 uri ng pamilihan sa pambansang ekonomiya. Ang unang uri ay ang pamilihan ng mga salik ng produksyon o factor markets. Kabilang dito ang pamilihan para sa kapital na produkto, lupa at paggawa. Ang ikalawang uri ay ang pamilihan ng mga tapos na produkto o commodity market o good market. Ang sambahayan ay may demand sa produkto, ngunit wala itong kakayahang lumikha ng produkto. Ang bahay kalakal ang tanging may kakayahang lumikha nito, subalit bago makalikha ng produkto, kailangan ng bahay kalakal na bumili o umupa ng mga salik ng produksyon. Makikipag-ugnayan ang bahay kalakal sa sambahayan sa pamamagitan ng mga pamilihan ng mga salik ng produksyon. Sa paggamit ng mga kapital na produkto, kailangang magbayad ng interes ang bahay kalakal. Halimbawa sa paggamit ng lupa, magbabayad ang bahay kalakal ng renta o upa at sa paggamit naman ng paggawa, magbibigay ito ng pasahod. Dahil sa sambahayan di nagmumula ang entrepreneur, may kita itong nakukuha mula sa pagpapatakbo ng negosyo. At ang kita ng entrepreneur ay nabibilang na kita ng sambahayan. 4 ang pinagmumulan ng kita ng sambahayan. Kumikita ang sambahayan sa interes, kita ng entrepreneur,
renta o upa at pasahod sa paggawa. Sa pananaw naman ng bahay kalakal, ang interes, kita ng entrepreneur, renta o upa at mga pasahod sa paggawa ay may mga gastusin sa produksyon. Matapos ang produksyon, makikipag-ugnayan ang bahay kalakal sa sambahayan sa pamilihan ng kalakal at paglilingkod. Dito bibili ang sambahayan ng produkto na pantugon sa pangangailangan o kagustuhan nito. Gagamitin ng sambahayan ang natanggap na kita upang makabili ng produkto. Sa pananaw naman ng sambahayan, ito ay gumagastos sa pagbili ng produkto. Kung saan gumagastos ang sambahayan, doon kumikita ang bahay kalakal. Mamamalas dito ang interdependence ng sambahayan at bahay kalakal. Ang dalawang aktor ay umaasa sa isa't isa upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at kagustuhan. Mapapansin din na kumikita ang isang sektor sa bawat paggastos ng ibang sektor. Dahil dito, may dalawang pagsukat sa kita ng pambansang kita. Ang isa ay sa pamamagitan ng halaga ng gastusin ng sambahayan at bahay kalakal. Ang isa naman ay sa pamamagitan ng kabuuang kita ng sambahayan at bahay kalakal. Ang kabuuang kita ay naglalarawan din ng produksyon ng pambansang ekonomiya. Sa ikalawang modelo, ang paglago ng ekonomiya ay nakabatay sa pagtaas ng produksyon. Upang maitaas ang produksyon, kailangang marami ang magagamit na salik ng produksyon. Bukod dito, kailangang mataas din ang antas ng produktibidad ng mga salik. Sa makatuwid, kailangan ng paglago ng kapital. Kailangang malinang ang produktibidad ng lupa at kailangang mapag-ibayo ng isang entrepreneur ang kanyang kaalaman sa pagpapatakbo ng negosyo. Sa ganitong kalagayan, tataas ang mga kita ng sambahayan at bahay kalakal. Sa ating susunod na talakayan ay ating susuriin ang bahaging ginagampanan ng iba't ibang sektor sa ikatlong modelo ng pambansang ekonomiya. Maaari ninyong basahin sa pahina 9 to 10 sa inyong module. Ayan, bago tayo magtapos, titignan ko kung talagang nakinig kayo sa ating talakayan. Isulat nyo lamang ang fact kung ang pahayag na aking babanggitin ay tama at bluff naman kung mali. Una, ang unang modelo ng pambansang ekonomiya ay naglalarawan ng simpleng ekonomiya. Kung ang sagot mo ay fact, ikaw ay tumpak. Ikalawa, ang dalawang aktor sa ikalawang modelo ay ang sambahayan at pamahalaan. Kung ang napili mo ay bluff, ikaw ay correct. Ikatlo, sa ikalawang modelo, makikita ang interdependence ng sambahayan at bahay kalakal. Ang napili mo ba ay fact? You're right! Ikaapat, sa unang modelo ng pambansang ekonomiya, ang sambahayan at bahay kalakal ay iisa. Ang iyong sagot ba ay fact? Tama! At para sa ikalima, sinusuri ng macroeconomics ang malihit na bahagi ng ekonomiya. Ang iyong isinulat ba ay bluff? Perfect! Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 9, Binibining Regialan P. Jaos, na nagsasabing ang pag-aaral sa Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana.
at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Channel 26, simulcast over DZTC 8 to 8 AM Radio Filipino Tarlac. I am Jose Dico, your TLE teacher broadcaster for grade 9. Good afternoon, especially to our grade 9 learners. Join me in an exciting topic in TLE Industrial Arts, Domestic Refrigeration and Air Condition. Alright, before anything else, my dear students, I want you to be in a place where you are most comfortable while listening to DCTC 8 to 8 AM station and watching FB Live via RTV Tarlac Channel 26. Bring out your compendium of notes, ball pen, and paper. So first, let us have a review on our previous topic. Last time, we discussed the different types of air condition unit. Can you name them? Very good. We have two types of air condition unit. The first one is the domestic type of aircon unit and the package type aircon unit. Under the domestic type of aircon unit, we have two examples. We have the window type air condition unit and we have also the portable air condition unit. We all have also an examples of package type unit aircon unit. We have the wall mounted, ceiling mounted, and also the floor mounted type. So, are you ready for our next lesson? Great! Open your compendium of notes in DOMRAC on page 17. And our lesson is to identify the different factors to consider before installing an air condition unit. Do you have an air condition unit at home? Are you satisfied or comfortable in using them? Was your current air condition unit installed correctly? You might be wondering why I am asking you this, and they may seem odd questions to ask. We will answer these questions which are related to our topic for today. So shall we get started? Are you excited? Our topic are the different factors to consider in installing air condition unit. By the way, air conditioning unit is no longer a luxury appliance nowadays, but a necessity, especially during hot or summer season. Air condition provide cool air inside the room. It improves the quality by filtering out pollutants and allergens. And also, it reduces the ambient humidity. It is important to choose the right aircon unit that fits your needs. Oftentimes, people purchase an air condition unit and must consider the following: efficiency, cost, size, durability, energy consumption, and etc. Now, the following are the different factors to consider in successful aircon installation. The size of the room is the most common and important consideration in buying and installing an air condition unit. It is the key in providing you with comfort, efficiency, and long service life in using aircon. If the aircon unit is too small for the room, it may fail to give you comfort during hot season. And it will cause the compressor runs continuously, resulting to high electric consumption and may damage the compressor, leading to additional expense in servicing the unit. To accurately find the area of the room, we will use the mathematical formula in getting the area of a square, which is length multiplied by the width. So I have an example here on how to get the needed aircon based on area.
So the size of the room is 4 meters by 5 meters. So if we multiply the length and the width, the product would be 20 square meters, divided by the capacity of aircon unit per square area, which will be shown on the next table. So based on the room size and the table, it is recommended to use a 1.5 horsepower aircon. We can also get this by dividing the product, which is 20 square meter to 16 square meter per horsepower. But please do take note that the height of the room must be considered as well. So if we will going to make an advice, you may consider going one step higher or to make the cooling more efficient and fast. Again, it is only based on room area and not with other factors. Next, we have the location of the air condition. When installing an aircon unit, it is best to find a place possible location, okay, to give your system's components enough space inside and out for easy access and to get the full potential of the aircon unit. The unit should not exceed 1.5 meters from the power source. This is to avoid loose or tight pulling on the cord, and most of the brand new units comes with 1 to 2 meter electric cord. Next, do not install near a heat source, steam source, or flammable gas because it may affect the thermostat. Thermostat is highly heat-sensitive switch that controls the compressor when to turn on and turn off when the desired temperature has been reached. Continuous running of the compressor may lead to overheat and may cause fire. Next, leave at least 1 meter gap of space between the fans to avoid blockage. Because the refrigerant inside the condenser coil will be air-cooled by the blower fan. Thus, air is needed to cool it faster. Do not install in the corner of the room or house. This is to give way to the aircon lower to distribute the air evenly and to avoid cool being absorbed by the wall. Plan to install the aircon where cool air can freely circulate from top to bottom. The aircon needs to move a certain amount of air to keep your home cool. The aircon manufacturer specifies appropriate airflow rates for particular situation and to avoid current overload. Exposure to sun rays. Find the place that is properly shaded. The heat absorbed by the refrigerant inside the room will be removed as it passes through the condenser coil and with the help of the blower fan. However, heat coming from the sun rays may add to the heat absorbed by the refrigerant and may hinder the cooling process of the refrigerant on the condenser coil and may result to a lesser cooler room temperature. We need to take note the type of materials used to build our walls, its capabilities to absorb heat and moisture. It is known that hollow blocks and cements are considered highly heat absorbent, while woods are lesser heat absorbent. Therefore, wood is more preferably for wall construction, but wood is more costly than the other. Ceiling should be insulated when installing an aircon unit because the cool air may escape from the room and hot air may come in through the ceiling and may affect the cooling of the room. Allocate at least 15 centimeter from the ceiling when placing the unit. To make the circulation of air conveniently and referring to manufacturer's manual and specification is our best option to attain the unit's full
capacity. Scientifically speaking, hot air usually goes up and cool air goes down because cool air has more water molecules and becomes heavier than the hot air. The next factor to consider is the number of occupants, and it is very seldom asked. Some people experience that the unit is very cold at first, but as the number of people inside the room adds up, it takes time for the room to be cooled. It is because people or any living things dissipates heat that add to the heat inside the room, which makes the compressor work overtime to make the room cooler. So I have an example here. Assuming that a 1 horsepower, by the way, what is horsepower? Horsepower refers to the rotational power of the electric motor which drives the unit's compressor, and it does not have to do with the cooling. And the BTU, or the British Thermal Unit, it is the amount of heat required to raise the temperature of 1 pound of water by 1 degree Fahrenheit, or also known as calorie per hour. So if 1 horsepower is equal to 9,500 BTU per hour, please do take note, it depends on the brand. Different brands have different BTU. Okay? And please do take note as well that the higher the BTU, the higher cooling capacity of the unit. So, letter A, I have person sitting down, which is 370 BTU per hour. Letter B, person working, 700 to 1,500 BTU per hour. And person dancing or running, 2,000 BTU per hour. So, if a room has a 1 horsepower motor compressor, which is equal to 9,500 BTU per hour, how many people can stay inside either sitting down or sleeping? As you can see on the screen, 9,500 divided by the 370, that is the total BTU of a person sitting down, equal to approximately 26 person. That only applies if the people inside are sitting or sleeping. The moment they start moving, okay, the amount of heat being emitted is getting higher, and the same applies if there are children in the house, because children are very active and emit more heat. The heat emitted by the appliances such as television, computers, laptops, cell phones, lamps, chargers, etc., also emits heat that may affect the cooling process of the room. Heat being emitted from each appliance may add to the hot air circulating inside the room. And I have the table that shows the BTU per hour of an appliances based on their wattage or watts. As an example, I have here a TV set, 1 TV set, and 1 desktop computer, assuming each used 100 watts. So to get the answer, we have the solution. We add them and multiply to 341.21 4163, which is based on the BTU per hour of a 100 watts appliance. So the total, we will get the answer, 682.43 BTU per hour being needed, okay, to be cooled. So this will add to the hot air inside the room. So can you now imagine the effect of using your appliances inside your cooled room? Draining the unit is also another factor to consider to avoid inconvenience. Make sure that the water is channeled properly and that the unit is installed a little bit tilted at the back, so to let the flow of water out of the unit. The location of the water drainage, it depends on the unit's design, like at the back, at the bottom,
or sometimes it has a drainage tray. So if you will install a drain pipe, it is best to use PVC, metal pipe, or water hose. Take note, there are also some models or brands that does not have water drain. Instead, the collected water is used to cool down the compressor and the water will soon evaporate. Power source is another factor that need to be considered. So this is to avoid any damage or accident on our house. And several considerations must be considered, such as, number 1, it is best to have a separate fuse or circuit breaker. This is to avoid damaging other appliances when the unit breaks down. Also, to easily cut off the unit from the main line in case of cleaning or servicing the unit. Number 2, avoid using an extension cord between the unit and the wall outlet. It may result to low voltage and overheating of the wire. That may lead to accident or worst, even fire. Number 3, install proper female outlet. Plug varies from manufacturer's specifications, and each design has a specific ampere to be used. And this is also to ensure the proper connection between the source and the unit. Number 4, use the correct wire gauge for specific horsepower of air condition unit. I have here the examples of wire size based on English and metric system. So it is best to use AWG. By the way, what is AWG? AWG stands for American Wire Gauge or Standard Type of Wire. So as you noticed on the table, as the number is getting smaller on the English system, the metric system becomes larger because for English system of measurement, it pertains to the insulator or the non-electric conductor like plastic, rubber, etc. While the metric system pertains to the diameter of the wire. Okay, my dear students, those are the different factors that we need to consider in installing the air conditioned unit. Are you still with me? Nice! To try to gauge if you learn something from our topic for today, we will have a short quiz. Our quiz is a 5 items, true or false. Write the word true if the statement is correct and false if the statement is wrong. So I will read the statement twice and you will be given 5 seconds to answer each question. So you can write your answer on a sheet of paper, and for those who are on FB Live, you can also chat your answer. So are you ready? Okay, to get started, number 1, the formula to get the area of the room is length times width times height. Number 1, the formula to get the area of the room is length times width times height. Number 2, good air circulation outside makes the cooling process of refrigerant inside the condenser coil more efficient. Again, good air circulation outside makes the cooling process of refrigerant inside the condenser coil more efficient. Okay? Number 3, sun rays has no effect in cooling process of the aircon unit. I repeat, sun rays has no effect in cooling process of the aircon unit. Number 4, outlets for air conditioned units are all the same. I repeat, outlets for air conditioned units are all the same. Number 5, opening and closing of the room door affect
the performance of the aircon unit. Again, number 5, opening and closing of the room door affect the performance of the aircon unit. Okay, so let us see how you perform on the quiz. We will answer the questions. Number 1, the answer is false because the formula for area is length multiplied by width only. And we only take into consideration the height in installing air condition unit. Number 2, true, because good circulation of air will help the cooling process of the refrigerant on the condenser coil faster. And number 3, false, because sun rays directly affect and may add heat to the refrigerant inside the condenser coil. Number 4, false, because plug and outlets are specifically designed for certain amperes. And number 5, true, because the cool air may exit the room and hot air may enter. Alright, for those who got a perfect score, congratulations! And for those who got 4 to 3, job well done! And for those who got 2 and below, do not lose hope and keep on trying. You may also review our compendium of notes in DOMRAC, okay, and so that you can get a higher score by next meeting. And yes, we're back. You're still tuned in to your favorite school on the air. This is Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station, sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie O. Cuangco of 1st District of Tarlac. Maraming salamat po, sir. So you may also watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Channel 26, RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. So once again, you may also watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. So that was a great learning experience with you guys. Hopefully you enjoyed our lesson for today, and I will be glad to be with you again on our next episode and another exciting topic. So may I share with you this from Amelia Earhart: the most effective way to do it is to do it. And remember, in TLE, we have skills, the knowledge, and progress. Shout out po sa aming mapagmahal at supportive na Education Program Supervisor, Dr. Nancy C. Dolorosa, and also to our Principal, Dr. Epipania B. Dungka, and to our TLE Department Head, Mr. Joselito C. Ibanez, together with our other department heads from Tarlac National High School. And once again, I am Jose Dico, your TLE Anchor Teacher for today. Thank you very much and keep safe, everyone. Until next time.
Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DepEd Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Ma'am Jocelyn B. Pancho, aiming to give you another fun-filled learning experience in Music 9. Did you miss our discussion of lessons in grade 9? I'm sure you are all excited to listen to our another musical learning today. Some gentle reminders to our grade 9 learners and their learning partners at home. We want our discussion to be interactive, so please use our platform's RTV 26 Facebook page, MAPE9 TarlakHenyo page, and your respective subject GCs and comment your questions, answers to our activities, or just share your ideas about our lesson. So let's get the record playing. All eyes and ears to our discussion, dear grade 9 learners of Tarlac Province, as we go over our lesson on the air. Are you ready? Very good. I need you to relax, because when we are relaxed, we are comfortable. And when we are comfortable, we can think well. And that's exactly what we need at this hour. To start our session, please get your CLP, that is compendium, your learning activity sheet, and your pen. So please get your compendium. Now that you have your compendium with you, let's get started. Let us look back on the lessons that we've had during the second quarter.
So second quarter music took on the music of the classical period. We have discussed about the lives and works of the three notable classical music composer. Write A if the description I will give you is about the life and works of Franz Joseph Haydn. Write B if it's about the lives and works of Wolfgang Amadeus Mozart. And write C if it's about Ludwig van Beethoven. Write your answers in a clean sheet of paper, or you can comment down your answers on our FB Live page. Ready? Number 1. This composer is known as the greatest composer of all times. Despite of being deaf, he was able to make great music in his career. Für Elise and Symphony No. 5 are among them. What is your answer? The correct answer is C. Ludwig van Beethoven. Number 2. This composer is known as the child prodigy. Having a knowledge of playing different kinds of musical instruments at an early age, he made a mark in classical music world. His famous works include Ein klein Nat music and Rondo alla Turca. What is your answer? If you have answered B, you are correct. He is Wolfgang Amadeus Mozart. Number 3. This composer is known as the father of symphony, composing 106 symphonies in his musical career. The Surprise Symphony, the Military, and the Clock Symphony are among them. What is your answer? Did you answer A? Correct. He is Franz Joseph Haydn. What is your score for this activity? Did you get all 3 correct answers? Very good. You sure have a good understanding of our lesson last session. This makes me more enthusiastic for today's session. Remember, your learning task for today is at the end of the lesson, you should be able to explain the performance practice, setting, composition, role of composers and audience during the Romantic period. Relate romantic music to the other art forms and its history within the era. And number 3, describe the musical elements in a Romantic period music. Let's travel back in time once again and explore another interesting music in the period of history. But first, let us have our pretest to assess what we already know about our lesson. In your learning activity sheet, answer activity 1, read the questions and choose the correct answer from the given choices. Write your answers in a clean sheet of paper. Are you ready? Start answering. Okay, your time is up. Let's check and see your scores for this activity. Number 1 is C, romantic period. Number 2 is C, having a strong feeling for one's nation. And number 3, freedom in writing and designing an intense personal expression or of self-emotion. That is letter A. What is your score for our pre-assessment activity? Did you get all 3 correct answers?
If yes, you are at an advantage for our new lesson. If you have wrong answers, don't worry because all your questions for these lessons will be answered. Please open your compendium on page 2 for you to be guided properly in our discussion. Now, before we head out to our discussion, listen to the phrases I am going to read out. At the end of the phrase, tell me what is your idea or what is the idea being conferred from these phrases. Okay, ready? Picture number 1. Bouquet of red roses, chocolates, and gifts. I'm sure some of you have received these things last Valentine's Day from your loved ones. Picture number 2. Dinner by candlelight. The dining table is set in a very sentimental way with lights dimmed by candlelight and mood set with a sweet music. Picture number 3 is a movie with a love story theme. Picture number 4, a love song with lyrics describing strong affections for somebody. What idea do you think is conveyed from the phrases and pictures I have mentioned? You can type in your answers or ideas on the comment sections of our FB Live page. So I think there are some answers that are present on our MAPE page, so let's check some of them. An answer is given by a learner from Capas. She is Kela. She said that the phrases suggest ways of how a person expresses his or her love to somebody. Another answer from Kervin Jan Kapit, a grade 9 learner from Cristo Rey. He said the picture describes gestures of appreciation and affection to someone you have feelings for. And finally, an answer from Amber Ibrahim. He said that it gives him idea about how we show our emotions by expressing them in different ways, like giving gifts and flowers, eating in a romantic dinner date, and singing romantic songs to your special someone. You are all correct. I enjoyed reading your answers on our FB page. All your observations and ideas are correct. It is about expressing one's feelings to someone in a romantic way. From the phrases and answers that we have, can you guess what period in music history are we going to talk about for today? You are right. We are going to talk about romantic period music. When someone or something is said to be romantic, it means it has a strong effect on your emotions. That very idea can give us what type of music persisted during the Romantic period. Romantic period is the period in history that extended from 1820 to 1910. That is the era after medieval, Renaissance, Baroque, and Classical period. Romantic period is a cultural movement that stressed emotions, imagination, individualism, and freedom of expression. Note that during the classical period, composers used their passion for music to earn a living, but romantic period music was used more on freedom of expression. Looking back during the classical period where music is limited to nobility, romantic period gave chance to ordinary people in witnessing musical performances. As the century progressed, music became increasingly available and popular, and concert halls provided venue for musical performances, and instrumental music was available to a wide audience. One notable composer during this time is Ludwig van Beethoven, who bridged the late classical era and early romantic era. He's said to have bridged
these two periods because he lived in both era. That is why he was able to combine both periods' characteristics and created great music. Note that expression of feeling is not only confined with love to somebody. It could also mean love for country. Nationalism is the awareness of the distinctive features of a nation and the intent to reveal, emphasize, and glorify these features. These are reflected in Romantic period music called nationalistic music. Nationalistic music refers to the use of musical ideas or motifs. Nationalistic music refers to the use of musical ideas or motifs that are identified with a specific country, region, or ethnicity, such as folk tunes and melodies, rhythms, and harmonies inspired by them. Can you give examples of nationalistic songs and music in the Philippines? Very good. Our very own national anthem, Lupang Hinirang, is a good example of nationalistic music. Pilipinas Kong Mahal is another example. Even in pop music, nationalistic songs are also reflected. Good examples of these are Noy P from Bamboo, and of course, Mga Kababayan Ko from the late Francis Magalona. Let's check how much you are learning. Let's have a quick quiz on what we have been discussing. In your learning activity sheet, activity 2, true or false, read the statement carefully. Write true if the statement describes about romantic period music. Write false if it does not. Number 1, true or false, romantic period is the period that extended from 1820 to 1910. Number 2, Ludwig van Beethoven bridged late classical period and early romantic period. True or false? Number 3, romantic music was only available for the nobility. Let's check your answers. The statement for number 1 is true. The statement for number 2 is also true. But statement number 3 is false. Did you get all 3 correct answers? Very good. You are keenly listening to our discussion. Let's continue. Romantic period music will not attain its distinct characteristic if not with the musical elements the composers used to compose. These are the musical elements used in romantic period music. Number 1 is the tempo. Tempo in music literally means speed. How fast or slow is the tune? It is usually identified as fast, slow, or moderate tempo. Camille Saint-Saëns is a romantic music composer who used different tempo in one composition. Let's listen to Carnival of Animals by Camille Saint-Saëns and find out how the tempo of music describes each animal. In the music Carnival of Animals by Camille Saint-Saëns, the first tempo describes the movement of this giant animal, the elephant, in slow tempo, followed by a majestic moderate tempo describing the movements of the lion. The last part gave us an upbeat, lively, fast tempo depicting the cheerfulness of the birds. Another musical element in romantic period music is the texture. Texture in music refers to how many musical layers play in one song.
There are three types of texture. The first one is monophony, from the word mono, which means single, and phony, which means sounds. Monophonic texture has only one layer, the melody. With monophony, it doesn't matter how many instruments or singers are present as long as they are all singing or playing the same thing at the same time. Here is the song Row Your Boat in a monophonic style. The second type of texture is homophony. Homophony has two musical layers, the melody and the harmony. Basically, the melody is being accompanied by a musical instrument playing in chords. Let's listen to another version of Row Your Boat in homophony style. In the music Row Your Boat, melody was accompanied by a layer of piano chord as harmony. This type of texture is called homophony. Most popular music is in homophonic style. The third type of texture is called polyphony. Polyphony in music came from the word poly, which means many, and of course, phony, which means sound. It has two or more independent melodies playing at the same time. Polyphony also occurs when you take the same melody but started staggered interval. This is called the rounds. Let us listen to a polyphonic version of Row Your Boat. Okay, in the music that you heard, there is only one melody repeated 3 times but started at different intervals. Let us listen one more time to Row Your Boat song in different texture. The use of tempo and texture sets the mood in music. It is how the message of the songs are conveyed along with the use of other musical elements. Mood in music also means the atmosphere of the song or music being played. We may derive different moods in music such as scary, mystery, shocking, calm, peaceful, adventure, comic, warm, serious, inviting, dark, and excitement. These are only few atmospheres music can describe. Now it's time to test your knowledge about our discussion for today. In your learning activity sheet, Activity 3, Music Analysis. Try analyzing the chosen romantic period music according to its texture, tempo, and its mood. Choose among the choices from each element and write your answers in a clean sheet of paper. Are you ready? Number 1.
Number 2. Number 3. Okay, let's check your answers. The answer for Music 1 is polyphony, slow, and sadness. The answer for Music 2 is homophony, fast, and vibrant. The answer for Music 3 is homophony, moderate, and fantasy. What is your score for this activity? If you get all 3 correct answers, very good. If you have wrong answers, you can always read back, and in your compendium and your MAPE teachers are more than willing to give you clarifications. It has been a very musical learning for all of us today. I hope you have learned a lot. Again, this has been Ma'am Celine, your Music 9 anchor teacher, leaving you with the life lessons we have learned from the music of the Romantic period. Music is the universal language of mankind. It expresses that which cannot be said and on which it is impossible to be silent. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya,
Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay.
Ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Congratulations, Radio Filipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26 and more power. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
TarlakHenyo here on RTV Tarlac 26, simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. I am your resource speaker for today, Attorney Dominic Oswald C. Halili, and I will be discussing child protection policy. Okay. Ang child protection policy po ay napaka-importanting batas. Aside from the fact that the child protection policy provides for the rights of the children as well as the rights and liabilities of the school administrators, and teachers, and also provides for their authority and responsibility. Authority and responsibility po kasi syempre may special parental authority ang mga teachers natin. So aside from that, napaka-importante ng batas na ito kasi dahil sa batas na ito, mapapangalagaan ang well-being ng mga estudyante, ng mga bata. So, the best interest of the child shall be the paramount consideration in all actions and decisions involving children. Palagi po nating iisipin ang makakabuti para sa bata, para sa ating mga estudyante. Sabi nga, the youth are our hope for the future. Yan. Kasi, can you imagine what if the youth themselves have lost their hope because they fall prey to both institutional and social abuse and violence. Pag natutunan nila yan, baka dalhin nila yan sa paglaki or pagtanda nila sa pamilya, sa trabaho, or sa public service, no? Baka lalo nang hindi umunlad ang ating bansa. Ano po? Kung kaya naman napaka-importante na bata pa lamang, dapat ay maprotektahan na ang interest and well-being ng mga bata, ng ating mga mahal na estudyante. Dahil ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. However, cliche, no? Totoo po yan. Kung kaya naman, I am urging our teachers, the schools, school administrator, to always think what would be the best for the interest of the child. Yan. So, meron po tayong mga questions dito na akin pong sasagutin patungkol sa child protection policy. Unahin na po natin ang special parental authority. Ano po ba ang ibig sabihin nito? So, gaya po ng nabanggit ko po kanina, no? Special parental authority. This is both a right and liability. Right po siya kasi it provides for the right of the teacher to be in charge of the minor, of the student. Okay? And it is also a liability kasi the school, the school administrator, and the teachers are principally and solidarily liable for the damages caused by the acts and omissions of the minor. Yung parents po, they are merely subsidiarily liable. Hindi naman po ibig sabihin na ang parents hindi na liable, no? In this case, kapag ang student, ang minor child is under the care and custody, temporary care and custody of the teacher, the school or the school administrator, subsidiarily liable ang mga magulang. So, hindi po inaalisan ng liability ang mga magulang. Ang simple na lang po, in simple terms, ang ibig lang pong sabihin niyan ay ang mga teachers ang tumatayong pangalawang magulang sa mga bata. Yun po ang ibig sabihin ng special parental authority. Next question po dito. Paano po ba ang tamang pagdisiplina sa mga bata? Yan, magandang katanungan po ito. Meron po tayong method
na ginagamit. So, dapat positive and non-violent method o non-violent discipline method. Okay? So, the DepEd Child Protection Policy mandates that school discipline must be administered in a manner consistent with the child's human dignity. So, ayun po, positive and non-violent po dapat ang pagdidisiplina sa ating mga mahal na estudyante. Holistic, constructive, and proactive approach of teaching. Dapat, di ba, para mag-develop ng appropriate thinking and behavior ang mga bata. And also, to foster self-discipline. And isa pa, we shall not forget na ang mga bata ay full human beings din, kahit na minor lang po sila. They have human rights which must be respected and protected. So, yan po. Ang next question po natin dito, paano po ba makakapag-comply ang mga school sa child protection policy na ito? Ayan po. So, there are certain instructions under the child protection policy, no? Unang-una, the school must adopt a child protection policy. May sariling child protection policy na i-adapt ang school, and this shall be the compliance of this shall be monitored, no? The pupils, students, school personnel, and the parents or guardians must be made aware of the DepEd's child protection policy. So, dapat maikalat po ang child protection policy na ito, mai-discuss sa ating mga guro, pati na sa ating mga sa mga magulang ng mga bata. At pati na rin, of course, sa mga bata. Dapat meron tayong Child Protection Committee. And later on, we will discuss yung composition ng Child Protection Committee. So lastly, the school must conduct a disciplinary proceedings in case of offenses committed by students or pupils. Ayan po. So, mag-proceed po tayo sa composition ng Child Protection Committee. The Child Protection Committee is composed of 6 persons. The school head, siya yung yung chairman. Ang guidance counselor, siya ang yung vice chair. And meron dapat representative from teachers, may representative from parents, meron din po dapat representative from the students, and a representative from the community. So, 6 po ang persons na dapat bumubuo ng Child Protection Committee. Next question. Ano po ba yung mga pinagbabawal under the Child Protection Policy? Meron pong siguro mag-state na lang tayo ng mga 5 o 6 na examples, no? Unahin na po natin yung child abuse. Ang child abuse, may mga iba't ibang forms itong child abuse na ito, no? Either psychological or physical abuse. Pag sinabi po natin na physical abuse, may infliction of physical pain or any violence towards the child or the student. Psychological abuse naman po, yung, say for example, a person is instilling to the mind of the student or the minor anything that could hamper the development and progress of the child minor. Another form of child abuse is yung unreasonable deprivation of child's basic needs. So, kung winithhold mo po sa isang bata ang kanyang mga basic needs, ito po ay isang form na agad ng child abuse. Failure to immediately give medical treatment on an injured
child. Ang pag-withhold din po ng medical treatment kung kaya naman pong ibigay at that point of time ay isang form of child abuse. So dapat kapag nangailangan ng medical help or treatment ang isang bata, kung kaya naman pong ibigay, dapat i-extend na po natin. Otherwise, we will be violating the child protection policy, and more specifically, a violation tantamount to child abuse. And in general po, no, any act which debases, degrades, or demeans the intrinsic worth and dignity of a child. Yan. So, kapag na-violate po natin yan, of course, mananagot po tayo under the child protection policy. At baka hindi lang po doon dahil meron ding criminal sanction ang child abuse. Another prohibited act under the child protection policy is yung discrimination against children. So, ito, pangkaraniwang nangyayari sa mga students, no? Yung pag-discriminate or pag-exclude ng bata on account of their age, sex, sexual orientation, religion, color, disability, or status. Say for example, may isang estudyante na may pilay, sabihin na lang natin na pilay. Tapos, ang mga classmates niya ayaw siyang samahan o kausapin o kinakantsawan dahil sa kanyang disability o pagiging pilay. Ito po ay form of discrimination. Ayun po. Another prohibited act under the child protection policy is yung child exploitation. Ito po yung paggamit sa bata para sa advantage ng isang tao. There are two forms of child exploitation. Yung sexual exploitation po and economic exploitation. So, example of economic exploitation, ito po yung illegal child labor. Hindi naman po porket bata, pag involved na siya sa child labor, violation na agad ng child protection policy. Meron naman pong mga legal child labor. Say for example, yung mga batang artista, di po ba? Nagtatrabaho sila by acting. Legal po ito. Although meron nga lang pong certain limitations, like kung ilang oras lang sila pwedeng mag-shoot sa isang araw, at yung standing nila sa school will also be considered. Another violation of the child protection policy is yung violence per se. Violence, any act that results to physical or psychological harm and suffering of a child. Yan. Another prohibited act under the child protection policy, yung corporal punishment. Ito yung pagdisiplina sa bata by means of physical force and inflicting pain upon a child, yung using a stick or paddle. This is prohibited because it instills to the mind of the child that in order to solve interpersonal conflict or problems, the use of physical force and inflict pain is necessary. Hindi po dapat maging ganyan ang thinking ng isang bata. Another form of violation under the child protection policy is yung bullying. Yes po, bullying. Peer abuse. Pag sinabi pong peer abuse, student to student, ano po? Peer abuse. Ito yung pang-aabuso ng isang estudyante sa kapwa niya estudyante. Pwedeng physical, pwedeng mental.
pwedeng harassment or humiliation, pananakot o pagpapahiya ng kapwa estudyante. Yan po ang forms of bullying. Yun po. So, proceed po tayo sa next question. Ano po ang mga punishment na pwedeng ipataw sa mga ganitong klase ng violation? Okay. So, bago po natin sagutin yan, nasabi ko po kanina na meron tayong Child Protection Committee. Ang trabaho po ng Child Protection Committee na ito is to investigate any cases of violation of child protection policy. Ano po? Once merong nagreklamo, may nagreklamo ng violation ng CPP or Child Protection Policy, ang Child Protection Committee po ang magpa-process sa case na yon. So, ang school head, bilang tumatayong chairman, siya po ang magkakandak ng proceedings. Ano po? And pwede po siyang magpataw ng karampatang kaparusahan. So, ito na po. Dito na po tayo magpo-proceed. Sasagutin ko na po ang tanong na ano po ang mga punishment na pwedeng ipataw. So, the school head may impose the penalty of reprimand pag first offense. Pag second offense naman po, pwedeng magpataw ng ang school head ng suspension not more than 1 week, ano? Second offense. And lastly, pag repetitive at wala talagang progress, hindi ma-resolve ang conflict, it leads to expulsion na rin. Yan. So, also, I would like to raise yung in case of bullying na ang dapat gawin pag may case of bullying. Kasi, bullying incident must be reported to the school head. Actually, meron pong separate law itong bullying or anti-bullying act. Yan. Yun po. In case there is an incident of bullying, it must be reported to the school head. Ang school head naman will inform the parents of the victim as well as the parents nung nang bully. And they will refer the case to the Child Protection Committee for counseling and intervention. Ayun po, yung in-explain ko po kanina. So, yun po ang Child Protection Policy, and I would also like to state na ang DEPED meron po tayong zero tolerance policy for any act of abuse, violence, discrimination, and bullying against child. We do not tolerate these actuations. No? So, tatandaan po natin na ang mga acts of abuse, violence, discrimination, or bullying na ito ay hindi ito tolerate ng Department of Education. So, ayun po ang nilalaman ng batas na child protection. Okay po. At to just a quick recap, and certain points lang po na important, we should always consider the best interest of the child because the child's well-being and his or her best interest shall be the paramount consideration in all actions and decisions involving children. Lagi po nating iisipin kung ano po ba ang makakabuti sa ating mga estudyante na minors at bata. At lagi din po natin tatandaan na tayong mga guro, mga teachers, the school, and school administrator, meron po tayong special parental authority. Tayo po ang tumatayong pangalawang magulang sa mga bata. So, kailangan alam po nating i-exercise itong right na ito dahil meron tong equal liability. Ano po? So, yung pong mga punishable acts under the Child Protection Program, yung child abuse,
child exploitation, discrimination, corporal punishment, violence, and bullying. As I have discussed this a while ago, iiwasan po natin ito dahil baka tayo ay makasuhan ng violation of child protection policy. Ayun po ang ating discussion for today, the child protection policy. I hope you learned a lot today. I am your resource speaker, Attorney Dominic Oswald C. Halili. And until next time, sana marami po kayong natutunan. Thank you and good afternoon sa ating lahat. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong